Kabanata 1151 Ang mukha ni Zuan Ming ay nagpakita ng matagumpay ng ngiti, sa ilalim ng tadhana ng langit, si Ling Xiao ay lubusang mahuhugasan ng utak, kahit na alam niya na tayo ay kanyang mga kaaway, hindi siya magsilang ng kaunting puot. Kahit na makita natin iyong mga kaibigan na pumatay sa kanya sa harap niya, magiging tapat siya sa atin. Ito ang kakilakilabot na aspeto ng tadhana. Panipi, Sinabi ni zuan Ming ng buong kumpiyansa, Okay, maghanda kayong dalawa at sumama sa akin sa Temple of Heavenly Prison. Oo, kuwit-kuwit. Kangdang, binuksan ang pintu sa selda ni Ling Xiao, at pumasok ang dalawang armadong gwardya. Ang dalawang gwardya ay tumingin kay Ling Xiao, na may puot at gulat sa kanilang mga mata. Sa araw na iyon ng si Ling Xiao ay nagbagong anyo bilang isang makalangit na demonyo at pinatay sa Profound Wind Temple, silang dalawa ay naruroon. Nakakatakot talaga ang eksenang iyon. Ano ang gagawin mo? Bahagyang tumingin si Ling Xiao sa dalawa at nagtanong. Karaniwang nakikita ka ni Xuan Mengzong, kaya inutusan ko kaming dalawa na dalhin ka doon. Magalang nasagot ng isa sa mga tanod. Hindi siya naglakas loob na gumawa ng gulo dito. Bagamat hindi na makagalaw si Ling Xiao ngayon, hindi pa rin siya naglakas loob na magulo kapag naiisip niya ang eksena noong araw na iyon. Nakikita mo ako, hayaan mo siyang pumunta dito para makita ka. Ngumisi si Ling Xiao, siya ay nagpapagaling sa kanyang sarili ngayon, ngunit hindi niya nais na tumakbo sa paligid, dahil hindi yun makakatulong sa kanyang gamutin ang pinsala. Sana huwag mo kaming ipahiya. Kumilos lang kami ayon sa mga utos at depende sa ibig sabihin ng Sect Master, tutulungan kanyang pagalingin ang mga sugat mo. Sinaway pa niya ang Rubik's Cube, napaka-improper daw ng Rubik's Cube. Sabi ng ibang guard, paano kapag ako ay isang tatlong taong gulang na bata? Sinulyapa ni Ling Xiao ang lalaki at sinabing, "Sa wakas, dahil gusto niya akong makita, hindi na ako makagalaw, kung hindi, dadalhin mo ako." Ito ay natural na walang problema. Narinig ng dalawang gwardya ang mga salita ni Ling Xiao at nagmamadaling hinanap ang sedan chair mula sa labas, pagkatapos ay binuhat si Ling Xiao sa sedan chair, at pagkatapos ay umalis. Marahil ay hindi nila napansin na ang kanilang blood chi ay naabsorb ng gusto, at ang mga sugat ni Ling Xiao ay mabilis na gumagaling. Hindi inisip ni Ling Xiao na may mali sa pagsipsip ng enerhiya ng dugo. Gusto rin siyang patayin ng dalawang gwardya noong araw na iyon, hindi pa banggitin na gumawa pa sila ng kataranteduhan ngayon para akitin siya kay Zuanming. Ming. Maaawa ba siya sa dalawang taong ito? Maliban kung may sakit ang utak. Hindi ko alam kung gaano katagal, tumigil ang seda na upuan, binuhat si Ling Xiao, at pagkatapos ay inilagay sa isang pulang carpet. Nagulat si Ling Xiao nang makitang tila dumating na ang lahat ng powerhouse ng Xuanwu Temple. Dumating talaga ang labintatlong maharlika ng 13th Hall, maliban sa napatay ng Wine Demon Sword. Higit pa rito, ang Profound Wind Temple ay tila may bagong may-ari, na isa pa ring powerhouse sa Reincarnation Realm. Ang labintatlong powerhouse sa Reincarnation Realm ay talagang pinalibutan siya ng isang maliit na mandirigma na may ikalabing limang antas ng Yin Yang Realm. Talagang binigyan siya nito ng maraming mukha. Pwede na kayong dalawa. Marahang iwinagayway ni Zuan Ming ang kanyang kamay, sinenyasan ang dalawang gwardya na umalis. Talagang natakot ako sa ganoong malaking eksena. Hindi ko alam kung ano ang pangunahing ginagawa ni Zuan Ming Zhang. Nakangisi na tanong ni Ling Xiao. Hindi niya akalain na nandito ang mga taong ito para pagalingin siya, maliban na lang kung matalino sila para maniwala sa mga katawa bagay. Tumingin si Zuan Ming kay Ling Xiao at sinabing may mahinang ngiti, Ling Xiao, bagamat nakapatay ka ng maraming bantay ng aking Xuanwu Temple, kinidnap si Master Xuan Feng, at hindi iginagalang ang matanda, ang iyong kasalanan ay maaaring ganap na maalis. Panipi. Isang pagpapawalang bisa, biglang ngumiti si Ling Xiao, natatakot ako na hindi ito ganoon kasimple, tama ba? Buti na lang at hindi pa rin bali ang buto ng mukha niya, kung hindi, hindi na rin siya makapagsalita. Hindi siya naniniwala na ang masasarap na pay ay biglang mahuhulog mula sa langit. Kahit ano, dapat may presyo. Hindi mo na kailangang isipin, grabe ang injury mo. Sabay tayong lalabas, para makasali ka sa final round ng Battle of Kings in Time. Kung hindi, ano sa palagay mo ang magagawa natin? Ito ba ay upang patayin ka, kailangan mo pa rin ng labintatlong malalakas na manlalaro sa reincarnation realm upang bumaril ng sabay. Panipi. Kumunot ang nuu ni Ling Xiao. Bagamat hindi niya alam kung anong eksaktong gamot ang ibinebenta sa Xuan Ming na ito, talagang hindi siya naniniwala na ang katulong na ito ay magiging napakabait. Guro, ano sa tingin mo? Tinanong ni Ling Xiao si Yuan Zun sa pamamagitan ng boses ng kanyang kaluluwa. Tadhana, Medyo nanginginig ang boses ni Yuan Zun. Anong tadhana? Nagtatakang tanong ni Ling Xiao. O aking apprentice, ang mga taong ito ay gagamit ng utos ng langit sa iyo. Ito ay isang mahiwagang sandata na nilikha sa pamamagitan ng paggamit ng sinag ng Espiritu ng Panginoon, na magagamit lamang sa limitadong bilang ng beses, ngunit ang kapangyarihan ay lubhang nakakatakot. Magagawa nitong mawala sa sarili ang sinumang mandirigma sa ilalim ng yugto ng reinkarnasyon, ganap na mabrainwash, at maging tapat nilang lingkod. Gustong tulungan ni Yuan Zun si Ling Xiao, ngunit sa oras na ito, kaluluwa lang ang nasa kanya. Hindi niya talaga matulungan si Ling Xiao, kaya wala siyang pagpipilian kundi ang mabalisa. Hayaan mong tumulong ang Butterfly Girl, umalis ka rito, kung hindi, ikaw ang magiging pepe ng matandang iyon magpakailanman. Master, kuminahon ka. Sa tensyon na ito, si Ling Xiao ay kumilos ng napakakalma sa halip. Alam niyang kahit gamitin niya ang kapangyarihan ng Butterfly Girl, hindi siya makakatakas sa kamay ng labing tatlong makapangyarihang lalaking ito. Sa oras na iyon, ang mga whole card ay ilantad sa halip. Itong oras na, paano mo ako mapakalma? Napangiti ng mapait si Yuan Zun, ang kanyang apprentice ay talagang kayang manatiling kalmado sa lahat ng oras. Maniwala ka sa akin, guro, hindi ko alam kung gaano kalakas ang hari ng mga Panginoon, ngunit kung ito ay sinaglamang ng kanyang espiritual na pag-iisip, hindi ako matatakot. Si Ling Xiao ay may sapat na tiwala. Iyan ay dahil ang pitong makalangit na jablo na hari ay natatakan sa kanyang nuo. Nasa katawan niya ang Primordial Golden Crow at ang Primordial Demon Fighting Intent. Mayroon din siyang matako na Martial Souls, Killer Swordsman Martial Souls, Primordial Dragon, Primordial Five Elements Dragon, Primordial Natural Dragon at Dragon Soul. Magkaroon ng pinakamalakas na Overlord One. Ang lahat ng ito ay malakas na suporta ng kanyang kaluluwa. Higit pa rito, siya ay nagsasanay ng The Fragmented Soul of the Soul, at ngayon ang kanyang kaluluwa ay napromote na sa Soul of Soul, at ang kanyang antas ng kandensang ay higit na nahihigitan ng mga ordinaryong tao. Kahit na ito ay isang sinag ng mga banal na kaisipan mula sa Panginoon, ito ba ay talagang mabaygo sa kanya? Hindi siya naniniwala, walang duda na ito ay isang sugal para kay Ling Xiao. Kapag natalo siya sa pastahan, kahit pinili niyang pasabugan ang sarili, hindi siya magiging papi ng iba. Kapag nanalo na ang taya, may tutuong buhay na siya. Soberano, handa na kayong lahat, maaari ka nang magsimula. Tiningnan ni Venerable Rubik's Cube ang oras. Ito ay isang mahusay na oras upang gamitin ang Mandate of Heaven na ipinagbabawal na pamamaraan kay Ling Xiao. Well, pagkatapos ay magsimula tayo. Tumango si Zuan Ming at tumingin kay Ling Xiao na may kaunting kawalan ng pakialam at panunuya sa kanyang mga mata. Isang langgam lang, kahit anong tumalon, hindi siya makakatakas sa palad niya. Itinaas niya ang kanyang kamay, at isang kakaibang magic weapon ang kinuha mula sa kanyang storage ring. Ang bagay na iyon ay mukhang isang mata. Isang gintong mata. Pagkatapos ay sinuspinde sa kalagitnaan ng hangin. Kasabay nito, ang pagbuo sa silid ay nagsimulang maglabas ng isang malakas na liwanag. Ang labintatlong powerhouse sa Reincarnation Realm ay aktwal na nag-inject ng Reincarnation Power sa Magic Weapon at Formation sa parehong oras. Hindi masusuwe ang tadhana. Sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa tadhana makakamit ang isang magandang kaganapan. Ling Xiao, babalik ka kung hindi ka nawala. Kasunod ng marahas na inumin ni Zuan Ming, ang mga gintong mata na lumulutang sa hangin ay naglabas ng maliwanag na liwanag at pagkatapos ay direktang bumaril mula sa tiyan linggay ni Ling Xiao. Sa sandaling iyon, nakaramdam ng kakaibang ginhawa si Ling Xiao. Ang mga sirang buto sa buong katawan niya ay nagsisimula ng gumaling ng mas mabilis. Bagaman ito ay makati at nanginginig, ito ay nagpapaginhawa pa rin sa mga tao. Ano ba talaga ito? Hindi makapaniwala si Ling Xiao. Ang liwanag ay halos agad na gumaling sa kanyang panloob at panlabas na mga sugat sa buong katawan. Hindi lamang iyon, ngunit maging ang kanyang antas ng paglilinang ay tumaas sa isang mas mataas na antas. Napromote mula sa unang bahagi ng ikalabin lima hanggang kalagitnaan ng ikalabin lima. Nararamdaman niya na sa sandaling ito, siya ay nasa isang estado ng kasaganaan, at ang kanyang pisikal na paggana ay hindi maaaring maging mas mahusay. Habang siya ay lihim na nalilito, biglang dumating ang isang matinding sakit. Sa dagat ng mga kaluluwa, lumitaw ang isang grupo ng gintong liwanag, na tila bumabalot sa kanyang kaluluwa. Ito ang tunay na layunin ni Zuan Ming, tama ba? Alam kong walang magandang intensyon ang matandang ito. Ang paggaling mula sa pinsala ay malinaw na upang mapakinabangan ang pisikal na paggana ni Ling Xiao, kung hindi, kapag ang tadhana ay nagdulot ng epekto nito, si Ling Xiao ay natatakot na hindi niya ito kayang tiisin at direktang mamatay. Kapag ang kaluluwa ni Ling Xiao ay ganap na nabalot ng gininto ang liwanag ng Tianming, si Ling Xiao ay ganap na magiging lingkod ng Tianming, at si Xuanming ay ganap na gagamitin bilang alipin ng mga imperial na emisaryo. Hindi, paano magiging alipin ng ibang tao si Ling Xiao? Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa tanggapin ang kapalarang ito. Kung destiny talaga, then I will defy to show you. Sa kritikal na sandali, hindi siya nagatubili na gamitin ang nakakatakot na kapangyarihan ng Tyrant One. Ang kapangyarihang ito ay lumabas mula sa kailaliman ng kanyang dagat ng kaluluwa at pagkatapos ay agad na nilamon ang gininto ang liwanag ng kapalaran, kinaladkad ito sa dagat ng kaluluwa, at nawala ng walang bakas. Ang enerhiya ng Overlord Martial Spirit ay mabilis na dumarating at napupunta ng mabilis, halos agad-agad. Gayunpaman, ang maikling sandaling ito ay lubos na nagulat sa labintatlong reincarnation masters ng Xuanwu Temple. Hindi makapaniwalang pinanood nila ang eksenang ito. Nabigo ang tadhana, sa katawan ni Ling Xiao, walang hininga ng tadhana, ngunit isang hininga ng pagtutol na naging dahilan para hindi sila komportable. Paano ito mabibigo? Ito ay isang bagay na hindi pa nangyari noon. Si Zuan Ming ay tumingin kay Ling Xiao nang may takot, na parang hindi tao ang nakaupo roon, ngunit isang nakakatakot na demonyo na maaaring matakot sa kanya. Si Ling Xiao ay isang mandirigma na may ikalabin limang antas ng yin yang realm. Paano niya makakayanan ang Destiny Divine Light, na kahit isang mandirigma sa reincarnation realm ay hindi kayang labanan? Ano ba talaga ang nangyari? Nagkatinginan ng mga powerhouse sa field, kahit na napakalakas nila, napakalakas kaya madali nilang mapapatay si Ling Xiao. Pero hindi ko may paliwanag ang nakakatakot na kababalaghan na nasa harapan ko. Sect Master, ano ang dapat kong gawin, dapat ko bang ipagpatuloy ang pagsubok? Ang destiny at divine light ay nabigo, at tila imposible para kay Ling Xiao na masakop ito. Tiningnan ng Venerable Rubik's Cube si Zuan Ming at nagtanong. Subukan mo ulit, hindi naniniwala si Zuan Ming na hindi makumbinsi ng tadhana si Ling Xiao, sa palagay niya ay may nangyaring mali. Kaya pagkatapos ng ilang maingat na paghahanda, ang pangalawang tadhanang banal na liwanag ay itinapon sa dagat ng kaluluwa ni Ling Xiao. Sa pagkakataong ito, natapos ito ng mas mabilis kaysa sa huling pagkakataon. Dahil si Ling Xiao ay naghanda ng mahabang panahon, ang nakakatakot na enerhiya ng Tyrant Wan ay nakatago sa dagat ng kaluluwa, at nang ang gintong liwanag ay pumutok, ito ay ganap na nilamo ng Tyrant Wan. Itong lalaking ito, tinitigan ni Zuan Ming si Ling Xiao ng matigas, nagulat sa kanyang puso, napakahirap talagang pakitunguhan ng batang ito sa kanyang talento, kung magagamit niya ito para sa kanyang sariling paggamit, pagkatapos ng ilang taon, natatakot ako na siya ay magiging the powerful reincarnation powerhouse. Dapat mas malakas ito sa akin. Noong panahong iyon, ang How to Sect ay mayroon ding pampatay na sandata sa kontinente ng Xuanwu. Nakakahiya, nakakahiya, panipi, talagang naaawa si Zuan Ming. Bagamat inis na inis siya ni Ling Xiao, mula sa kaibuturan ng kanyang puso, talagang ayaw niyang patayin ang taong ito ng ganoon lang. Sovereign, oras na para magdesisyon. Ang ganyang tao ay hindi magagamit para sa sarili niyang gamit, kaya ko lang itong harapin. Malamig na sabi ni Venerable Rubik's Cube. Tumango si Zuan Ming, at pagkatapos ay binati, Zuan Ye, personal mong ibabalik si Ling Xiao sa Tian Lao para sa mahigpit na pangangasiwa. Pumasok si Zuan Ye mula sa labas ng pinto, kumuha ng anim na gwardya, at pagkatapos ay inilabas si Ling Xiao. Malayang nakagalaw si Ling Xiao sa oras na ito, ngunit hindi niya ginawa iyon. Napakaraming malalakas na tao dito, kung kumilos siya dito ng walang pahintulot, dapat siya ang malas. At si Zuan Ye ay hindi mahina, gayon paman, maaari na siyang gumalaw ng malaya ngayon, pagkatapos bumalik sa bilangguan sa kalangitan, hindi pa huli ang lahat para gumawa ng isang bagay kapag tahimik ang gabi. Nang si Ling Xiao ay kinuha ni Zuan Ye at ng iba pa, lahat ay tumingin kay Sect Master Zuan Ming. Naramdaman nilang lahat ang kakilakilabot na banta mula kay Ling Xiao. Sa ngayon, wala pang nakakalaban sa kapalaran ng Diyos. Mukhang walang problema si Ling Xiao. Dalawang pagkakataon ng Nas Ayang, ang mga Diyos ng dalawang pinuno. Patayin, sinabi ni Zuan Ming ang isang salita na may malamig na mukha, ang mga sumusunod sa akin ay umuunlad laban sa akin, mapahamak, kahit na ito ay nakakaramdam ng awa. Ang mga taong tulad ni Ling Xiao ay dapat patayin, kung hindi, sila ay hindi may iwasang maging isang malaking sakuna sa hinaharap. Nang marinig ko ang mga katagang ito, kinilig ang puso ni Loles, nagseselos si Tian sa mga talento, baka iyon ang sinabi niya. Kahit na hindi sinaktan ni Ling Xiao ang Xuanwu Temple, hanggat tumanggi siyang sumali sa Xuanwu Temple, iyak na hindi siya makakatakas. Walang kapangyarihan ang hahayaang mabuhay ang gayong ko ay na henyo. Lalo na may mga away sa kanya. Humanap ng paraan para iligtas si Xuan Feng sa lalong madaling panahon. Kung hindi, kahit ako, walang paraan para atakihin si Ling Xiao. Alam mo ang pagkakakilanlan ni Xuan Feng. Bagamat isa siyang basura, may nangyari talaga. Aasahan nating lahat. Sorry. Kung maaari, talagang gustong sirain ni Zuan Ming siling Ling Xiao ngayon. Pagkatapos ng lahat, hayaang mabuhay si Ling Xiao ng isang araw, kailangan niyang mag-alala tungkol sa isang araw. Dahil kay Feng, kinailangan niyang mag-cast ng rat avoidance device. Ngunit sa pagkakataong ito si Ling Xiao ay ganap na na-blacklist ni Zuan Ming natatakot ako na ito ay tiyak na mamatay, maliba na lamang kung mayroong mas makapangyarihang samsari real martial artist na magliligtas sa kanya, kung hindi man ay wala siyang posibilidad na mabuhay. Pasok. Itinulak ni Zuan Ye si Ling Xiao sa kulungan, pagkatapos ay tumingin sa kanya ng malamig at sinabing, hindi mo na kailangang tumingin sa akin ng ganoong klase ng mga mata, gusto mo bang maghayganti? Sayang naman at wala kang pagkakataon. Ang sky prison dito ay gawa sa mga espesyal na materyales, at kahit na ang mga malalakas sa reincarnation realm ay hindi ito makabasag. Unless bigla kang napromote sa mas mataas na level, maghintay ka na lang dito para mamatay. Panipi. Bago umalis, idinagdag pa ni Zuanye. Huwag kang mag-alala, sa loob ng sampung araw na ito, bibisitahin kita paminsan-minsan, at kasabay nito ay dadalhin ko rin sa iyo ang pinakamasayang laro. Tiyak na hindi kita hahayaang makaramdam ako ng pag-iisa. Pagkasabi nyo na itumawa siya at umalis kasama ang isang grupo ng mga gwardya, kahit isang gwardya ay hindi umalis. Habang pinapanood si Zuan Ye na umalis, biglang nang inig si Ling Xiao. Ano ang nangyayari sa iyo, alagad? Ramdam ni Yuan Zhu ng marahas na panginginig ng katawan ni Ling Xiao, at hindi maiwasang magtanong, naisip niya na nasaktan si Ling Xiao ng nakaraang tadhana. Ha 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 ha, talagang blessing in disguise na ang disipulo mo sa pagkakataong ito, sinubukan akong ay brainwash ng idiot na si Xuan Ming gamit ang liwanag ng langit, ngunit naging pagkakataon ito para sa akin. Anong klaseng lugar ng pagsubok ang, kumpara sa dalawang Diyos ng Panginoon ng Panginoon, napakalayo nito. Panipi, tumawa si Ling Xiao, at ang panginginig kanina ay dulot din ng panonibik. Kaya ganon. Ito ay maaaring tawaging mulberry ng nawalang East Yuan. Pagkatapos ay nagtaas din ng bato si Zuan Ming at tinamaan siya sa paa. Ano ang susunod mong gagawin? Panipi, tanong ni Yuan Zun. Kailangan kong makahanap ng ligtas na lugar at gamitin ang dalawang Diyos ng Panginoon para magsanay. Tumayo si Ling Xiao, pinagmasdan ang paligid, at sinabi, pagkatapos ay sinabi ni Zuan Ye na ang kulungan na ito ay gawa sa mga espesyal na materyales, at walang mandirigma sa Reincarnation Realm ang maaaring sirain ito. Niloloko lang niya ang isang bata. Guru, dapat ay natuklasan mo ito. Ang istruktura ng kulungan na ito ay talagang gawa sa Vajra formation na dinagdagan ng medyo malalakas na materyales. Ang cultivation base ng Yin-Yang Realm ay hindi maaaring sirain ng mga mandirigma at hindi rin ng Reincarnation Realm warriors na hindi nakakaunawa sa mga formations. Ngunit ikaw, ang aking apprentice, ay may pareho. Panipi. Ang pagcrack ng Diamond Array ay hindi naging problema para kina Ling Xiao at Yuanzen. Nagsanib puwersa silang dalawa, at wala pang sampung minuto. Pagkatapos ay ginamit ni Ling Xiao ang kapangyarihan ng Butterfly Girl para direktang bumukas ang pinto ng kulungan na nawala ang kanlungan ng Diamond Array, at nawala sa Heavenly Prison Temple. Napakapalad ni Ling Xiao na hindi siya nasa sabik noon at hindi niya hinaya ang tulungan siya ng Butterfly Girl na labanan si Zuan Ming. Tama na talagang iwan si Butterfly Girl. Isang kapat ng isang oras pagkatapos nilang makatakas mula sa bilangguan sa kalangitan, ang buong bilangguan sa kalangitan ng mga sirena. Sunod-sunod na dumating sa eksena sina Zuan Ming, Venerable Rubux Cube, Lawlessness, Venerable Sky Prison, at Zuan Ye. Nagtataka silang tumingin sa basag na pinto ng kulungan, hindi alam kung ano ang sasabihin sa glit. Magaling si Ling Xiao sa formations, pero kahit na kaya niyang basagin ang diamond formation, kailangan siyang tulungan ng isang mandirigma sa reincarnation realm para buksan ang pinto ng bilangguan. Sino ito? Galit na umungal ang Venerable Sky Prison, habang nakatingin sa kawalan ng batas. Tingnan mo ang ginagawa ko. Kasama ko ang Venerable Rubik's Cube noon. Naisip nga ng lawlessness na iligtas si Ling Xiao para hindi niya kailangang sirain ang kanyang panunumpa, ngunit hindi niya ginawa iyon pagkatapos ng lahat. Sa katunayan, hindi niya alam kung paano nakatakas si Ling Xiao dito, at labis siyang nagulat. Tama na, huwag kang mag-away sa oras na ito. Malakas na sigaw ni Zuan Ming. Ang kanyang galit ay tumaas sa sukdulan. Ang maliit na Ling Xiao ay hindi lamang lumaban sa binyag ng kapalaran at banal na liwanag, ngunit nakatakas din mula sa bilangguan. Isa lang itong insulto sa kanya. Soberano, narinig ko na tatlong daang taon na ang nakalilipas, may isang fella na nawala sa templo ng makalangit na bilangguan. Biglang sabi ni Venerable Rubik's Cube, Oo, may ganong bagay, ang taong iyon ay ang dating Panginoon ng Palasyo ng Nine Heavens Palace. Tumango si Zuan Ming at nagsabi, upang mahuli ang katulong, nakipagsanib puwersa ako sa mga amo na ipinadala ng how to sect upang kabkubon at supuin, at gumamit ng kaunting paraan ng pagsigaw upang mahuli siya at masira ito sa bilangguan sa kalangitan. Gayunpaman, nang isa katuparan na niya ang kanyang sentensya, nalaman niyang nawala ang alipin. Noong panahong iyon, walang nagulat na siya ay nakatakas mula sa Sky Prison Temple. Ano ang ibig mong sabihin sa pagbanggit sa kanya? Sa tingin mo ba ay hindi pa patay ang lalaking iyon? Si Ling Xiao ay niligtas niya. Panipi. Ang mga subordinate ay interesado dito. Tumango ang Venerable Rubik's Cube. Imposible, ang lalaking iyon ay binugbog namin hanggang sa mamatay. Kung walang napapanahong paggamot, imposibleng mabuhay ng higit sa tatlong daang taon. Ikanaway ni Zuan Ming ang kanyang kamay at nagsabi, gayon alang-alang sa kabutihan, kagalang-galang na Chonya, agad mong pinakilos ang lahat ng mga walang ginagawang bantay ng Chonya, at hanapin ang buong templo ng Chonya para sa akin. Ginagawa ito ng mga nasasakupan. Nang si Zuan Ming ay galit na galit, si Ling Xiao ay hinawakan ng isang manipis, parang kahoy na kamay sa isang bakanteng espasyo. Wala dito, sa unang tingin, puro itim. WHO. Maingat na tanong ni Ling Xiao. Sino ka na naman? Isang figure ang kumislap sa harap ng mga mata ni Ling Xiao, kasing payat ng kahoy, na may gusot na buhok, na parang multo. Hindi niya sinagot ang tanong ni Ling Xiao, sa halip ay nagtanong. Junior Ling Xiao, ang Emperor ng Dragon at Phoenix Continent, ang Heavenly Empire. Sinabi ni Ling Xiao ang totoo, dahil ramdam niya ang payat na babaeng ito na may ganap na kapangyarihan at madali siyang mapatay. Hindi na kailangang magsinungaling. Isang grupo ng mga kalokohan, tanging ang Heavenly Dragon Continent at ang Divine Phoenix Continent, nasaan ang Dragon at Phoenix Continent, at ano ang Heavenly Empire. Ang manipis, makahoy na anino ay biglang lumapit kay Ling Xiao, kinurot ang leeg ni Ling Xiao, at malamig na sinabi. Natatakot si Senior na matagal na silang nakakulong dito. Totoo na ang banal na dinastiya ay dinisenyo ng bagong tunay na imperyo ng demonyo. Nang maglaon, nilikha ng nakababatang henerasyon ng makalangit na imperyo at ibinagsak ang bagong tunay na imperyo ng demonyo. Pagkatapos, sinakop niya ang Divine Phoenix Continent at tinalo ang Black Crow Empire at ang Divine Phoenix Empire. Nang mapag-isa ng nakababatang henerasyon ang dalawang kontinente, hindi inaasahang nagsanib sila sa isang kontinente. Kaya tinawag ito ng nakababatang henerasyon na Dragon and Phoenix Continent maingat na tumugon si Ling Xiao sa kabilang partido. Anyway, nagsasabi siya ng totoo, at hindi siya natatakot na malaman ng kabilang partido ang anumang problema. Totoo pala ang hula, naranasan mo na bang maging pulubi? Tanong ng payat na babae pero nabitawan ng kamay. Bago nag-practice ng martial arts ang juniors, na ma'am alam mo sila. Lima hanggang sampu ang sagot ni Ling Xiao. Isinilang ka sa Divine Phoenix Empire, ngunit nagsimula kang magsanay ng martial arts sa Heavenly Dragon Continent, tama ba? Oo, paano malalaman ng mga nakatatanda ang tungkol sa mga junior? Sa pagkakataong ito ay si Ling Xiao naman ang mabigla. Hahaha! -ha -ha. Ha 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 ha, Xuan Ming, Xuan Ming, narito na ang iyong wakas, narito na ang iyong ganti. Sa hindi inaasahang pagkakataon, totoo ang propesya na itinuring na isang larong pambata ng Jiushan Temple. Magandang bata, handa ka bang mangako sa akin ng isang bagay? Panipi. Tanong ng payat na babae. Senyor, sabihin mo sa akin. Pagkatapos kong lumabas, tulungan mo akong patayin si Zuan Ming at sirain ang Xuan Temple. Ililipat ko lahat ng natitirang kakayahan ko sa iyo. Nang sabihin ito ng payat na babae, puno siya ng puot. Ang bagay na ito, kahit hindi mo sabihin, gagawin ko. Huwag nating sabihin sa iyo, dumating ang junior para lumahok sa White Tiger Wind and Cloud Meeting. Nakuha niya ang transparency ng treasure hunt, ngunit kinuha siya ng walang hiyang Zuan Ming. Ang pagkakataong makilahok sa paglilitis ay nakulong din, at patuloy akong pinahirapan. Dahil sa tulong ng isang eksperto, nakatakas ako at nahuli mo ako dito. Panipi. Bagamat sinabi ni Ling Xiao ang totoo, ang ilan sa kanila ay nagsinungaling. Pagkatapos ng lahat, siya at ang taong ito ay nagkikita lamang sa unang pagkakataon, at imposibleng lubos na magtiwala sa isa't isa. Medyo panik, parang wala namang masama. Siya ay palaging napakawalan djiya. Kung hindi siya gumamit noon ng walang hiyang paraan, paano niya ako matatalo? Galit na galit ang babae, manggawas ka bang munampa sa sinabi mo? Bakit hindi ka maglakas loob? Agad na nanumpa si Ling Xiao, kung hindi papatayin ni Ling Xiao si Xuan Ming o sisirain ang Xuan Ming Temple sa buhay na ito, ako ay makulong na buhay at mamamatay sa walang katapusang kadilimang ito. Okay, good boy. Gusto ko talagang makasama ka pero naubusan na ako ng oras para sa matandang babae. Sa loob ng higit sa tatlong daang taon, sinubukan kong bawasan ang anumang mga aktibidad at ilagay ang aking katawan sa isang estado ng suspendido na animation upang mabuhay. Para lang hilahin ka papasok, ginalaw ko na ang aking katawan at mapapawi sa loob ng isang oras, kaya sa panahong ito, gagawin kong kristal ng sigla ang aking natitirang cultivation base. Hanggat ginagamit mo ito tulad ng isang espiritong bato, maaari mong makuha ang lahat ng aking natitirang mga base sa paglilinang at mga alaala. Panipi Sa orihinal na walang Diyos na mga mata ng payat na babae, mayroong maraming determinasyon. Wala siyang choice kundi maniwala kay Ling Xiao. Sa pagtingin sa payat na matandang ito, si Ling Xiao, na orihinal na matigas ang puso, ay hindi may iwasang malambot ang puso sa oras na ito. Pero alam din niyang malapit nang maubusan ng langis ang taong ito at patay na ang lampara, not to mention him, kahit si Yuansen ay hindi na ito mailigtas. Nagsimula na, ang babae ay nakaupo sa cross legs, ang kanyang katawan ay binalot ng isang ulap ng puting liwanag, at ito ay nasusunog ng dahan-dahan. Makalipas ang mahigit sampung minuto, tuluyan ng abo ang katawan ng babae. Gayunpaman, sa loob ng abo, lumitaw ang pitong kulay na kristal ng sigla. Saglit na nag-alinlangan si Ling Xiao, lumuhod at ibinagsak ang tatlong ulo sa abo ng babae, at pagkatapos ay kinuha ang Yuanli Crystal, at inimpake din ang abo ng babae. Senyor, bagamat gusto mo lang akong gamitin para tulungan kang makaganti, binibigyan mo ako ng kristal ng sigla. Alam ko kung paano bayaran ang iyong mga hinaing. Babayaran ko ang iyong mga hinaing. Huwag kang mag-alala. Huminga ng malalim, hindi nagmadali si Ling Xiao na gamitin si Yuan Li para magkristal, ngunit umupo siya ng leg Sa madilim na espasyong ito, napakasagana ng aura ng langit at lupa, na higit sa sampung beses kaysa sa labas. Napaka-espesyal ng espasyong ito, binalak niyang gamitin muna ang banal na pag-iisip ng dalawang pinuno rito. Tanging kapag ang lakas ay lumakas at ang katawan ay nagiging mas malakas, maaari nating mas mahusay na makuha ang kristal ng sigla. Sa battle sa purgatorio noon, nakuha niya ang memorya ng pagpatay sa mga Diyos, ngunit hindi siya nagpractice. Iyon ay dahil sa pakiramdam niya na ang kanyang mga kakayahan ay hindi sapat upang matagumpay na linangin siya. Sa halip na mag ng oras, mas mabuting unawain muna ang mana ni General Shijian. Pero ngayon iba na. Ang Panginoong Hari ng Malalim na Kaharian ay kasing lakas ng orihinal na hari ng mga tao. Ito ay ganap na magagawa na gamitin ang kanyang espiritual na kaalaman upang maunawaan ang alaala ng pagpatay sa kamay-kamay na mana ng Diyos. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, at tatlong espada ang lumitaw sa kawalan. Tatlong espada ng pinagmulan. Ang tatlong espadang ito ay kalaw-angin, na parabang kinaagnasan ng panahon, at ang ilan ay tila nababalot ng dugo. Kung gusto mong gamitin ito, maaari mo lamang hayaan silang lumiwanag gamit ang maliwanag na liwanag ng espada. Panginoon ng pinuno, hayaan mong gamitin ko ang iyong espirito. Sa isang pag-iisip sa puso ni Ling Xiao, ang banal na liwanag ng kapalaran ay lumitaw mula sa dagat ng mga kaluluwa at pagkatapos ay lumiwanag patungo sa tatlong kalawang na espada na pinanggalingan. Hindi mapaglabanan ng tadhana Per et al. ay hindi mabilis na naibalik ang dating kaluwalhatian. Ang puso ni Ling Xiao ay labis na kinakabahan. Gamit ang banal na pag-iisip ng pinuno upang i-unlock ang memoria ng pamana ng pagpatay sa mga Diyos, naisip niya ito ng mag-isa. Pero tama man o hindi, wala talaga siyang ideya. Kung magtagumpay ka, malaki ang makukuha mo, ngunit kung mabibigo ka, mag-aaksaya talaga ito ng oras. Makalipas ang sampung araw, kahit buhay pa siya, natatakot ako na malayo siya sa mga mandirigmang nagsasanay sa lupain ng pagsubok. Bitek, kahit na ang tunog ay hindi maganda, ngunit para kay Ling Xiao, ito ay naging ang pinakamagandang piraso ng musika sa mundo. Halos magkasabay na pumutok ang kalawang sa tatlong espada, at ang maliwanag na liwanag ay namumulaklak sa kawalan. Biglang iminulat ni Ling Xiao ang kanyang mga mata, at tatlong espada ang talagang lumutang sa kanyang harapan. Ang espada ay nananakot. Ang layunin ng espada ay sumugod sa langit. Papalapit pa lang, ramdam na ramdam mo na ang nakakatakot na pagpatay sa tatlong espadang ito, na nagpapakilig sa mga tao. Boom! Sinubukan ni Ling Xiao na abutin at hawakan ang tatlong espada, ngunit direktang pinasabog ng nakakatakot na layunin ng espada, isang buong sampu-sampung metro ang layo. Ito ay talagang isang malakas na layunin ng espada. Sa lakas ko ngayon, hindi ko man lang ito mapalapit. Ito ba ay nakakatakot na sword intent na taglay ng Killing God White Blade noon? Ito ay mas malakas kaysa sa layunin ng espada ni General Chijan. Panipi. Bilang isang immortal na tao, tila ang Killing God White Blade ay karapat dapat na maging isa sa mga nangungunang labindalawang immortal. Parehong ang lakas at pangunawa ng espada ay mas mahusay kaysa kay General Chijan. Akin kayong lahat, tumayo si Ling Xiao, pinunasan ang dugo sa gilid ng kanyang bibig, ang parehong nakakatakot na layunin ng espada ay lumabas sa kanyang katawan, at pagkatapos ay dahan daw ang naglakad patungo sa tatlong swords of origin. Ang layunin ng espada ay laban sa layunin ng espada. Hindi plano ni Ling Xiao na aminin ang pagkatalo. Sa pagkakataong ito, dapat niyang kunin ang tatlong Sword of Origin na ito bilang kanya. Maging kanyang sariling sandata. Sa paniniwala ni Ling Xiao, walang dalawang salita ang umamin sa pagkatalo. Kahit patay na siya, dapat gawin ang gusto niyang gawin, at hinding hindi siya magkokompromiso. Digmaan Mabangis na umungal si Ling Xiao, at ang layunin ng espada na lumabas sa kanyang katawan ay talagang naging isang higanteng espada, na umaatungal sa tatlong orihinal na espada. Boom! Napailing muli si Ling Xiao. Pero sa pagkakataong ito, umatras na lang siya ng dalawang hakbang mukhang hindi pa natatapos ang unang pag-iisip tungkol sa Panginoon ng Panginoon. Tadhana, hindi maaaring suwen. Akin ka, Ling Xiao. Panipi. Sa likod ni Ling Xiao, lumitaw ang multo ng Killing God White Blade, at lumakas ang kanyang aura. Ang natitirang Destiny Divine Light ay natakpan din ang tatlong Swords of Origin. Basag, parang may sira. Ang tatlong Swords of Origin ay talagang sumuko sa paghaharap, at ang Sword Intent ay sumanib sa sariling Sword Intent ni Ling Xiao. Sa sandaling ito, si Ling Xiao ang pumatay. Ngunit hindi para sa wala, Perpektong minana niya ang layunin ng pagpatay at layunin ng espada ng Diyos na pumatay, ngunit mayroon siyang sariling malayang personalidad. Ang unang espada ang espada ng pagpatay, pagsasanib. Si Ling Xiao ay orihinal na nagtataglay ng isang espada ng pagpatay, iyon ay ang espada ng kaluluwa na pinalapot mula sa kanyang layuning pumatay. Ngayon, ang soul sword na ito ay sumanib sa tunay na pamatay na espada at nagiging mas malakas hindi lamang nakakapatay ng mga tao, ngunit nakakasira din ng mga kaluluwa. Ito ay ganap na isinama sa pagpatay na layunin ng pagpatay, ang pagpatay na layunin ng pagmamadali sa kalangitan, na nagmumula sa sinaunang larangan ng digmaan, ay nakakagigil. Ang pangalawang tebak ang tebak ng pagkawasak, pagsasanib. Katulad nito, ang Destruction Sword ni Ling Xiao at ang God Slaying Destruction Sword ay perpektong pinagsama upang bumuo ng isang tunay na espada ng lakas at soul condensed. Higit na makapangyarihan at nakakatakot kaysa sa naunang tibak ng pagkawasak. Ayon sa mga alingaw alingaungaw, ang Killing God White Blade ay minsang nawasak ang isang bansa gamit ang isang espada, at ang nakakatakot na pagkawasak ng espada ay nagpasindek sa lahat ng nabubuhay na nilalang. Ang ikatlong espada ay isang bagong-bagong espada, at ang pinakamakapangyarihang espada din ng puting talem na pumatay sa Diyos ang banal na espadang puting talem. Ito ang kakaibang kasanayan ng hand-to-hand -hand sword. Gamit ang espadang ito, si Ling Xiao ay maaaring maging isang mamamatay na Diyos, na may suot na baluti, tulad ng isang nakamamatay na nalumabas sa sinaunang larangan ng digmaan ang tinatawag na Holy Sword, ang mga pumugot sa akin ng ulo ay pawang mga demonyo. Ang mga iniligtas ko ay mga bayani. Ang tebak ng pagpatay at ang tebak ng pagkawasak ay nakabitin sa hangin. Hawak ni Ling Xiao ang banal na espada at puting talam sa kanyang kamay. Ang white-bladed blood red battle body sa kanyang katawan ay unti-unting nabasag at sumanib sa banal na espadang ito. Ang banal na espada nagninangning na may nakasisilaw na pulang ilaw. Tila sumanib si Ling Xiao sa espadang ito at may ilang banayad na pagbabago ang naganap sa kanyang katawan. Ang ibabaw ng katawan ay natatakpan ng pulang dugo na baluti. Ang pulang dugong balabal ay nakaunat sa hangin sa likod, humuhuni. Sa sandaling ito, siya ang banal na tibak. Ang banal na tibak ay siya. Ang tibak ng tao ay isa, perpekto. Ang dalawang layunin ng pagpatay ay nagsanib din sa pagiging banayad, ganap na naging sariling lakas ni Ling Xiao. Bahagya niyang iwinagayway ang kanyang kamay at ang hangin ay napuno ng isang sagradong hininga, ngunit ang hininga na ito ay nanginginig at nakakatakot. Sa sandaling ito, tila nakatayo si Ling Xiao sa sinaunang larangan ng digmaan, at ang mga kalaban na kinakaharap niya ay pawang mga powerhouse sa antas ng mga tao at mga immortal. Alam niya na ito ay dahil minana niya ang memoria ng pagpatay sa mga Diyos, at hindi ito ang kanyang sariling kapangyarihan. Kung siya ay talagang may kakilakilabot na kapangyarihan, pabayaan na ang mga tinatawag na nangungunang mga henyo, maging ang labintatlong reincarnation realm powerhouses sa Xuanwu Temple ay hindi sapat upang tingnan. Ang nakakatakot na layunin ng espada na ito ay madaling durugan ang mga Panginoon ng sinuman sa Fairyland, hindi pa banggitin ang reincarnation sa pagitan ng langit at lupa, tila isa lang ang mamamatay. Sa isang espada sa kanyang kamay, siya ay hindi magagapit. Kahit na kinulayan ng pula ng dugo ang battle armor, hindi nabawasan ang fighting spirit sa kanyang mga mata. Marahil ito ang epekto ng ganap na pagmamana ng mana ng Diyos ng pagpatay ng White Blade. Huminto si Ling Xiao sa paghawak ng banal na espada. Tahimik lang siyang nakatayo doon, naramdaman ang kamangha manghang layuni ng espada na pinakawalan mula sa espadang ito. Nais niyang makipag-usap sa espadang ito sa mas malalim na antas, upang ganap na baguhin ang lahat ng layunin ng espada sa kanyang sarili. Ang mga layunin ng espada na ito ay hindi niya ngayon, ngunit dahan daw ang nagbabago, balang araw, sila ay ganap na pag-aari niya higit pa rito, ang pag-unawa ng Killing God White Blade sa swordsmanship at paggamit ng mga kasanayan sa espada ay mas malakas kaysa sa kanya. Sa oras na ito, ito ang pinakamahusay na oras upang maunawaan at maranasan. Wala siyang master sa kendo, and everything is basically self-study. Nakatanggap ako ng kaunting payo mula sa hari ng mga tao, ngunit iyon ay malayo sa sapat. Sa oras na ito, talagang sinisipsip niya ang karanasan ng mga nauna sa kanya tulad ng gutom. Ang Killing God White Blade ay marahil ang pinakamahusay sa pakikipaglaban sa labindalawang immortal. Dahil makukuha niya ang pangalang Killing God, hindi ito isang walang kabuluhang pangalan dahil siya ang pinakanapatay na walang kamatayan sa larangan ng digmaan. Hahaha, Zuan Ming, hindi mo naisip iyon. Lagi akong sumasakit ang ulo, ngunit nalutas mo ito. Ang pagmaster ng tatlong swords of origin na ito, kahit na hindi masira ang aking cultivation base, ang aking lakas ay lubos na mapapabuti. Makalipas ang sampung araw, sa labanan ng mga hari, ako ay nasa harap mo at makukuha ang unang pwesto. Panipi. Talagang humanga si Ling Xiao. Ang mga Diyos ng namumunong hari na ito ay talagang napakakapangyarihan. Hindi lamang ito nakatulong sa kanya na i-unlock ang selyo ng tatlong swords of origin, pinahintulutan din siya nitong mapataas ang kanyang pangunawa ng sampung ulit, o kahit sampung ulit, sa sandaling ito. Sa sandaling ito, naniniwala siya na gaano man kahirap ang martial arts sa mundong ito, basta pagmasdan niya ito, madali niya itong matututunan. Ang Panginoon ng Dominasyon ay talagang karapat dapat na maging pinakamatibay na pag-iral sa profound realm. Ang banal na kamalayan na ito ay napakalakas din. Sa labas ng independyenting espasyong ito, ang mga tao sa Temple of Heavenly Prison ay baliw na. Hinanap nila ang halos lahat ng sulok ng Temple of Heavenly Prison, at wala silang nakitang kainahinalang lugar. Biruin mo, mahigit ang taon na akong hindi nakakahanap ng lugar na ito. Paano ko ito mahahanap sa napakaikling panahon? Napakaswerte ni Ling Xiao na hinayla ito ng payat na babae, kung hindi malamang na hindi siya magkakaroon ng ganoong katahimikan na kapaligiran upang maunawaan ang layunin ng espada. Ang espasyo sa oras na ito ay puno ng layunin ng espada. Isang serye ng mga ilusyon na anino ng espada ang lumipad sa kalawakan. Nakatayo doon si Ling Xiao na parang iskultura, na may hawak na banal na espada na may puting talam sa kanyang kamay, na patuloy na nagbibigay liwanag. Enlightenment. Habang lumilipas ang panahon, palalim ng palalim ang kanyang pagkaunawa sa eskrimidor ng pagpatay sa mga Diyos. Ang pagunawa sa kanyang sariling kendo ay naging mas malalim din. Walang kamalay-malay, gumalaw muli ang espada sa kanyang kamay, at iba't ibang galaw ang ipinakita sa espasyong ito. Minsan, medyo stagnant, at minsan parang maraming tubig. Iyan ang natutunan ni Ling Xiao habang nag ensayo ang mga taong nagsasagawa ng martial arts ay dapat na maunawaan ng lahat. Gaano man kalakas ang talento ng isang tao, kung walang master na guro, kung gayon ang mauunawaan sa isang araw ay maaaring tumagal ng tatlo, apat, o mas matagal pa. Si Ling Xiao ay natalo sa kendo ng walang patnubay ng isang master teacher. Sa pagkakataong ito ay nakuha niya ang kumpletong inheritance memory ng Killing God White Blade para siyang nakahanap ng isang sikat na guro. Maging ang husay ng paggamit ng espada o ang paraan ng paggamit ng sword intent, may sagot sa aking alaala. Walang kamalay malay, pitong araw na ang lumipas. Ang buong pagkatao ni Ling Xiao ay parang matalas na espada. Kapag papalapit sa kanya, ramdam na ramdam niya ang sakit ng pagkakahiwal ng sword energy. Bumukas ang kanyang mga mata, at ang liwanag ng espada ay agad na tumagos sa kawalan, na para bang magagamit niya ang kanyang mga mata upang pumatay. Ang tinatawag na titig ay parang espada ganun siguro. Mukhang naabot na ang bottleneck. Nakabawi si Ling Xiao sa kanyang orihinal na anyu, pagkatapos ay naghagis ng isang dakot ng mga recovery pill sa kanyang bibig at nagsimulang mabawi ang kanyang lakas. Apprentice, limitado ang oras. Ang pagpapabuti ng kendo na ito ay hindi isang bagay ng magdamag. Anyway, nakuha mo na ang lahat ng pamana ng kendo ng Killing God, at unti-unti mong malalaman ang tungkol dito sa hinaharap. Habang nasa iyo pa rin ang banal na pag-iisip ng pangalawang pinuno, mas mahusay na palakasin ng iyong iba pang mga aspeto na tiyak na makikinabang sa iyo. Panipi. Paalala ni Yuan Zun. Bagamat hindi niya maintindihan ang kendo, naiintindihan niya na walang martial arts ang maaaring mabilis at mabilis. Kung siya ay masyadong nababalisa, hindi lamang ito magiging mahirap na umunlad, ngunit maaari rin itong mapanganib. Malamang na hindi iyon ang gustong makita ni Ling Xiao. Master alam ko, tumango si Ling Xiao. Ang espirito ng pangalawang pinunong hari ay pinakawalan at ibinuhos sa selyo sa pagitan ng mga kilay. Tadhana, huwag mong suwean, ang mga demonyo, para sa akin. Ang tadhana at banal na liwanag ay kumikinang sa selyo, at ang pitong makalangit na hari ng demonyo ay sumisigaw sa sakit. Gayunpaman, ang sitwasyong ito ay hindi nagtagal. Hindi, ang pitong makalangit na demonyong hari ay masyadong malakas. Kahit na ang banal na pag-iisip ng pinuno ay magagamit lamang upang bautismuhan ang isang makalangit na hari ng demonyo. Kung ang pito ay isinasagawa ng sabay-sabay, imposibleng gawin ito. Nalaman ni Ling Xiao na hindi tama ang sitwasyon, kaya't gumawa siya ng mapagpasyang desisyon at hinayaan ang banal na liwanag ng tadhana na direktang bumalot sa katawan ng unang araw na hari ng demonyo. Sa unang araw na ito, ang Demon King ay minsang nakipag-ugnay kay Ling Xiao at nakipag-away, kaya mas pamilyar siya rito. Mas nakatarget din ito. Pagkatapos ng isang buong oras, ang Demon King sa wakas ay sumuko sa ilalim ng banal na liwanag ng langit sa unang araw, ganap na natangay sa kanyang kaluluwa at naging isang malakas na puwersa ni Ling Xiao. Ang pagkakatawang-tao ng demonyo ay maaaring sa wakas ay maisulong sa susunod na yugto. Pagkatapos ng pagkakatawang-tao ng hari ng demonyo, hindi ko alam kung gaano kalaki ang lakas ng labanan. Inaabangan ko talaga matapos matagumpay na gamitin ang espirito ng Panginoon para takutin ang Demon King sa unang araw. Gumugol si Ling Xiao ng isa pang araw upang matutunan ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ng Demon King sa unang araw. Sa ikasyam na araw, ginamit ni Ling Xiao ang mga labi ng espiritu ng Panginoon upang palakasin ang katawan ng malalim na kaharian. Ang katawan ng malalim na kaharian, ang kapangyarihan ng Empress at ng Empress ay direktang kumikilos sa katawan ni Ling Xiao. Para sa kanya, ito ay hindi lamang isang napakalakas na diskarte sa pagtatanggol, ngunit isang nakakatakot na puwersa na hindi maaaring baliwalain. Sayang naman kung hindi mapapalakas. Sa pagpasok ni Ling Xiao sa cultivation state, nagbago ang orihinal na madilim na espasyo. Nagsisimulang magkaroon ng pagkakaiba sa pagitan ng langit at lupa. Maaliwalas ang langit at magulo ang lupa. Ang malaking katawan ni Huang Tian ay nasuspin sa itaas ng kawalan, naglalabas ng cyan light. Ito ay purong imperial na kapangyarihan, isang tunay na imperial na Diyos, hindi isang ilusyon na pag-iral. Kakaiba talaga ang espasyong ito. Tila ang mga bagay sa imahinasyon ay maaaring maging katutuhanan, na talagang nakakatakot. Palaging ganito ang nararamdaman ni Ling Xiao. Mula sa tatlong Swords of Origin, alam niya ito, ngunit hindi siya sigurado. Pero ngayon, ramdam na ramdam niya. Marahil ang puwang na ito ay binago ng payat na matandang babae, pagkatapos ng lahat, ang waan ay isang kakaibang bagay. Nagagawa siguro ng martial arts spirit ng matandang babae na gawing kongkrito ang imahinasyon. Siyempre, ito ay hakahaka lamang ni Ling Shaw sa ngayon. Totoo man ito o hindi, hindi mo ari pagkatapos niyang masipsip ang kristal ng sigla. Ngayon, kailangan niyang lubos na maunawaan ang kapangyarihan ng Empress at Empress. Ang emperador ay nasa itaas, minamaliit ang mga karaniwang tao, nagmamalasakit sa lahat ng nabubuhay na nilalang. Ang lahat ng mga nilalang na naninirahan sa malalim na kaharian ay nasa ilalim ng atensyon ng emperador sa lahat ng oras. Ang lupa ay nasa ibaba, at sa itaas ng lupa, isang maganda at marangal na figure ang nakatayo doon, nagpapakawala ng mabigat na hininga. Ang How Earth na ito ay ang lugar kung saan lumalaki ang lahat ng nilalang. Siya ang nagbibigay buhay at nagpapahintulot sa lahat ng nabubuhay na nilalang na mabuhay. Ang kapangyarihan ng buhay at ang kapangyarihan ng kalikasan ay nabibilang sa kapangyarihan ng lupa. Ang Emperor Heaven at Queen Earth na nagpupuno sa isa't isa ay ang pinakamalakas na kapangyarihan sa malalim na kaharian na ito. Biglang gumalaw ang pag-iisip ni Ling Xiao at muling lumitaw ang madilim at madilim na espasyo na parang kakainin na nito ang mundong protektado ng Empress Earth. Nanlaki ang mga mata ng emperador at nagpakawala siya ng galit na dagendong, at pagkatapos ay umugang ang digmaan, at ang kapangyarihan ng emperador ay patuloy na pinakawalan. Maging kamaon ng langit, kamaon ng araw, kamaon ng malamig na buwan, at kamaon ng bagyu. Maging dakilang teybak ng langit, ang dakilang teybak ng makalangit na kaparusahan, ang teybak ng sampung libong kulog na parusa, at ang espada ng araw at buwan na bumababa. Ang mukha ni Hoto ay malamig, Sol Emna at Sol Emna, at ang kapangyarihan ni Hoto ay pinakawalan mula sa lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Maging kalasag ng lupa, ang liwanag ng buhay, ang puot ng lahat ng kaluluwa, at ang puno ng mundo. Iwagayway ang Setro sa kanyang kamay, isang malaking halimaw ang nakatayo sa lupa, umuungal patungo sa madilim na espasyo. Ito ang protesta ng mga nilalang sa lupa, at ang galit ng mga hayop. Kumaway muli ang kanyang setro, ang nakakatakot na magma ay naging dragon, ang mabagyong alon ay naging higanteng balina, at ang mga bato ay naging higanti. Sa pagharap sa pagguho ng kadiliman, tumanggi siyang sumuko. Dahan-daang iminulat ni Ling Xiao ang kanyang mga mata at pinagmamasdan ng eksenang ito ng may pagkamangha, nakaramdam ng labis na pagkagulat sa kanyang puso. Iba ito sa nakitang ilusyon sa palasyo sa ilalim ng lupa noon, ito ay tutuong labanan. Siya ay nakatayo sa larangang ito sa kabuuan, tulad ng isang patag na bangka sa dagat, nanginginig at nanginginig na patuloy sa gitna ng mabagyong alon ng labanan. Ang lahat ng ito ay napakatutuo at napakaganda. Ang kanyang buong pagkatao ay parang isang maliit na nilalang sa pagitan ng langit at lupa, pinagbantaan ng kapangyarihan ng kadiliman, ngunit pinuprotektahan ng emperador at ng lupa. Kahit na mahina ako, nakakaramdam ako ng matinding seguridad. Masyadong malakas. Kung isang araw, lubos na mauunawaan ni Ailing Xiao ang inheritance memory ng Empress at Empress. Nagkatawang tao bilang emperador, maaari kang magkaroon ng pinakamalakas na pag-atake sa malalim na kaharian, at patayin ang lahat ng mga kaaway na maglakas loob na manakit nagkatawang tao sa likod ng lupa, maaari kang magkaroon ng pinakamatibay na depensa sa malalim na kaharian. Walang sino man ang makakasakit sa akin, lalo na ang aking mga kaibigan. Ang emperador ay isang sibat, at ang lupa ay isang kalasag. Ang dalawa ay nagtutulungan, ito ay perpekto. Panipi. Hindi napigilan ni Ling Xiao ang bahagyang pagkasabik. Ang dalawang pinakamalakas na pamana na nakuha niya sa labanan sa purgatorio sa wakas ay lumaki muli sa espesyal na espasyong ito. Kung ikukumpara sa emperador at reyna ng lupa na ito, ano ang mabibilang ni Xuan Ming kumpara sa pagpatay sa mga Diyos? Marahil ang suntok ni Huang Tian ay ganap na mapapawi si Zuan Ming. Ang isang kamay sa kamay na hangarin na pagpatay ay maaaring magpanik sa lahat ng reincarnation master sa Xuan Wu Temple. Ito ay tunay na makapangyarihan. Hindi niya nakalimutan ang kaaway ni Master Yuanzan, iyon ang Master King ng malalim na kaharian na ito, at dalawang divine thoughts lang ang napakalakas. Para matulungan si Master na magtagumpay sa paghihiganti, dapat mayroon siyang ganoong kalakas na kapangyarihan sa pakikipaglaban. Ang Empress and Queen's Land ay isa rin sa 10,000 espiritu, at lumaki rin ito mula sa mahihina. Ang White Blade of Killing God ay patuloy na lumago sa labanan pagkatapos ng labanan, at kalaunan ay naging pag-iral na nakakatakot sa hindi mabilang na mga kaaway sa sinaunang larangan ng digmaan. Siyempre pwede siyang maging ganoong uri ng pag-iral. Sa pag-iisip nito, naisip ni Ling Xiao, at biglang napagtanto na siya ay naging emperador sa kawalan. Ang napakalakas na puwersa ay patuloy na inilalabas mula sa kanyang katawan, at pakiramdam ni Ling Xiao na parang siya ang may kontrol sa lahat, na parang kaya niyang patayin ang lahat. Ang buong langit ay ang kanyang katawan. Hawak niya ang napakalaking espada sa kanyang kamay at muling lumaban gamit ang madilim na kapangyarihan sa panahon ng labanan, palagi siyang nangungulit at naiintindihan. Bagamat alam niyang hindi sa kanya ang makapangyarihang puwersang ito, basta't nagsisikap siyang umintindi at matutumula sa alipin, balang araw ay magiging kanya rin ito. Makalipas ang kalahating araw, bumagsak si Ling Xiao sa lupa, nagbuga ng magulong liwanag, na naging ng hoto. Ang dragon ng magma, ang balina ng rumaragasang dagat, ang puno ng mundo, ang higanti ng mga bundok at ilog, ang kalasag ng lupa. Ginamit ni Ling Xiao ang divine power ni Howto para gumamit ng magic skills na hindi sa kanya. Sa pagitan ng langit at lupa, napakaganda at nakakabigla. Sobrang exciting at expectant. Kung ang ganitong kakilakilabot na kapangyarihan ay magagamit ko, sino pa ang aking kalaban? Naramdaman ni Ling Xiao ang supernatural na kapangyarihan ng Hoto, at ang mga selula ng lupa ng Empress Empress sa kanyang katawan ay patuloy na lumalakas at bumubuti. Mula sa isang libo apat na ay naging isang libo anim na bago ito pansamantalang tumigil. Ngunit ang bawat sel ay tila mas malakas kaysa dati. Maaring ito ang pinakamagandang epekto pagkatapos niyang maunawaan ang mana ng Empress at Empress. Half day na naman, inalis ni Ling Xiao ang kanyang iniisip at tiningnan ang malakristal na enerhiya ng payat na babae. Oras na para gamitin ito. Bukas na ang huling araw. Hindi gustong makaligtaan ni Ling Xiao ang labanan ng mga hari. Gusto niyang gawing galit at baliw ang mga kaaway na sumusubok na harapin siya. Gusto niyang talunin ang mga kumukuha ng dapat sa kanya. Ang lakas ay nadagdagan, at ang base ng paglilinang ay dapat mapabuti, kung hindi, hindi nito ganap na may ang mga bagong nakuhang lakas na ito. Inilabas niya ang Yuanli Crystal, at pagkatapos ay hinawakan ito sa kanyang palad, isang masaganang Yuanli ang sumugod sa kanyang katawan. Sa sandaling iyon, biglang yumanig ang buong espasyo kumunot ang noo ni Ling Xiao, na parang may naiintindihan siya. Oo naman, ang espasyong ito ay nilikha ng payat na babaeng iyon na may nakakatakot na lakas. Makatitiyak na ngayon si Ling Xiao na ang espasyong ito ay nilikha ng payat na babae. Kung sinisipsip mo ang kristal ng Yuan Li, ang espasyong ito ay babagsak ng sabay. Bagamat ang espasyong ito ay may hindi mabilang na mga benepisyo, hindi maaaring manatili si Ling Xiao dito magpakailanman. Pagkaraan ng ilang sandali ay nag-alinlangan, nagngalit siya ng kanyang mga at muling sinimulan ang kanyang pagsasanay. Sinabi ng babaeng ito na ito ang natitirang kapangyarihan, ngunit sa mga mata ni Ling Xiao, maging ang natitirang kapangyarihang ito ay mas malakas kaysa sa kanya. Kung hindi dahil sa pagpapalakas ng mga selyula ng lupa ng Empress, ito ay medyo kahanga-hanga hindi makakatulong sa pagsalakay nitong nakakatakot na enerhiya. Ang mga labi ng Panginoong Diyos, tulungan mo ako, paamuin ang mga lakas na ito. Sa dagat ng kaluluwa, binalot ng natitirang banal na liwanag ng tadhana ang enerhiya na dam -aloy sa katawan ni Ling Xiao, at pagkatapos ay ginawang masunurin ang nakakabaliw at medyo malupit na enerhiya, at umikot sa kanyang katawan na mga meridian. Nagpatuloy ito sa paglakas ng kanyang hininga, at mabilis ding tumaas ang kanyang cultivation level. Lumalabas na ang taong ito ay naging matandang panginoon ng palasyo ng Jiushan Palace, at lihim na kinakalkala ni Zuan Ming. Sa patuloy na pagsipsip ng Yuanli Crystal, nakuha rin ni Ling Xiao ang isang bahagi ng alaala ng matandang may-ari ng palasyo ng Jiushan Palace. Alam ko ang pagkakakilanla ng taong ito, at alam ko rin ang galit sa pagitan ng taong ito at Suan Ming at Xuan Temple. Sa alaalang ito, maraming martial arts ng Nine Heavens Palace. Ang bawat martial arts ay napakalakas, at ang pinakamasama ay ang Jade Intermediate Martial Arts. Ang matandang Panginoon ng palasyo mismo ay nakabisado na ang labintatlong makapangyarihang martial arts. Pero hindi ako masyadong muya. Hindi lahat ng mga ito natutunan ni Ling Xiao, ngunit pumili ng sword technique na pinakaangkop sa kanya. Bagamat makapangyarihan ang kanyang pamatay na katawan at banal na espada, wala silang kakayahan sa espada na tutulong sa kanila, at maaaring medyo monotonous ang pag-atake. Kaya pumili si Ling Xiao ng isang set ng top-notch swordsmanship mula sa kanila labing siyam na stroke ng asterisk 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 asterisk, asterisk swordsmanship. Ang sword technique na ito ay nilikha batay sa labing walong layer ng asterisk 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 sa yin yang realm. Ang taong lumikha ng espada ay siyang mismong pumapatay sa mga Diyos. Ibinigay ni White Blade ang set ng swordsmanship na ito sa Jiushan Palace para lang mabantayan nila ang dumadagandong na Jedi. Ang white-bladed swordsmanship ay natural na pinakaangkop para sa white-bladed swords. Bawat galaw ay nagpapakita ng makapal na pagpatay na hangarin at asterisk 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 aura, at ang nakamamatay na aura sa layunin ng espada ay naging mas kakaiba. Gamit ang katawan ng slaying asterisk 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 at ang banal na espada, ang epekto ay natural na magiging pinakamahusay. Si Ling Xiao, na pumili ng set ng swordsmanship na ito, ay hindi nagmadaling magsanay nito. Ngayon, ang pangunahing layunin niya ay pagbutihin ang kanyang paglilinang. Nakaupo siya roon, hinahayaan ang enerhiya mula sa mga kristal ni Yuan Li na patuloy na bumubuhos sa kanyang katawan. Makalipas ang tatlong oras, ang enerhiyang ito ay halos umikot na sa kanyang katawan ng napakamabagal, at karamihan sa mga ito ay naging sariling kapangyarihan. Nararamdaman niya na ang kanyang paglilinang ay patuloy na umuunlad. Kung may iba pa rito, tiyak na makikita mo na ang paligid ni Ling Xiao ay kalahati ng araw na may nakakapasong araw na parang apoy, at kalahati ng gabi ng malamig na buwan ay parang hamog na nagyelo. Ang malalim na kahulugan ng liwanag at ang malalim na kahulugan ng anino ay ang mga susi sa pagtataguyod ni Ling Xiao ng paglilinang. At ang bagong enerhiya na ito ay nagtataguyod din ng dalawang uri ng malalim na kahulugan sa isang mas mataas na antas sa parehong oras. Naka-crossleg si Ling Xiao sa intersection ng gabi at araw, tulad ng master ng malawak na universo. Ito ay solemn na at misteryoso, at ito ay gumagawa ng mga tao na magkaroon ng isang uri ng hindi masabi na kapangyarihan. Boom! Habang ang Yuanli Crystal ay lumiliit at lumiliit, ang mahiwagang espasyo ay nagiging mas at mas hindi matatag. Parang oras na para umalis. Before you know it, malapit na matapos ang huling araw. Dahan-daang binuksan ni Ling Xiao ang kanyang mga mata, hinihigop ang lahat ng huling elemental na kristal ng kapangyarihan. Sa kanyang katawan, parang may direktang nabasag. Sa likod niya ay may lumabas na malaking salamin. Ito pala ang espirito ng matandang pinuno ng palasyo, ang espirito ng Magic Mirror. Ang Magic Mirror Martial Spirit ay maaaring gawing katutuhanan ang mga iniisip sa isipan ng martial artist, kaya ang matandang master ng palasyo ay palaging nagsasanay ng mga ilusyon. Sa mga normal na araw, ito ay ilusyon, ngunit sa pamamagitan ng Magic Mirror Martial Arts, ito ay mababago sa katotohanan. Ang kapangyarihan ng ilusyon ay nakaugnay sa sariling cultivation base ng martial artist at maaari itong ituring na isang kakaibang martial arts. Bukod dito, sa pamamagitan ng espirito ng Martial Arts na ito, malinaw mong malalaman kung nasaan ang iyong mga problema sa martial arts, at pagkatapos ay maaari mong mabawi ito sa pamamagitan ng paghahambing at pagtukoy. Hindi kailangan ni Ling Xiao ang ganitong uri ng epekto. Mayroon siyang mga mata ng Tai Chi, at alam niya ang tungkol sa kanyang sariling mga problema sa martial arts. Ito ay lubhang kapakipakinabang para sa kanyang mga kaibigan. Sa paglabas ni Ling Xiao sa mahiwagang espasyong ito, ang walong tao na sumulong sa wild cards ay nakarating na sa ring ng Thunder City. Siyam sa iba pang sampung tao ang lumabas sa trial ground. Ang siyam na tao na ito ay malinaw na napabuti kapwa sa paglilinang at lakas. Ipaliwanag na ang bawat lugar ng pagsubok ay may sariling natatanging epekto. Hindi nagmamadaling umalis ang siyam na tao, lahat ay nakatayo roon, nakatingin sa unang pintuan ng pagsubok hindi nila alam kung ano ang nangyari pagkatapos nilang makapasok kaya naisip nila na ang unang pinto ay si Ling Xiao malapit na ang oras hindi pa lumalabas si Ling Xiao lahat ay may kanya-kanyang ideya sa paghusga mula sa pagkakasunod-sunod kung saan kami lumabas ang mga benepisyo ng unang pinto na ito ay dapat na ang pinaka kaya ang paglabas ay ang pinakabago hindi ko alam kung anong uri ng mga benepisyo ang nakuha ni Brother Ling. Inaabangan ko talaga, panipi. Ang mga mata ni Long Chen ay kumikinang sa kakaibang gininto ang liwanag pagtingin sa pintuan ng pagsubok, mukha siyang nasa sabik. Ang bawat isa sa kanila ay may sampung araw na oras ng paglilinang, ngunit sa katunayan, simula sa ikawalong araw, ang ilang mga tao ay sunod-sunod na lumabas sa lugar ng pagsubok. Malinaw, ang oras sa bawat site ng pagsubok ay limitado at wala pang sampung araw. Tanging ang unang pintu na ito, na tila hanggang sa karaniwang oras ng sampung araw, ang dapat na pinakakapakipakinabang. Ang talento at talino ng master ay ang pinakamataas sa mga taong ito, at kasama ang unang rango na lugar ng pagsubok na ito, tiyak na makakakuha siya ng magandang rango sa labanan ng mga hari. Siguradong kabilang sa top 3. Panipi Malaki rin ang tiwala ni Leng Mei kay Ling Xiao. Matapos makasama si Ling Xiao sa mahabang panahon, malalaman ko kung gaano kakilakilabot ang talento at pangunawa ni Ling Xiao, na tiyak na hindi maihahambing sa mga ordinaryong tao. Ha, natatakot akong patay na siya sa loob. Malamig na sumangot ang maliit. Labis siyang nagalit na si Ling Xiao, ang taong ito, ay makakakuha ng napakagandang lugar ng pagsubok. Halatang hindi siya kasing lakas, pero kaya niyang lampasan siya. Ito ay hindi patas. Sa sandaling ito, sa wakas ay bumukas ng dahan-dahan ang unang pinto. Isang figure ang dahan daw ang lumabas mula sa loob, tulad ng isang engkanto na lumalabas sa isang walang kamatayang palasyo, na nagpapakita ng nakakatakot at makapangyarihang aura. Hindi ito Ling Xiao, Xing Qiluo, na ang lahat. Hindi si Ling Xiao ang lumabas sa pinakamagandang trial place na ito, kundi si Jing Qiluo, na napromote sa pamamagitan ng resurrection match. Ano ang nangyayari? Hahaha, nagulat ka ba, huwag ka talagang magtaka. Isang boses ang tumunog, siyam na tao ang tumingin sa likod at nalaman na si Lin Yuan iyon mula noon. Ano ang nangyayari, aking panginoon? Ang boses ni Leng Mei ay naglalaman ng isang matalim na layunin ng pagpatay, na nagpanginag kay Lin Yuan ang hindi sinasadya. Ang iyong master, haha, katawa-tawa ka na tinatrato mo ang ganoong uri ng matapang na basura bilang iyong Panginoon. Ngumisi si Lin Yuan, nasaktan ni Ling Xiao ang Venerable Rubik's Cube at inalis ang karapatang magsanay sa lupain ng pagsubok. Sa loob ng sampung araw na ito, siya ay nakakulong sa Sky Prison ng Sky Prison Temple. Siyempre, makatitiyak ka na ang basurang ito ay ilalabas ngayon, ha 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 ha. Panipi. Ang kanyang status at status ay medyo mababa, kaya hindi niya alam kung ano ang nangyari kay Ling Xiao sa Heavenly Prison Temple. Akala niya ay nakakulong si Ling Xiao ng sampung araw. Siyempre, imposible para sa Xuanwu Temple na ayanunsyo ang pagtakas ni Ling Xiao, dahil masyadong nakakahiya yun. Isang malaking kabalintunaan na ang isang mandirigma na may ikalabing limang antas ng yin at yang realm ay makakatakas mula sa isang lugar na sinasabing hindi makakatakas kahit isang mandirigma sa reincarnation realm. Walang hiya, nagmura si Long Chen, hindi ko talaga akalain na ang iyong Xuanwu Temple ay isang walang hiyang grupo ng mga bagay, na inaalis sa mga kalahok na martial artist ang kanilang mga karapatan sa pagsasanay ng walang dahilan. Kung ito ay dapat malaman ng mga tagalabas, gusto mo bang pumunta sa Baiho sa Xuanwu Temple? Nagkaroon na ba ng tantungan ang mainland? Hehe, he, Long Chen, huwag kang magalit, hindi nila ako pinatay, ito ay maganda. Sa sandaling ito, umalangaw-ngaw ang tunog ng kadena. Si Ling Xiao ay sinamahan ni Zuan Ye at higit sa isang dosenang gwardya, at nasa tabi pa siya ng Venerable Rubik's Cube. Bago lang, sa sandaling lumabas si Ling Xiao sa espasyong iyon, nahuli siya ng Venerable Rubox Cube. Gayunpaman, hindi siya lumaban, hinayaan siyang tanekalain siya ng kalaban. Huling araw na rin naman, hindi siya kayang patayin ng mga taong ito, palayain lang siya. Natatakot ako na, kasama si Zuan Ming, maraming tao sa Xuanwu Temple ang umaasa na mamamatay siya sa ring. Sa kasong iyon, maraming problema ang maliligtas. Sa mga mata ng mga taong ito, ang cultivation base ni Ling Xiao ay hindi pa na-promote, ni ang kanyang lakas ay bumuti. Nahaharap sa iba pang mga mandirigma na malinaw na napabuti ang isang tiyak na halaga ng lakas, tiyak na sila ay papatayin. Kung ito ay Feng Fei, Tianhai Tyranny, Lei Lai, o Xiao Bad o Qingqiu Luo Shot. Si Ling Xiao ay isang dead end lamang. Kahit ang Venerable Rubik's Cube ay hindi napansin, itinago ni Ling Xiao ang kanyang cultivation base. Kung ito ay nailagay noon, ang nakatagong cultivation base ni Ling Xiao ay tiyak na hindi makakapagtago mula sa Venerable Rubik's Cube. Pero ngayon iba na, gamit ang Magic Mirror Martial Spirit, gustong ipakita ni Ling Xiao kung anong lakas ang gusto niyang ipakita, kahit na siya ay isang mandirigma sa Reincarnation Realm, hindi niya ito makita. Ito ang kapangyarihan ng Magic Mirror One. Siyempre gusto niyang iparamdam sa sarili niya na wala siyang nakuha, kung hindi, paano magaan ang pakiramdam ng mga tao sa Xuanwu Temple na ipadala siya sa arena ng Battle of Kings. Ha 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 basura, sino ang nagdulot sa iyo ng pananakit sa Xuanwu Temple, ngayon ay may lasa ka na ng paghihirap. Nag-aalala ako kung anong mga benepisyo ang makukuha mo sa Trial Land. Ngayon, parang hindi na talaga kailangan ng pag-aalala ko. Si Xiao Budian ang unang tumawa. Ang iba pang mga tao na may mga kaaway kay Ling Xiao ay nagpakita rin ng panunuya sa kanilang mga mukha. Bago pumasok si Ling Xiao, siya ay nasa ikalabin limang antas ng yin yang realm cultivation, at pagkatapos lumabas, ito ay nasa ikalabin limang level pa rin ng yin yang realm. Pinatunayan nito na tama ang mga salita ni Lin Yuan. Ang Ling Xiao na ito ay talagang kailangang makulong sa isang kulungan, at hindi siya lumabas ng sampung araw. Para sa kanila, iyon ay talagang isang napakakapakipakinabang na bagay. Ang galit ng kapatid ko, ipaghihiganti ko talaga. Maghintay lang. Si Qing Qiluo ay nakakuha ng mahusay na mga benepisyo sa unang pagsubok na lupain, hindi lamang ang kanyang antas ng paglilinang ay bumuti ng gusto, ngunit ang kanyang sariling mga katangian sa lahat ng aspeto ay lubos ding napabuti. Siya ay orihinal na nasa ikalabing pitung antas ng Yin Yang Realm. Hindi lamang siya nakapasok sa ikalabing walong antas ng Yin Yang Realm, ngunit naabot din niya ang rurok ng 18th level ng Yin Yang Realm. At ito lang ang cultivation base, nakuha niya ang Fairy Fire the Sky Fox Demon Fire sa Trial Land. Ang katangian ng apoy mismo ay napabuti din ng gusto, at ang kapangyarihan ng mga paggalaw ng martial arts ay karaniwang tumaas sa isang antas. Naniniwala siya na kung papayagan siyang lumahok sa Battle of Kings ngayon, tiyak na madali siyang makakausad sa final round. Kahit na nakilala niya si Feng Fei, Tianhai Tyranny, at Lei Lai, hindi siya natatakot. Nakangiting tumingin si Ling Xiao kay Ching Kiu ang basura ay basura lang kung tutuusin. Kahit na makuha mo ang mga gamit ko at makuha mo ang pagkakataon ko, hindi ka pa rin makakatakas sa pagkatalo. Huwag kang mag-alala, ipapadala kita sa daan upang muling makasama ang iyong kapatid na si Fairy Qingqiu sa ilalim ng lupa. Panipi. Masakit ba utak ng lalaking ito? Ganito lahat, how dare to say such big things? Tumingin si Lin Yuan kay Ling Xiao, at hindi maintindihan kung ano ang iniisip ng lalaking ito. Malinaw na nakakulong siya sa kulungan ng sampung araw. Sa loob ng sampung araw na ito, sinusubukan ni Ching Kyu Lewo. Ginugol sa lupain ng pagdadalisay. Kahit na si Ching Kyu Lewo ay hindi kasing lakas ng dati mo, ito ay kaunting pagkakaiba lamang. Ngayon ay tiyak na mas malakas sila kaysa sa iyo. Hindi ko alam kung ano pa ang maipagmamalaki mo. Bahagyang tumingin si Ling Xiao kay Lim Yuan, nang walang sinasabi. Ano ang silbi ng pakikipagtalo sa ganitong uri ng tao? Kapag nakarating na siya sa tuktok ng ring, ipapaalam niya sa mga taong ito kung ano ang naranasan ni Ling Xiao. Ipapaalam din ito sa mundo kung ano ang ginawa ng Xuanwu Temple. Ling Xiao, pinakamahusay na huwag magsalita ng walang kaparirikon pagkatapos lumabas, at alagaan ang bibig ng iyong kaibigan. Malamig na tiningnan ng Venerable Rubox Cube si Ling Xiao at sinabing, dapat mong malaman na kahit na naghahadjas kami ng mga daga, huwag mo kaming itulak sa pagmamadali. Kung kami ay ganap na iniini sa amin, kahit na Xuan ay patay na, kami upang patayin ka at ang iyong mga kaibigan. Huwag kalimutan. Kapakipakinabang ba ang magsabi ng marami? Sinulyapan pa ni Ling Xiao ang Venerable Rubox Cube at sinabing, matagal ko nang nakita ang iyong kawalang hiyaan at kawalang hiyaan, Huwag kang mag-alala, hindi ako ganoon katanga. Hindi pa rin niya sinabi ang ikalawang kalahati, kapag mayroon akong eksaktong katiyakan na protektahan ang aking mga kaibigan, kung gayon ang mga masasamang bagay na ginawa mo, tiyak na ipahayag ko sa publiko. Mas mabuting makibahagi sa War of Kings nang may kapayapaan ng isip. Isa ring magandang pagpipilian na ipahiya ang Xuanwu Temple sa ring. Naniniwala siya na bukod sa kanya, lahat ay dapat sumang-ayon na sumali sa Xuanwu Temple. Pagkatapos sa tuwing matatalo ang isang mandirigma, katumbas ito ng isang sampal sa mukha ng Xuanwu Temple. Ngayong labing walong tao na ang dapat niyang harapin, labing walong palad na talaga ang mukha. Lawlessness, halika at sunduin ka. Nagawa na ng Venerable Rubox Cube ang dapat niyang gawin. Inutusan niya ang isang tao na tanggalin ang mga kadena mula kay Ling Xiao, at pagkatapos ay sumigaw sa malayo. Pumunta ng maaga, ang walang batas na figure ay lumitaw, at hindi nagsalita ng marami, tumingin lamang kay Ling Xiao ng bahagya, pagkatapos ay tumalikod at umalis. Labing isang tao, na sumusunod sa likuran niya, ay nagtungo din sa labas. Sa sandaling lumabas sila sa malaking teleportation formation, lahat ng labing isang tao ay nakadama ng kaunting kawalan ng pagkakaisa. Siguro ang langit at lupa na aura sa Xuanwu Temple ay masyadong sagana. Pagdating ko sa labas, naramdaman ko agad ang nakakaawa at manipis na aura, na talagang hindi komportable. Ngunit kailangan mong malaman na ang aura ng langit at lupa malapit sa 10,000 Thunder Jedi ay mas malakas pa rin kaysa sa aura ng outside world. Napakalaki talaga ng tao, at iba ang cultivation environment, sobrang laki talaga. Hindi nakakagulat na maraming tao ang nabaliw at gustong sumali sa Xuanwu Temple. Ang jingli City, na sampung araw ng tahimik, ay muling naging masigla. At parang mas masigla kaysa dati. Sa orihinal, maraming mandirigma ang nagpasya na panuuri ng ang huling Battle of the Kings. Ito ay dahil sa mga madla na orihinal na masikib ngunit ngayon ay halos tulad ng tubig sa karagatan na nakapalibot sa Shokang Thunder City. Kapag nag-uusap ang mga tao, lumilitaw ang isang malaking bilog sa kalangitan. Ang kawalan ng batas ay ang unang lumabas sa bilog. Labas! Ang mga tao ay lumunok ng may kaba, hindi mapigilan na nasa sabik. Ang labanan ng mga hari, ang huling dalawampung nangungunang labanan, walang makakaiwas. Siyempre, hindi alam ng audience na si Ferry Chingkyo ay nawasak ni Ling Xiao. Ha! Bakit nasa loob din si Chinkyo Luo? Hindi ba siya umaban sa wildcard match? Nang makitang kasama ni Chinkyo Luo ang sampung tao na nakapasa sa karera at pumasok sa trial ground, na naging dahilan ng pagkalito ng mga manunood. Ngunit ang gawain ng Xuanwu Temple ay palaging hindi inaasahan. Nagulat man sila ay hindi naman sila nagtanong masyado. Ngayon sila ay higit na nag-aalala tungkol sa labanan ng mga hari. Malinaw, maliban kay Ling Xiao, ang siyam na tao sa pangunahing karera at ang mga nasa wild card ay malinaw na umunlad. Kaya lang, may mga taong may mas malaking promosyon, at may mga taong may mas maliit na promosyon. Makikita na ang mga taong ito ay karaniwang nakinabang pagkatapos na madala. Kaya lang, ang nangyari kay Ling Xiao, hindi mo man lang makikita ang pagbabago sa lakas, pero parang medyo matamlay sila. Kahit na ang mga bulag ay nakikita na may malinaw na pagkakaiba sa pagitan ni Ling Xiao at ng iba pang mga mandirigma ngayon. Mukhang imposibleng mapanatili ang numero unong posisyon ni Ling Xiao sa pagkakataong ito. Iyon ang iniisip ng lahat, kasama si Long Chen at Leng Mei. Dahil alam nila na ang pagkakataon ni Ling Xiao ay pinagkaaitan, kung gayon ay tiyak na pananatilihin ni Ling Xiao ang agwat sa ilang mga tao. Hindi man nabawasan ang lakas, mas mahirap makuha ang top 3, pataas. Kailangan ninyong dalawa magsikap. Ako ay lubos na umaasa sa iyong mga talento. Kahit na hindi mo mapanatili ang iyong orihinal na rango, dapat mong panatilihin ang nangungunang sampung. Sinadya pa rin ni Ling Xiao na kumilos para sa mga humahamak sa kanya. Sorpresihin muli ang mga taong ito mamaya. Ito ay magiging kapanapanabik. Boom! Labing isang figure ang nahulog sa ring at sumama sa naunang walong tao. May kabuoang labinsyam na tao ang kalahok sa qualifying station na ito. Gayunpaman, dahil sa posibilidad na pumatay ng mga kalaban sa mga ranggo na laban, maaaring wala ng napakaraming mandirigma sa huli. Iba ang mga taong nakapunta na sa lugar ng pagsubok. Halatang mas malakas ang hiningang ito. Maliban sa sampung tao mula kay Ling Xiao, nahulog sila sa ring, na naging sanhi ng pagsimangot ng iba pang walong tao, halatang medyo nag-aalala. Ling Xiao, alam kong hindi mo ako pababayaan. Talagang bibigyan mo ng malaking sorpresa ang mga tumitingin sa iyo. Tumayo si Jiu Mojian kasama si Hong Chi, nakatingin kay Ling Xiao sa malayo, hindi niya alam kung ano ang nangyari sa Xuanwu Temple. Ngunit naniniwala siya na anuman ang mangyari, may paraan si Ling Xiao para baligtarin ito. Ang mga henyo ay ipinanganak laban sa tadhana ng mga Diyos. Kung hindi nila kayang labanan ang tadhana, hindi sila tinuturing na mga henyo. Sino ang pumatay sa prinsesa ng aking anak? Sa sandaling ito, isang malakas na alulong ang nagmula sa abot tanaw. Kaagad, ang mga tao ay tila nakakita ng isang higanting buwaya na bumababa mula sa langit. Isang matayog na figure ang nakatayo sa kawalan. Nakasuot siya ng crocodile robe at isang korona sa kanyang ulo. Hindi siya ang hari ng Heavenly Sea Empire, at sino siya? Sa likod ng King Sea si King sa araw na ito, mayroong isang pangkat ng mga master na sasamahan siya, at bawat master ay may malakas na lakas na nagpapatakot sa mga tao. Ama, yumuko si Tianhai Tyranny para batiin si Haring Tianhai. Ang Tianhai Empire na ito ang may pinakamaraming kapangyarihan at lakas. Sino ang pumatay sa babae mo? Malamig na tanong ni Haring Tianhai. Ling Xiao. Kinagat ni Tianhai Tyranny ang kanyang mga ngipin at sinabi, ngunit ang ama ng emperador ay hindi kailangang mag-alala, ang kanyang buhay ay akin, at ang puut ng prinsesa, ipaghihiganti ko ito. Nang marinig ng karamihan ang ganoong pag-uusap, hindi lang sila nagulat, ngunit pinagpawisan din sila para kay Ling Xiao. Hindi raw umaalis sa korte ang hari, at malaking bagay ang pag-alis sa korte. Ang hari ng Tianhai ay pumunta sa Wanlei Jedi upang panuulin ang labanan ng mga hari ng White Tiger Wind at Cloud Society. Ipinakikita nito ang kahalagahan na nakalakip sa labanang ito. Sinaktan ni Ling Xiao ang hari, sa takot na hindi magtatagal ang kanyang buhay. Well, mananatili ako dito para panoorin mong parusahan ang Ling Xiao na iyon. Ang taong ito ay paulit-ulit na hindi iginagalang ang aking Heavenly Sea Empire noong siya ay nasa Divine Phoenix Continent. Oras na para bayaran ang presyo. Malamig na sabi ni Haring Tianhai. Anak ko, pakiusap. Binigyan ni Tianhai tyranny ng malamig na tingin si Ling Xiao. Nanumpa siya na hindi lang niya kukunin ang pinuno ng White Tiger Wind and Cloud Club kundi dudurugin din ang katawan ni Ling Xiao. Ang buhay ni Ling Xiao ay kabilang sa aking Silver Fox Empire. Biglang may ibang boses, isang matikas at marangyang lalaki, nakasuot ng nine-tailed robe, ang nagmamaneho sa isang nine-tailed na kotse. Maraming makapangyarihang babae ang sama-sama sa akin. Nang siya ay dumating, tila ang buong langit ay umaalingaw-ngaw na may mabangong halimuyak, na nagpatigil sa mga tao. Nakakatakot na halimuyak ng alindog. Ang mga mandirigma ay nagmamadaling ginamit ang kanilang panloob na puwersa upang labanan ang pagsalakay ng insenso ng alindog, kung hindi, sila ay mapahiya sa harap ng hindi mabilang na mga tao ngayon reyna ng Chinkyu. Panipi. Ito ang reyna ng Silver Fox Empire, Chinkyu Fairy at ang master ni Chinkyu Lewo. Lahat ay tumingin sa babaeng ito, kahit napakiramdam nila ay malapit sila, kailangan nilang maging lubhang mapagbantay. Grabe ang cultivation nitong babaeng ito. Guru, dumating ka sa wakas, ang aking kapatid na babae ay pinatay ng isang tao. Nakita ni Ching lewo itong humihiling na reyna, at nagsimulang magsampa ng reklamo. Alam na ng palasyo ko na si Ling Xiaoyun, patay na siya. Tinitigan ni Queen Qingqiu si Ling Xiao, na gustong pirapiraso ngayon ang katawan ni Ling Xiao. Kahit na si Fairy Qingqiu ay hindi niya sariling tao, tinatrato niya siya na parabang siya ay sarili niya, at siya ay pinatay ni Ling Xiao. Paanong hindi siya magagalit? Guru, huwag kang magalala, papatayin ko siya sa labanan ng mga hari. Kinagat ni Qingqiu Luo ang kanyang mga ngipin at sinabi, ang puot ng aking kapatid na babae, tiyak na ipaghihiganti ko ito. Diyos ko, sinabi ko kung bakit nawala ang diwatang si Chinkyo. Ito pala ay pinatay ni Ling Xiao. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa loob, ngunit itong Ling Xiao ay sapat na malakas. Oo, patayin muna ang Hundred Eyes Demon Lord na si Wu Long, at pagkatapos ay patayin ang Prince Concubine, at ngayon kahit si Fairy Chinkyo ay pinatay din. This guy pulls three top geniuses alone, nakakatakot talaga. Sayang naman. Bagamat siya ay makapangyarihan, siya ay nakasakit ng maraming tao. Pagkatapos ng lahat, hindi siya mabubuhay. Kung magbabago ako, ako siya. Kailangan ko munang humanap ng paraan para makawala. Maraming talakayan sa karamihan, inakala ng ilan na makapangyarihan si Ling Xiao, at iniisip ng ilan na baliw si Ling Xiao. Anyway, may isang punto ng pananaw na ang lahat ay pareho, iyon ay, mamamatay si Ling Xiao. Matapos lumitaw si Queen Shinkyo, lumitaw din ang pinuno ng Skywolf sect ng Yuelang Empire. Napaka-espesyal ng Yuelang Empire. Ito ay isang lugar kung saan ang sekta ang kumokontrol sa bansa, at ang emperador ay responsable lamang sa pang-araw-araw na pamamahala. Ang sect master ng Sirius sect ang tunay na may hawak ng kapangyarihan. Ang Sirius sect master na ito ay ang master ni Sir Sirius at Princess Silverwolf. Ang lakas ng Heavenly Wolf Sect Master ay karapat dapat sa Heavenly si King at Shinkyu Queen. Ano ang pakiramdam niyong dalawa? Ang unang pangungusap pagkatapos ng pagdating ng Sirius Sect Master ay ang pagtatanong tungkol sa katayuan ni Sir Sirius at Princess Silver Wolf. Hindi ako maaaring makipagkompetensya para sa unang lugar, ngunit ang unang tatlo ay maaaring asahan. Nagnganga ang ngipin ni Sir Sirius at sinabing, kung ang disipulo ay hindi talented, mas maganda kung nasa nangungunang sampong. Sabi ni Princess Silver Wolf. Well, ang mga tao ay hindi dapat maging ambisyoso, ngunit hindi sila dapat magkaroon ng kamalayan sa sarili. Dapat tandaan ninyong dalawa ang sinabi ninyo at makuha ninyo ang lugar na gusto ninyo. Ha ha ha, big stupid wolf, ang iyong mga anak na lalaki at babae ay masyadong hindi mapagkakatiwalaan, talagang mayroon kang mababang mga inaasahan para sa iyong sarili. May malakas na tawa, dumating ang Tiger King ng White Tiger Empire. Ang ulo at katawan ng tigre ay direktang nakalabas. Pinakaayaw daw ng lalaking ito ang anyo ng tao, kaya palagi na lang siyang namumuhay ng ganito, maliban na lang kung espesyal na sitwasyon ang magbabago sa anyo ng tao. Stupid tigre, paano naman ang malakas mong boses? isa sa iyong mga anak ng tigre ay patay, at dalawa ang natitira. Sa tingin mo ba makukuha nila ang unang pwesto? Malamig na sabi ng serious sect master. Laylay, sabi mo. Narito si Urchin para lumaban para sa nangungunang pwesto, at ang iba ay hindi interesado, mahinang sabi ni Laylay. Mukhang marami na rin siyang benepisyong natamo sa trial land, at halatang buo na ngayon ang tiwala niya sa sarili. Sige. Nasaan ka Layton? Ang disipulo ay hindi kasing ni Laylay, gusto kong maging pangalawa. Nag-alinlangan si Layton. Alam na alam niya ang ugali ng Tiger King, kaya hindi siya nang ahas na ibaba ang rangkang. Hahaha, napakahusay, napakahusay, magkaroon ka ng ganitong kumpiyansa. Napangiti ng napakasaya ang Haring Tigre. Ha, natatakot ako na kung mas malaki ang inaasahan, mas malaki ang pagkabigo. Ngumisi si Sect Master Sirius at tumingin sa mga batang henyo sa ring. Walang fuel efficient lamp doon. Ilang powerhouses ang dumating medyo mabilis, at pagkarating nilang lahat ng ilang sandali, dumating na rin sa wakas ang follow-up na tropa ng apat na imperyo. Pagkatapos ng lahat, ang apat na taong ito ay ang mga pinuno ng apat na imperyo, at hindi sila dapat gumawa ng anumang pagkakaiba. Syempre, sa pagkakataong ito ang White Tiger Meeting, dapat na dumating ang apat na ito. Dahil mula nang lumitaw si Sean Wan, ang martial arts ng Xuanji ay dumating sa isang panahon ng mabilis na pagunlad. Sa pagkakataong ito ang White Tiger Meeting ay napaka-espesyal. Maaaring matukoy ang hinaharap na power division ng White Tiger Continent. Kaya kahit sino pa yan, ayokong palampasin. Hindi napansin ng maraming tao na lumitaw ang isang daos sa Jinglei City. Ang taong ito ay nakadamit ng malinaw, walang hininga ng isang malakas na tao, nakatayo sa karamihan, tulad ng isang ordinaryong tao. Gayunpaman, ang mga disipulo ni Zheng Yijow sa Jinglei City ay magalang at magalang sa kanya, at hindi nang ahas na magpabe kahit kaunti. Ang lakas ng taong ito ay malamang na mas malakas pa kaysa sa apat na nangungunang powerhouse ng apat na imperyo. Siya ang pinuno ng Zengi sect, at sinasabing siya lamang ang mandirigma sa White Tiger continent na maaaring makipag-ugnayan sa Xianting continent. Ang kanyang lakas ay palaging isang misteryo. Unang nakita ni Feng Fei ang daos na ito, ngunit bahagyang ngiti lang ang ibinalik. Tila ang taong ito ay sadyang mababa ang loob sa Zengi Church. Hindi alam kung ito ay upang maiwasan ang mga mata at tainga ng Xuanwu Temple. Ang mga powerhouse na ito, kasama ang Yao Wang Sunran, Ji Qing, Fan Ruohai at iba pa na nakarating na sa Jinglei City noon, ay talagang bumuo ng isang makapangyarihang line-up ng mga powerhouse. Ang labanan ng mga hari, na sinusunda ng napakaraming makapangyarihang tao, ay magiging lubhang kapanapanabik. Ito ang inaabangan ng lahat ng madla. Tuwang-tuwa sila, dahil ang mga mandirigma ay magsisikap na gumanap sa ilalim ng atensyon ng kanilang mga amo o kamag-anak. Ginagawa nitong mas kapana panabik ang laro. Lahat ng pumunta sa aking 10,000 Thunder Jedi ay itinuturing na magbibigay sa akin ng mukha ng Xuanwu Temple, ngunit ang White Tiger Wind and Cloud Meeting ay ang pinakamagandang kaganapan sa White Tiger Continent. Ayaw ng bathala na ito na may mangyari na anumang paglabag sa mga tuntunin. Kung hindi, ang templo ay magpapataw ng banal na kaparusahan at naniniwala na ang apat na imperyo at ang orthodox na relihiyon ay magiging napakalaki. Panipi. Mabagal na tumunog ang lawless voice at halatang may bakas ng tensyon sa boses niya. Hindi dahil sa takot siya, kundi dahil sa kanyang konsensya, alam niya kung ano ang ginawa ng Xuanhu Temple kay Ling Xiao. Ang unang bagay na naging dahilan upang hindi patas ang nangungunang labanan na ito ay walang iba kundi ang kanilang Xuanwu Temple. Siyempre, hindi narinig ng audience ang guilty conscience sa kanyang tono, at naramdaman pa rin nila na napakalakas ng Xuanwu Temple. Sa Xuanwu Temple doon, walang magkakamali sa White Tiger Wind at Cloud Conference na ito. Pagkatapos ng lahat, walang gustong makialam ang mga panlabas na puwersa sa labanan ng mga hari at sirain ang nangungunang kaganapang ito. Huwag kang mag-alala, nandito lang kami para panoorin ang laban, hindi para manggulo, ngunit pagkatapos ng White Tiger Meeting, umaasa din kami na ang Xuanwu Temple ay hindi magiging masyadong maluwag sa aming gagawin. Malamig na sabi ni Haring Tianhai. Basta umalis ka sa saklaw ng One Lay Jedi, kahit anong gusto mong gawin, kahit anong gusto mo. Sa wakas ay lumabas si Zuan Ming sa templo at pumunta sa upuan ng punong referee. Nagpakita na siya noon, at syempre hindi niya palalampasan ang final qualifying station na ito. At ang mga kasama niyang dumating ay ang Venerable Rubik's Cube at Venerable Sky Prison. Nais nilang lahat na makita, kung anong supernatural na kapangyarihan ang taglay ni Ling Xiao, maaari siyang makatakas mula sa makalangit na bilangguan ng templo, at siya ay inaresto matapos iwasan ito sa loob ng sampung araw. Bukod dito, pinaghihinalaan nila na sinadyang nahuli si Ling Xiao salamat sect Master Zuan Ming sa iyong pangunawa. Panipi. Ang Emperador Tianhai ay naka -arko sa arko. Ang iba sa mga powerhouse ay hindi nang ahas na suwe ng sect master na ito na si Zuan Ming, kung tutusin, sa mga tuntunin ng lakas at paglilinang, sila ay hindi maihahambing sa taong ito. Lawlessness, ipahayag ang simula ng qualifying match para sa Battle of Kings. Bahagyang tumingin si Zuan Ming sa mga tao, at pagkatapos ay sinabi sa kawalan ng batas. Oo. Sa pag-upuro ni Ming, ang kawalan ng batas ay magkakaroon ng kailaliman sa kanyang puso, kung hindi, ang mga taong ito ay talagang manggugulo, talagang hindi niya ito kakayanin ng mag-isa. Ahem, magsisimula na ang huling labanan ng White Tiger Wind at Cloud Club. Bago yun, babasahin ko ang mga patakaran. Sinabi ng walang batas na boses, napakasimple ng mga tuntunin ng pagiging kwalipikado. Kung manalo ka sa isang laban, maaari kang makakuha ng tatlong puntos, at kung manalo ka ng isang tie, lahat ay makakakuha ng isang puntos at mawawala ng zero na puntos. Sa wakas ay nirirango ayon sa mga puntos. Ang mas maraming puntos, mas mataas ang rango. Ang bawat isa ay kailangang makipaglaban sa labing walong tao. Siyempre, kung ang isang aksidente ay nangyari sa proseso, halimbawa, ang isang mandirigma ay namatay sa labanan, ito ay kakalkulahin ng hiwalay. Panipi. Ang ganitong mga patakaran ay malinaw na mas patas. Imposibleng iwasan ng lahat ang iba, kailangan mong lumaban ng diretsyo. Ano ang tungkol sa parehong mga punto? May nagtanong. Kung ang mga puntos ay pareho, ang pagkalkula ay batay sa relasyon sa pagitan ng dalawang tao. Ang nagwagi ay mas mataas ang rango. Kung tayang ang kinalabasan, maaari ka nalang maglaro ng isa pang laro para matukoy ang resulta. Siyempre, iyon ay karaniwang isang hindi malamang na bagay. Panipi. Sagot ni Unruly. Nang marinig ang ganoong sagot, sunod-sunod na tumango ang mga tao. Ito ay malinaw na mas patas kaysa sa nakaraang labanan. Upang maiwasan ang pakikipaglaban sa isa't isa sa labanan ng malakas, imposible para sa Tianhai Tyranny na labanan si Ling Xiao. Dahil sa mga pagbabago sa mga patakaran, ang bawat isa ay kailangang makipaglaban sa iba pang labing walong tao, kaya lahat ng mga posibilidad ng susunod na labanan ay lilito. Bukod dito, kailangan kong ipaalala sa iyo na ang King's Rankang Tournament ay pumasa sa Law Tower para mag-broadcast ng live ng sabay-sabay sa Dragon at Phoenix Continent, White Tiger Continent at sa mga kalapit na isla. Sa madaling salita, sa bawat laban mo, Halos lahat ng mga mandirigma sa dalawang kontinenteng ito ay nagbibigay pansin. Ang iyong mga kamag-anak, iyong mga kaibigan, at iyong mga guro ay nanunood ng iyong pagganap. Nasa harapan natin ang kaluwalhatian. Kung sino ang makakakuha ng pinuno ay mabubunyag sa huling rango na ito ng mga hari. Gayun din, ang mga panuntunan sa panalong ay kapareho ng bago patayin ang kalaban, patumbahin ang kalaban sa labas ng ring, o ang kalaban ay umamin ng pagkatalo. Ang kailangang paalalahanan ay kung umamin ang kabilang partido sa pagkatalo, hindi siya dapat magpatuloy sa pag-atake. Kung hindi, ito ay ituring na isang paglabag sa mga patakaran at maaari tayong makialam upang matigil ito. Naiintindihan mo ba ang lahat? Panipi. Naiintindihan. Ang ganitong mga patakaran ay totoo mula pa noong simula ng digmaan ng mga hari, kaya't walang masasabi at naiintindihan ng lahat ang mga ito. Kapag nakatagpo ka ng isang kalaban na talagang walang kalaban-laban, maaari kang sumuko ng tuluyan. Kahit na mas kaunti ang iyong score, hindi ka mawawala ng iyong buhay. Sa sandaling umamin ka ng pagkatalo, ang pinuno ay katumbas ng pagsuko sa iba at pag-atres mula sa kampyonato. Magandang intindihin, tapos opisyal na magsisimula ang susunod na qualifying battle. Ang mga mandirigma na nakapasok sa nangungunang sampung sa pamamagitan ng karera ay mayroon pa ring prioridad na pumili. Maaari kang pumili ng isang kalaban na madaling talunin, ngunit dapat tandaan na hindi ka maaaring pumili ng parehong kalaban sa bawat round. Sa palagay ko ay hindi ko na kailangang sabihin patungkol dito. Kahit anong pilit mo, dapat pumili ka ng taong hindi lumaban. Gayun din, kung ang mandirigma sa itaas mo ay hinahamon ng isang tao, hindi mo siya maaaring hamanin sa round na ito. Ito rin ay para mas maging patas ang laban. Bilang karagdagan, ang panuntunan sa pag-iwas ay hindi wasto, at ang nangungunang sampung mandirigma ay maaari ding hamanin ang nangungunang sampung mandirigma. Pagkatapos ng bawat round ng labanan, mayroong limang minutong pahinga, na napakaikli. Sana ay magagamit mo ito ng gusto. panipi. Ang paliwanag ng kawalan ng batas sa mga patakaran ay sapat na detalyado. Bukod sa point system, parang walang masyadong pagbabago kaya hindi ganoon kakomplekado. Kaya lang nabawasan ang oras ng pahinga, na isang pagsubok para sa kakayahan ng martial artist sa pagbawi at pisikal na lakas, panloob na lakas, at lakas ng kaluluwa. Tanging ang martial artist na may pinakamahusay na pangkalahatang kalidad ang karapat dapat na manalo sa unang lugar sa White Tiger Fandian Club. May mga tanong ba? Sa wakas ay nagtanong ang kawalan ng batas. Okay, dahil walang problema, magsisimula na ang labanan, Ling Xiao, piliin mo ang iyong kalaban. Tumingin ang kawalan ng batas kay Ling Xiao at sinabi, hindi alintana kung si Ling Xiao ay pinagkaaita ng pagkakataon sa trial ground, siya ang numero uno sa treasure hunt. Siya ang unang naglaro, dahan ang naglakad si Ling Xiao papunta sa ring na tila medyo matamlay. Sa sandaling ito, maliban sa ilang mga kaibigan, halos lahat ng mga mata ay nasa kanya. Obviously, siya lang ang hindi nakinabang sa trial land. Huwag mo siyang ay buli, sino ang ibubuli niya? Napatingin si Ling Xiao sa karamihan. Maliban sa sarili niyang mga tao, ang pinakamahina sa karamihan ay si Jun Moking ng Zengi sect. Anyway, bawat isa sa kanya ay kailangang humamon sa oras na ito, kaya hindi na kailangang pumili ng isang malakas na kalaban ng sabay-sabay. Una, hanapin ang isa na madaling talunin. Ang pagpili ay natural na magiging mas matalino. Lord Moking, halika na. Sumenya si Ling Xiao at mahinang sumigaw kay Lord Mo. Bagaman hindi ako ang iyong kalaban noon, ngunit pagkatapos maranasan ang tulong ng Xuanwu Temple, ang aking paglilinang at lakas ay napabuti. Ngayon ay laban ako sa iyo, mayroon pa akong anim na puntos. Hindi nilayo ni Jun Moking na aminin ang pagkatalo. Kung bubuti rin ang lakas ni Ling Xiao, maaari siyang direktang sumuko dahil kung alam niyang talunan siya, hahamuni niya ito, Masasayang lang ang kanyang lakas sa pakikipaglaban, at hindi sapat ang limang minutong pahinga. Ngunit ngayon, pakiramdam niya ay siguradong matatalo niya si Ling Xiao. Dahil tiwala ka, lumapit ka. Bahagyang umiti si Ling Xiao. Wow! Tumalon si Jun Moking sa sing-sing, at ang kanyang matalas na aura ng espada ay agad na pinakawalan, at ito ay talagang mas malakas kaysa dati. Mabuting kasama, siya ay kinuha lamang ng banal na sugo sa loob ng sampung araw, at ang kanyang lakas ay lumakas ng gusto. Naiinggit talaga ako sa mga taong ito. May pagkakataon talaga akong sumali sa Xuanwu Temple. Bakit hindi ako maswerte? Panipi. Oo, talagang wala tayong swerte. Sa dami ng tao, hindi ko alam kung gaano karaming tao ang humihinga at malalim ang nararamdaman. Hindi mo masasabi iyan, Nakikita mo na walang pinagbago si Ling Xiao. Depende sa personal talent at savvy. Ang ilang mga tao ay naglagay din ng iba't ibang opinyon. Huwag na kayong magtalo, manood ng laban o makinig sa inyo. Isang mandirigma na mas malakas sa kanila ang umungal, at agad na itinikum ng dalawang lalaki ang kanilang mga bibig. Sa arena, hindi agad kumilos si Ling Xiao, ngunit bahagyang tumingin kay Jun Mo King, para sa iyong kapakanan, isuko natin ang laban. Wala akong kaseryosohan para hampasin. Kung magpapatuloy ang kamao na ito, tinatayang ikaw na ang susunod na makakalaban. Hindi ako makarecover. Nagulat ang lahat ng marinig nila ito. Ang Ling Xiao na ito ay walang nakuha, ang kanyang lakas ay hindi bumuti, at siya ay mayabang pa rin. Si na Jun Moking ay hindi mahina sa lakas, ngunit ngayon ay nakatanggap na siya ng tulong mula sa Xuanwu Temple, at ang kanyang lakas ay lubos na bumuti. How dare he say that? Bluffing! Ang espada ni Jun Moking ay nag-iipon na ng kapangyarihan ng nakakatakot na layunin ng espada ay tila ilabas ang kanyang kawalang kasiyahan at galit, at maging mas nakakatakot. Nakakagat talaga ng aso si Lorenzian. Hindi ko kilala ang mabubuting tao. Hinikayat kita, ngunit hindi ka nakinig. Susunod, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Hindi papatayin ni Ling Xiao si Jun Moking, ngunit tiyak na masasaktan niya ito ng husto. Dahil ayaw niyang lumaban sa napakaraming boring na laban, kung masyadong malaki ang pagkakaiba ng lakas ng isa't isa, sana ay direktang umamin ng pagkatalo ang kabilang partido. Dahil nabunat ko ang espada, hindi ko ito pagsisisihan. Si Jun Moking ay isang eskrimidor, isang eskrimidor na tulad ni Ling Xiao, Kapag ang kanyang espada ay inilabas, walang paraan palabas. Ang eskrimidor ay dapat na walang takot, kung hindi, ang iyong espada ay hindi na matalas. Well, lalaban ang digmaan, kaya mo yan. Nakatayo roon si Ling Xiao, bahagyang nakatingin kay Jun Mo. Masyado kang mababa ang tingin sa mga tao. Bahagyang umungal si Jun Mo at itinutok ang mahabang espada sa kanyang kamay kay Ling Xiao, ang kanyang figure ay kumikislap at siya ay nasa harap ni Ling Xiao sa isang iglap. Gayunpaman, nang ang dulo ng espada ay halos isang talampakan lamang ang layo mula kay Ling Xiao, talagang tumigil siya. Nakakita siya ng salamin. Ang salamin na lumalabas sa likod ni Ling Xiao. Nakita ito ng lahat, ngunit si Jun Moking lamang ang nakakita ng larawan sa salamin. Kung sinaksak niya ang kanyang sarili gamit ang espadang ito, ang taong nasa ibang lugar ay siya mismo. Napakalinaw ng larawan, nakakagulat, nakaramdam siya ng takot. Anong problema? Medyo nataranta ang audience. Ano ang nabinunot ni Ling Xiao ng salamin? Ano ang ginagawa ni Lord Moking? Bakit hindi isaksak ang espadang ito? Wow! Nagulat ang mga tao nang makitang bumalik si Jun Moking sa kanyang orihinal na posisyon, at ang kanyang nuo ay pawis na pawis, ang espada sa kanyang kamay ay nanginginig, at ang kanyang layunin sa espada ay lumiit. Totoo ba yan? Bahagyang napalunok si Jun mo ng laway at takot na takot na tanong, ayaw niyang matakot sa ilusyon. Siyempre totoo, kung ano ang nakikita mo ay kung ano ang malapit ng mangyari. Kung hindi ka naniniwala, maaari mong subukan ito. Kumabit si Ling Xiao at ngumiti. Inaamin ko ang pagkatalo ko. Ibinaba ni Jun Moking ang kanyang ulo at nag-isip sandali, sa wakas ay bamantong hininga at sinabi. Sumuko, sa pagkakataong ito, ang mga tao ay ganap na kumukulo. Dahil hindi nila alam ang dahilan kung bakit sumuko si Jun Moking, ito ay hindi maipaliwanag. Tanging si Jun Moking lang ang nakakaalam kung gaano siya katalino sa paggawa nito. Maaari mong iligtas ang iyong buhay ng hindi lumalaban, at maaari mo ring panatilihin ang pagiging epektibo ng iyong labanan. Kung ngayon lang talaga niya sinasaksak ang espada, naniniwala siyang kahit hindi siya mamatay ay tiyak na masusugatan siya, kaya huwag na lang sa susunod na laban at umuwi na lang. Medyo kakaiba ang salamin kanina. Kumunot ang nuu ni Haring Tianhai. Oo, ang salamin na iyon ay tila isang martial soul, ngunit hindi ko pa ito nakita kailanman. Sumimangot din ang Reina Chinkyo sa tabi niya. Ang kanilang reaksyon ay pagkalito, at si Xuan Ming, na nakaupo sa upuan ng referee, ay nag-react sa gulat. Ang Magic Mirror Martial Spirit. Ito pala ay ang Magic Mirror Martial Spirit. May kontak talaga siya sa babaeng iyon. Damn it! Talagang nakaramdam ng kaunting pagkabalisa si Xuan Ming. Hindi niya alam kung magkano ang nakuha ni Ling Xiao mula sa babaeng iyon, ngunit tiyak na sa panahon na nawala si Ling Xiao sa bilangguan, hindi niya ito sinayang, ngunit nakakuha siya ng mas mahusay. Kasing gulat ni Zuan Ming, mayroon ding Nine Heavens do ng Nine Heavens Palace. Nakilala rin niya na ang Magic Mirror Spirit ay ang espirito ng matandang Panginoon ng Palasyo. Sa mundong ito, ang ilang martial souls ay kakaiba, tulad ng siyam na dakilang sinaunang kaluluwa ng dragon, at ang labindalawang immortal na martial soul. Mayroon din itong Magic Mirror Martial Soul. Hindi ito maaaring pag-aari ng ibang tao. Maliban kung ang taong nagtataglay ng ganitong uri ng martial spirit ay inilipat palabas, o ninakawan. Anong ang nangyayari? Iintindihin ko ito. Palihim na nag-isip si Ninety Anlo. Labis na nadismaya ang mga manunood sa labanang ito. Iniisip pa nga ng karamihan na sina June Moking at Ling Xiao ay may anumang pribadong kasunduan bago sila tumigil sa pag-aaway. Tuloy na tayo sa susunod. Ang boring talaga ng laban na ito. Nagsimulang maghiyawan ang mga manunood. Sa ikalawang labanan, sama si Leng Mei sa at nang pipili na siya ng mga kandidato, nakita niya si Hangayon na sumenya sa kanya. Sister Leng Mei, piliin mo ako, anyway, kung lalaban ako sa iba, matatalo yata ako. Mas mabuting bigyan ka ng tatlong puntos, para makapagpahinga ka ng maayos sa unang round. Kumalat ang kaluluwa ni Red Moon. Kung tutusin, iba ang Kings Rankang Tournament sa mga nakaraang laban. Alam ni Hanggayo na hindi siya kasing galing ni Leng Mei, kaya gusto niyang tulungan si Leng Mei na makakuha ng mas magandang rango. Kapag kaharap ang kaaway, lalaban siya hanggang sa kamatayan, hanggang sa hindi niya ito kayang labanan, at pagkatapos ay aminin ang pagkatalo. Kapag kaharap ang kaibigan, hindi niya kayang talunin, kaya sumuko na lang siya. Anyway, bata pa sila ni Lan Zhu at pareho silang may pagkakataon. Ganun din ang iniisip ni Lan Zhu. Bagamat malamig ang babaeng ito, alam na alam niya na ang mga spot na nakuha sa wildcard match ay para lamang sa mga tao na magsanay, kumpara sa sampung pagsubok sa trial land. Ang mga mandirigma na nakaraan ay hindi maihahambing sa lahat. Ang magagawa nila ay tulungan ang tatlong pinakapromising na sina Ling Xiao, Leng Mei at Long Chen. Sa totoo lang, palihim nilang sinabi kay Ling Xiao ngayon lang, ngunit sinabi ni Ling Xiao na ang ganitong pagkakataon ay maaaring ibigay sa iba, hindi niya ito kailangan. Sa huli, pinili ni Leng Mi si Leng Yu. Ang laban na ito ay nanalo ng walang laban. What the hell? Kung hindi mo na kayang lumaban, bakit sumuko ka na lang? Para sa mga kalahok, ang ganitong pagpipilian ay naiintindihan, ngunit para sa mga madla, ito ay medyo hindi komportable pero hindi sila natutuwa at hindi nila mapigilan, ganito ang rules. Dahil dito, umiskor si na Ling Xiao at Leng Mi ng tigtatlong puntos, habang si Jun Moking at Hangayo ay umiskor ng zero puntos. Sa ikatlong round, pinili ni Feng Fei si Lan Zhu at madaling nanalo. Ang babaeng ito ay halatang ayaw na samantalahin ni Long Chen. Bagamat gusto ni Lan Zhu na magdulot ng pinsala kay Feng Fei, nakakalungkot na masyadong malaki ang puwang, at kalaunan ay wala siyang magawa at nasugatan. Ngunit hindi bale, binigyan siya ni Ling Xiao ng tableta para gumaling ang kanyang mga sugat pagkatapos niyang umalis sa field. Sa lugar na ito, kahit na ang gamot na tableta na ginawa ni Sun Yan, ang hari ng medisina, ay hindi kasing ni Ling Xiao. Kaya't hanggat hindi namamatay ang mga kaibigan ni Ling Xiao, hindi mahalaga kahit na sila ay nasugatan. Sa ikaapat na labanan, malinaw na natuto si Tianhai Tyranny kay Feng Fei at direktang pinili si Dan Feng. Gayunpaman, iniwan ni Dan Feng ang labanan. Ang pagpapanatili ng lakas ay ang susi. Hindi rin gustong makuha ni Dan Feng ang nangungunang sampong. Simple lang ang ideya niya. Sapat na upang makakuha ng magandang ranggo sa labing siyam na tao. Pinili ni Lai si Jun Mochu sa ikalimang laban, at direktang sumuko si Jun Mochu. Sa mga unang round, tinatayang hindi bababa sa mga taong susuko. Hanggang sa mapili ang mga mahihinang tao, natatakot ako na ang susunod na hakbang ang pagtutuunan ng pansin. Sa ika na laro, sumulyap si Mu Wan kay Sun Leng Chan, bahagyang umiti, ngunit walang pagpipilian kundi ang tumingin kay Layton sa halip. Ikaw, galit na galit si Layton. May samando sa kanya sa lalong madaling panahon, sa palagay mo ba ay binubuli siya? Little girl, masyadong stupid ang choice mo. Ako ang mananalo. Ipinagmamalaki ni Layton ang haiko sa harap ng Haring Tigre, na nagsasabing gusto niyang makuha ang pangalawang lugar ng White Tiger Meeting, syempre, hindi niya maiwasan ang labanan. Dahil maliban kay Laylai, kailangan niyang talunin silang lahat. Bumagsak ang mabigat na katawan sa sing-sing, na nagdulot ng dagandong. Alam mo ba kung bakit kita pinili? Biglang tanong ni Wan Shuang na nakangiti. Dahil ba ito kay Ling Xiao? Tanong ni Tong. Tama ang hula mo, hiniling sa akin ng aking master na si Fan Ruohai na tulungan siyang alisin ka. Nakangiting sabi ni Wan Shuang. Damn Ling Xiao, ang lalaking iyon na naman. Hindi alam ngayon ni Tong kung ito ba ay panghihinayang o galit. Anyway, bad mood siya naisip niya na si Ling Xiao ay isang malambot na persimmon at madaling hawakan kaya siya ay nabuli ayos lang ngayon isang sinag patayin ang galit na galit na si Layton ay umungal kay Mu Shuang. hindi siya naniwala matatalo siya sa isang batang babae bagamat maraming tao ang nag-iisip na si Mu Shuang ay napakakapangyarihan hindi lang siya naniniwala sa kasamaang ito ang kanyang katawan ay gamulong na parang bola at nang siya ay halos isang metro ang layo mula kay Muwan Shuang, bigla niyang ibinuka ang kanyang bibig at naging ulo ng tigre at kinagat si Muwan Shuang. Ang boring na paraan ng pakikipaglaban, ayaw ko talaga. Bahagyang sumimangot si Muwan Shuang, at pagkatapos ay kumurap ang kanyang anyo. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari, naabot na niya ang katawan ni Leighton, nakahalukip ka pa ang mga kamay sa kanyang mga palad, at bahagyang tinapik ang katawan ni Leighton. Si Layton ay direktang sumabog. Sa huling sandali, sinubukan ni Layton na iwasan ang nakapatay na suntok ni Muan Shuang, ngunit ang nang swerte ay tila walang pakialam sa kanya. Ang palad ni Muan Shuang ay tila bahagyang sinampal, ngunit ito ay sumabog na may kamanghamanghang kapangyarihan. Nang mahulog si Layton sa ring, nawalan na siya ng hininga. Kamanghamanghang ang Wood Night Cream na ito. Ngunit napakalamig, hindi dapat magkaroon ng sama ng loob si Layton at siya, paano sila direktang papatayin. Ang hinihintay ng mga tao ay isang napakagandang labanan, ngunit sa isang galaw lang, napagdesisyonan ng dalawa ang kalalabasan. Ang nakikita lang nila ay napakalakas ni Muan Shuwang, at ang iba ay talagang hindi ito nakita. Kailangan talagang irerank yung 13 top talents. Ang pagpupulong ng puting tigre na ito ay isang pagkakataon. Oo, ang luma ay hindi pupunta, ang bago ay hindi darating. Ang mga mandirigma na nagbigay pansin sa kaganapang ito ay napakalinaw na ang ilan sa labing tatlong nangungunang talento ay talagang mahusay, habang ang ilan ay hindi gaanong mahusay. Si Wu Long, Crown Princess, Fairy Qingqiu, at Lei Mang ay napatay na lahat noon. Ngayon ay pinatay na rin si Rui Kawawang labing tatlong nangungunang talento, lima ang nawala, walo na lang ang natitira. Tila ang sampung mandirigma na lumahok sa pagsubok ang talagang makakapagpas siya sa ranggo na ito. Ang iba ay mga foil lang talaga. Sa ikapitong labanan, pinili ni Long Chen si Sun Leng Chan, at si Sun Leng Chan ay direktang sumuko. Dahil dito, napakawalang magawa ni Sun Leng Chan. Siya ay orihinal na mas malakas kaysa kay Long Chen, ngunit pagkatapos ng sampung araw na ito, bigla niyang natuklasan na ang paglaki ni Long Chen ay talagang kamangha-mangha. Kung kailangang magkaroon ng labanan, magkakaroon ng isang napakamiserableng labanan sa pagitan nila, ngunit sa loob ng isang daang galaw, ang mananalo ay mananalo. Kaya't direktang hiniling niya kay Long Chen na hamanin ang kanyang sarili, at pagkatapos ay pinayagan ng kanyang sarili, na itinuturing na isang kontribusyon. Sa ikawalong labanan, pinili ni Zui Linglong si Princess Silver Wolf. Ito ay isang labanan sa pagitan ng mga kababaihan. Naturally, hindi aaminin ni Princess Silverwolf ang pagkatalo, ngunit sa huli ay natalo, natalo, at natalo siya sa ring. Sa ikasyam na labanan, pinili ni Xiaobod Ian si Sir Sirius sa pagitan ng Chinkyu at Sir Sirius, at natapos ang isang labanan. Sa wakas nawala si Sirius. Dati, kapantay niya si Shaobod iyan sa lakas, ngunit nakapasok siya sa ikasampung pagsubok na lugar, at si Shaobod yan ay pumasok sa ikasyam. Nandoon pa rin ang gap kung tutusin. Huwag kang panghinaan ng loob, alamin mo lang kung bakit ka natalo. Ang Sirius Sect Master ay tila medyo open-minded, hindi masyadong mahigpit sa kanyang mga disipulo, ito ay lubos na nagpaginhawa kina Prinsipe Sirius at Prinsesa Silver Wolf, ngunit hindi sila masyadong komportable sa kanilang mga puso. Ayaw talaga nilang magpatalo ng sobrang pangit na naman. Sa unang round, nagkaroon ng maswerteng bay si Ching Kiu Sa katunayan, walang pipili sa kanya, na itinuturing na isang uri ng lakas, na nagpapakita na siya ay sapat na malakas. Sa ikalawang round, pinili ni Ling Xiao ang Red Moon. Anyway, kung hindi siya pipili, pipiliin din ng iba. Mas mabuting pumili ng sarili niyang kandidato, dahil hindi dadaloy ang pataba sa bukid ng mga tagalabas. Ang Redmond ay natural na kusang umiwas. Nanalo si Ling Xiao ng dalawang magkasunod na panalo, karaniwang walang anumang aksyon. Pinili ni Leng Mei si Lan Zhu, ngunit kusang sumuko pa rin si Lan Zhu. Nakatuon si Feng Fei kay Dan Feng, at iniwasan ni Dan Feng ang labanan. Pinili ni Tianhai Tyranny si Jun Moking, at si Jun Moking ay matali nung hindi man lang pumunta sa ring. Pinili ni Lei si Princess Silver Wolf. Hindi nagawang kalabanan ni Princess Silver Wolf si Lei dahil sa hindi gumaling na mga sugat nito, kaya sumuko rin siya. Ang eksenang ito ay talagang nagpatulala sa mga manunood. Ano ba ta, lahat sila umami ng pagkatalo at nanunood ng umutot. Ngunit ang mga tao sa Xuanwu Temple ay walang pakialam dito. Ayaw nilang panuulin ito ng mga audience. Ito ay isang seleksyon ng mga disipulo, hindi isang pagganap para sa iba, at maaari nilang makatwiran na sukatin ang kanilang sariling lakas at gumawa ng mga trade-off. Ito mismo ay isang kalidad ng mga mandirigma. Direktang pinili ni Mu Wan Shuang si Sirius sa round na ito, at natural na tumangi si Sirius na aminin ang pagkatalo. Bilang isa sa labing tatlong nangungunang talento, siya ay mayabang. Inisip din ng mga tao na ito ay magiging isang napakahirap na labanan. Gayunpaman, ang huling resulta ay nag-iwan sa kanila na tulala. Isang trick, tinalo ni Mu Shuang si Lord Sirius sa isang galaw lamang. Bagamat nasugatan si Lord Sirius, madali siyang matalo, na sapat na upang masaksihan ang katakutan ni Mu Wanshuang. Sa palagay ko, malamang na na ang rangkang na ito, natatakot si Feng Fei, Tianhai Tyranny, Lei Lai, at muwan shuang na makikipagkumpetensya sila para sa nangungunang apat at ang iba ay kailangang mahuli oo dapat ganoon ang muwan shuang na ito ay isa lamang tunay na maitim na kabayo ito ay kakilakilabot pinatay ko lang si Layton sa huling round at natalo ko si Sir Sirius sa round na ito grabe hindi sigurado ang mukha ng Haring Tigre, at sinabi niya sa pambansang guro ng White Tiger Empire sa tabi niya, ano ang pagkakakilanlan ng babaeng iyon. Isinagawa na ang investigasyon, ang katulong ni Fan Ruohai, ang panganay na anak ng pamilyang Fan. Sagot ni Guoji, kasambahay, ha, tanga ba talaga ang Haring ito? Ang babaeng ito ay may masamang pag-iisip at malakas na lakas. Natatakot siya na hindi siya matalo kay Fan Ruohai willing ba talaga siyang maging kasambahay para kay Fan Ruhai bakit hindi siya nakahanap ng ganoon dati numero 1 malamig na sinabi ng Haring Tigre suriin muli at alamin ang pagkakakilanlan ng babaeng ito naglakas-loob siyang patayin si Layton siya ay dapat magkaroon ng isang malakas na background ang pamilya ng Fan ay hindi dapat sapat na kwalipikado oo noong turn na ni Long Chen wala na talaga siyang choice drunk Long, Xiao bad Ian, Xingqiu lewo, Jun Mochu. Bagamat hindi pa lumalaban si Sun Leng Chan, nakalaban na siya ni Long Chen sa huling round, kaya natural na hindi niya mapipili ang round na ito. Sa huli, pinili niya si Jun Mochu. Hindi nakaiwas si Jun Mochu sa pakikipaglaban. Ang labanang ito ay lubhang kapana ngunit nanalo pa rin si Long Chen. Pagkatapos ng pagsasanay sa lupain ng pagsubok, hindi lamang niya pinagbuti ang kanyang paglilinang, ngunit naging mas mahusay din siya sa pamana ng Dragon King. Kasabay ng patuloy na pagpapalabas ng potensyal ng mga dragon sampung pakulo lamang ang ginamit para talunin si Jun Muchu. Natalo ako, hindi ko talaga inaasahan na ang iyong rate ng paglago ay hindi mas mabagal kaysa sa Ling Xiao. Nang sumuko si Jun Mochu, napabuntong hininga siya ng walang magawa. Nagkamali ka, mali ba ako? Oo, lampas sa imahinasyon mo ang paglaki ni Kuya. Dati iniisip kong lampasan si Kuya sa talento ng Dragon Race, pero ngayon ay tuluyan na akong sumuko. Siguradong sorpresahin niya kayong lahat. Ngumiti si Long Chen, tumalikod at iniwan ang sing-sing. Sa ikawalong labanan, tumingin si Zhu Linglong sa ilan pang mga tao, at sa wakas ay tumingin kay Qin Qiluo at sinabing, piliin natin. Anyway, magkakaroon ng laban sa aming dalawa. Gusto ko talagang malaman na ikaw ay nasa unang lugar. Ano ang nakuha mo sa lupain ng pagsubok? Magsisisi ka. Ngumisi si Ching Kyu Luo at tumalon sa ring at nagsabi, kung dati, hindi ako siguradong matatalo ka, ngunit ngayon, hindi nakita kalaban. Subukan mo. Kalmado pa rin ang ekspresyon ni Zui Linglong, na parang walang makakagalaw sa kanya. Pumunta ka. Ang labanan sa pagitan ng dalawang babaeng ilit na ito ay kakaibang kapanapanabik. Ang mga lihim ng kaluluwa ni Nalasing at Linglong ay magkasunod, at ang mga panlilin lang ay magkakaugnay. Si Ching Kyo Luo ay hindi mahina sa una. Pagkatapos ng pagsubok sa unang lugar ng pagsubok, ang kanyang mga kakayahan ay tumaas at ang kanyang pagiging epektibo sa pakikipaglaban ay tumaas, ngunit malinaw na hindi pa niya lubos na nagagawa ang bagong nakuhang enerhiya. Nang umabot sa tatlong daang galaw ang labanan, walang paglabag sa batas na mag-declare ng isang tabla, at bawat isa sa kanila ay umiskor ng isang puntos. Sayang ang Xuanwu Temple na ibigay sa iyo ang unang trial site. Ang isang pangkaraniwan ay isang pangkaraniwan. Kung makuha ni Ling Xiao ang unang trial site, hindi ako maaaring maging kaaway niya. Kahit papaano, si Dui Linglong, sa simula pa lang, ay lubos na nagpo-protekta kay Ling Xiao. Maraming tao kabilang si Ling Xiao ang nakapansin sa bagay na ito, ngunit hindi nila ito naintindihan. Emph, hindi ko lang lubos na naintindihan ang nakuha ko. Sa kasamaang palad, hindi na tayo makakalaban, kung hindi, matatalo kita sa susunod. Isang malamig na buntong hininga ang pinakawala ni Ching Kiu at sabay na umatras ang dalawa mula sa ring. Sa huling labanan ng ikalawang round, itinuro ni Xiao Duo si Sun Leng Chan. Sobrang boring ang nararamdaman niya. Paano ka naiwan sa ganoong kaseangan, orihinal na gusto kung gumawa ng isang mahusay na trabaho ng pakikipaglaban, ngunit hindi ako masyadong lumaban sa huling laro. Tumingin si Xiao Guan kay Sun Leng Chan, at tila iniisip na tiyak na pipiliin ni Sun Leng Chan na umiwas. Bilang resulta, ang kanyang ideya na pahirapan si Sun Leng Chan sa harap ni Ling Xiao ay hindi maisakatuparan. He hates the rule of abstention, which is talagang boring. Referee, pwede bang simulan na natin ang ikatlong round, di ba? Tumingin si Xiao Bud Ian sa bench ng referee at nag-aalalang sinabi. Dahil hindi mo maaaring abusuhin ng mga kaibigan ni Ling Xiao, maghintay lang na abusuhin si Ling Xiao. Naniniwala siya na sa personalidad ni Ling Xiao, tiyak na hindi siya aamin ng pagkatalo. Sa ganitong paraan, magkakaroon siya ng sapat na pagkakataon upang turuan siya kung paano kumilos. Huwag mo nang pumatay, ngunit pinahirapan. Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang dumating ang lamig. Natigilan pa si Didi saglit, medyo huli na ang reaksyon. Dahil dito, natusok ng burden na karayom ang kanyang kanang braso, at nakaramdam siya ng kilati na agad na kumalat sa kanyang buong katawan. dam, Inatake ako! tinitigan niya ng blanco si Son Lengchan, na napaatras sa isang iglap pagkatapos ng suntok. Hindi niya akalain na maglalakas loob ang babaeng ito na umakyat sa stage. Nagmamadali niyang pinatakbo ang kanyang panloob na puwersa, sinusubukang pilitin ang kamandag mula sa kanyang kanang braso palabas sa kanyang katawan. Walang kwenta, ang kamandag na ginagamit ko ay nakatali pa rin sa dugo. Maliban kung ito ay isang panlunas, imposibleng pilitin ito palabas sa katawan. Binayaran mo ang iyong kawalang ingat at pagmamataas, at pagkatapos, hintayin mong unti-unting mawala ang iyong kamalayan. Panipi. Walang pakialam na tumingin si Sun Lengchan kay Xiaowei. Umayag siya kay Long Chen, ngunit ayaw niyang mawala ang dalawa. Kung kailangan niyang lumaban hanggang kamatayan, baka hindi siya matalo. Malaki ang posibilidad na pareho silang magkasakit ng husto. Dahil kaibigan ako, ayokong maging ganoon. Naniniwala siyang babayaran siya ni Ling Xiao. Ngunit ngayon, sa harap ni Xiao Xiao, imposibleng aminin niya ang pagkatalo. Ang kaunti ay hindi kasing lakas ni Muan Shuang. Hanggat siya ay mas maingat, kahit na siya ay natalo, ito ay isang merito na saktan siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi siya pinansin ng idiot na si Xiao at binigyan siya ng magandang pagkakataon para umatake. Gaya ng nabanggit sa mga panuntunan, hanggat nasa ring ka, nasa kalagayan ka na ng pakikipaglaban, at magagamit mo ito anuman ng snake attack o iba pang paraan. Sa tingin mo ba ay mas mababa ako kay Wan Shuang? Bakit hindi ka sumuko? Malungkot ang mukha ni Xiaodo, sa isang banda dahil sa pagkalason, sa kabilang banda dahil nakaramdam siya ng insulto. Ang babaeng ito na natalo sa isang galaw sa harap ni Muan Shuang, maglakas loob na haminin siya. Nangangahulugan ba ito na hindi siya kasing galing ng isang babae na hindi man lang top genius? Nakakahiya, hindi sinagot ni Muan Shuang ang kanyang mga salita, ngunit pagkatapos makumpirma na ang kalaban ay nalasan, muli siyang sumalakay. Ang mga pilak na karayom sa buong kalangitan ay binaril kay Xiaomi Daya na parang bagyo. Ang bawat bit ng malamig na liwanag ay nagpapakita ng kamangha-manghang kapangyarihan na nagpaparamdam sa madla sa panginginig. Asshole, you dare not listen to me, do you really think that mere venom can get me? Sabihin mo ang totoo, ang pakikipagkita sa akin ay ang iyong pinakamalaking pagkakamali. Panipi, ang kaunting galit ay napalitan ng galit, Biglang marahas, isang itim na hangin ang tumama, at agad na binalot si Son Leng Chan at ang mga pilak na karayom. Nang makita ang eksenang ito, sumimangot si Son Leng Chan. Ang kabilang partido ay malinaw na paralisado. Paano pa niya maipapakita ang mana ng Black Wind King? Detoxified na ba ito? Hindi niya napansin, ngunit nakita na ni Ling Xiao sa audience ang mga pahiwatig. Matagumpay na nahuli ng Tai Chi Eyes ni Ling Xiao ang isang maliit na insekto na gumagapang mula sa kanyang maliit na kanang braso. Ang maliit na bug na ito ay ganap na madilim, tila dahil sa isang malaking halaga ng lason. Nang bumagsak ito sa lupa, tuluyan na itong naging puddle ng nana, at tuluyang nawala ng tangeya ng itim na hangin. Baka siya na, biglang naisip ni Ling Xiao ang isang tao hindi niya naiintindihan kung bakit labis siyang kinasusuklaman ni Xiao Bod Ian. Ngayong nakita niya ang eksenang ito, parang bigla niyang gustong intindihin. Parang hindi kasing lakas ng pinagyayabang mo. Kahit na mayroon kang isang paraan upang maalis ang lason, maaari mo bang lutisin ito ng isang beses, at maaari mo bang lutisin ito sa pangalawang pagkakataon? Minamaliit mo rin ang aking son Leng Chan. Panipi, sa harap ng itim na hangin, ang katawan ni Sun Leng Chan ay hindi umatras ngunit umusad pa sulong, at ang kanyang mabangis na enerhiya ay direktang humarap sa itim na hangin. Boom! Isang malakas na putok ng katatakutan ang umalingaungaw sa itaas ng ring. Halos sabay na nawala ang itim na hangin at ang langit na puno ng pilak na karayom. Napaatras ang mga tao, at lahat sila ay mukhang ligtas at maayos hindi ka maglakas loob na gamitin ang iyong buong lakas para sa susunod na labanan, ngunit wala akong pakialam. Sa labanang ito, matatalo ka maliban kung lalabanan mo ako ng buong lakas. Walang pakialam na tumingin si Sun Lengchan kay Xiao Wei. Nagamit niya ang 70% ng kanyang kapangyarihang panlaban, ngunit 50% lang ang ginamit ni Xiao Budian. Ngayong tabla na, halatang mas mababa siya sa kanyang kalaban, ngunit matagal na niyang alam ito, ibig sabihin, pilitin si Xiao na gumamit ng mas maraming combat power, na kumunsumo ng higit pa. Ginagamit ni Son Leng Chan ang kanyang sarili bilang consumable para sadyang ubusin ang kanyang kaunti. Maganda din ang intensyon 50% combat power, mapapatay din kita. Panipi. Malungkot na sabi ni Little Dot. mag ka kapag sinabi mo ito, gumuhit ka ng sarili mong mukha. Si Sun Lengchan ay malamig na tumingin kay Xiao Shi, Xi, kung ang kalaban ay gumagamit lamang ng 50% ng kapangyarihang panlaban, kung gayon siya ay may kumpiyansa na tiyak na matatalo niya ito, walang problema. Sampalin mo, sasampalin lang kita. Ngayon ay gagamitin ko ang 50% ng aking lakas sa pakikipaglaban para ipadala ka sa kalsada sa harap ni Ling Xiao. Malamig na sabi ng maliit, at pagkatapos ay lumitaw ang isang higanteng bundok sa kanyang likuran. Ang buong katawan ay gawa sa mga bato, na tila isang malaking bundok. Pamana ng Giant Stone King, Meteorite Feast. Bumagsak ang boses, at nanginginig ang malaking multo sa likod ni Xiaoban Ian, at pagkatapos ay tumingin kay Sun Leng Chan. Ang nakakatakot na malaking kamao ay nabasag ng malakas. Kung gaano kalaki ang sing-sing, ang kamao ay kasing laki nito, at ang nakakatakot na hangin ng kamao ay ganap na bumabalot sa sing-sing. Hindi mahalaga kung gaano kabila si Son Leng Chan. Oo naman, ginamit ni Xiao Ian ang 50% ng kanyang combat power, dahil pakiramdam niya ay sapat na ang 50% ng kanyang combat power para harapin si Son Leng Chan. Hindi niya nais na ilantad ang kanyang buong lakas ng maaga, kung hindi, ang susunod na labanan ay magiging napakahirap. Napakaranggal, sa tingin mo ba ikaw lang ang may inheritance memory ng Giant Stone King? Ngumisi si Son Leng Chan, sumabog ang kanyang buong katawan, at isang multo ang lumitaw sa kanyang likuran. Ang phantom na ito ay isa ring higanting bundok, ngunit ito ay bahagyang naiiba sa Shaobad Ian. Ang maliit na higanting bundok ay gawa sa hubad na bato. Ang higanting bundok ng Son Leng Chan ay natatakpan ng makapal na layer ng mga halaman, at ang mga generasyong ito ay tila naglalabas ng partikular na amoy na ito. Boom! Ang paghaharap ng dalawang higanti sa bundok ay nagpasaya sa mga manunood. Pagkatapos ng napakaraming nakakainip na laban ng pagsuko ng pagkatalo, talagang binigyan sila ni Son Leng Chan ng isang sorpresa. Noong una, inakala ng mga tao na tiyak na pipiliin ni Son Leng Chan na sumuko sa round na ito, ngunit hindi nila naisip na hahamunin siya nito. At parang wala naman siyang balak sumuko, ang iyong antas ng paglilinang ay hindi hihigit sa ikalabimpitong antas ng kaharian ng yin yang, ngunit ako ang ikalabing walong antas ng kaharian ng yin yang. Hindi mo ba naiintindihan ang pagkakaiba nila? Ang parehong pamana, natural na mas malakas ang akin. Panipi. Malamig na bamantong hininga si Small, pinasisigla ang mga elemento ng yin at yang, winuwagayway ang kanyang mga kamao, at naging isang tunay na kamao ng meteorite sa hangin. Ang paglilinang ay hindi kumakatawan sa lahat. Masyadong komplikado ang natutunan mo. Paano mo may hahambing sa akin ang pamana at pangunawa ng dakilang haring bato? Si Sun Leng Chan ay hindi nagpakita ng kahinaan, at ibinato ang parehong suntok. Boom! Parang nang inag ang buong Thunder City, at nagsalpukan ang mga kamao ng dalawang higanti ng bundok. Ito ay isa pang malapit na laban, ngunit ang eksena ay halatang mas nakakagulat kaysa dati. Hindi pa rin ako naniniwala. Ang munting kamao ay itinapon na parang patak ng ulan. Si Sun Leng Chan ay ganap na karapat dapat at hinamon sa parehong paraan. Natigilan ang mga manunood sa labanan. Sa itaas ng sing-sing, nagpatuloy ang dagandong na tunog, na parabang patuloy na tumutunog ang mahinang kulog. Ang mga labi ay lumilipad at sumasayaw ng masigla. Sa tingin ko ang maliit na bagay ay simpleng kakun, gamit ang 50% combat power para harapin ang 70% combat power ni Son Leng Chan, sayang, masyadong baliw ang taong ito, kung maaari kang gumamit ng kaunting lakas, si Son Leng Chan ay magiging natalo. Tama, mahirap talagang sumakay ng tigre sa pagkakataong ito. Sa palagay ko hindi niya maiwasang gamitin ang hindi bababa sa 60% ng kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban, kung hindi, hindi niya magagawang talunin si Sun Leng Chan. Tuwang-tuwa ang mga manunood na panuurin, ang ganitong kapana panabik at matinding labanan ay hindi pa nakikita. Dahil dito, unti-unting bumuti ang kanilang orihinal na malungkot na kalagayan. Kamatayan sa mukha at pagdurusa, ito ang walang kwentang bagay. Talagang swerte ni Ling Xiaokey Sun Lengchan. Nakilala niya ang ganoong katanga, kung hindi, maaaring natapos na ang labanan. Matapos ang dose-dosenang ng magkasunod na banggaan, isang mapanuksong ngiti ang lumitaw sa mga mata ni Sun Lengchan. Nagamit sana niya ang 60% ng kapangyarihang panlaban upang sugpuin ang maliit na 50% ng kapangyarihang panlaban, ngunit hindi niya ginawa iyon. Ang layunin ng sadyang paglikha ng pantay na tagmang sitwasyon ay para maliitin ng maliit ang kaaway. Tapos na, natalo ka sa laban na ito. Ang higanting bundok ni Son Leng Chan ay biglang nagkalat ng hindi mabilang na mga baging at ilang mga ugat, na sa maliliit at maliliit na higanti ng bundok. Bukod pa sa legacy ng Giant Stone King, mayroon din akong sariling martial spirit. Bitek. Habang si Sun Leng Chan ay sumabog na may nakakatakot na kapangyarihan sa isang iglap, ang pink na kakaibang likido ay naturok sa katawan ni Tiny sa pamamagitan ng mga halaman. Ang mukha ni Xiao Bud ay nagbago ng gusto, sinusubukang kumawala, ngunit hindi niya magawa. Ikaw ay nangungupya. Ngayon lang lubos na naunawaan ni Xiao Shidian na siya ay kinakalkula ni Sun Leng Chan. Pinatay kita! Kung gaano siya galit na handa siyang matalo sa isang babaeng mas mababa sa kanya, sa sandaling ito, ang galit ay halos masilaw sa kanyang isipan at sa kanyang katawan, syam na pong porsyento ng lakas ng pakikipaglaban ay sumabog. Boom! Malinis ang buong singsing. -sing. Ang mga baging, mga ugat ng puno, at mga higanti sa bundok ay nawala lahat. Inilantad ni Xiaobad Ian ang kanyang tunay na lakas. Sa likuran niya, isang malaking pugad ng insekto ang lumitaw. Sa pugad ng insekto, hindi mabilang na nakakatakot na mga insekto ang gumapang palabas at pinalibutan si Son Leng Chan. "Kill you, I must kill you," isa kang babaeng nagpapatalo sa sarili. Puff, nang nagsasalita siya, bumyuhol siya ng isang subo ng pink na dugo. "Patayin mo ako. Dapat mo munang isipin kung paano i-detoxify ang lason sa iyong katawan." Ang mga lason na na-inject sa iyong katawan ay isang daang beses ang dami ng dati. Ngayon ka lang nakapag-detoxify, pero ngayon, ano pa ba ang magagawa mo? Grabe talaga ang kalaban ni Sun Leng Chan. Kung maaari, hindi talaga gusto ni Ling Xiao na makipag-away sa mga ganoong tao. Ang mga taong maaaring gumamit ng lason ay halos laganap. Ah, bahagyang napasigaw sa sakit at ang kanyang katawan, na kasing laki ng isang walong taong gulang na batang lalaki, ay nagsimulang magdeform. deform Sa huli, diretsyong napunit. Mula sa loob ng katawan ng bata, lumitaw ang isang surut na may sukat na pitumpo o 80 sentimetro ang haba. Ikaw talaga, naunawaan ni Ling Xiao ang bag ng makita niya ito, at naunawaan ito ng lubusan. Si Xiao Bad Ian pala ang hundred insect demon. Ang Hundred Insect Demon King na natakot sa pakikipaglaban ng Primordial Golden Crow sa Divine Phoenix Continent. Kaya lang parang iba na ang Hundred Insect Demon King sa dati, at halatang mas malakas ang kanyang lakas kaysa dati. At lalo pang pangit, dati ito ay isang anyo ng tao, ngunit ngayon ito ay ganap na isang bog. Ang isang uod na hindi mapangalanan, tila kombinasyon ng limang lason tulad ng alakdan at alupihan. Ang pangit naman. Maraming mandirigma sa eksena ang diretsyong sa dahil nakita nila ang pangit na anyo ng lalaking ito. Patayin, sinampal ng kakaibang surot ang manipis na pakpak ng Sekeda at pinatay si Son Leng -chan. Mula sa sandaling iwanan niya ang kanyang maliit na katawan, ang kanyang lason ay ganap na naalis. Inaamin ko ang pagkatalo ko. Ang layunin ni Son Leng -chan ay pilitin si Xiao Bod Ian na ipakita ang kanyang tunay na lakas. Kahit na ang sitwasyong ito ay nagpagulat sa kanya sa sandaling ito, ang kanyang layunin ay nakamit pa rin. Sumuko, hindi naman ganoon kamura, kailangan mong mamatay ngayon, naprovoke mo ako. Isang kakaibang boses ang nagmula sa bibig ng insekto galit na galit na humahabol kay Son Leng Chan. Paano nagawa ng Hundred Insect Demon King na madaling umami ng pagkatalo si Son Leng Chan? Saktan siya, hayaang ilantad niya ang kanyang tunay na pagkatao, at gusto pang kumawala sa kanyang katawan. Panaginip iyon, kailangan niyang lemunin ang babaeng ito at gawing sarili niyang pagkain, para mailabas niya ang kanyang galit. Referee, tumingin si Ling Xiao sa kawalan ng batas. Ayon sa mga patakaran, hanggat ang kalaban ay pumayag na matalo, dapat niyang ihinto ang laban. Kaya malinaw na nilabag ng Hundred Insect Lord ang rules. Gusto lang magsalita ng lawlessness, biglang sinabi ni Zuan Ming, ang ating labanan ng mga hari ay ginagaya ayon sa realidad ng malalim na mundo. Kailan mo nakitang naging mainit ang laban, sinaktan ng kalaban, at biglang susuko, sesang ayon ang iba. Hindi mo ba iniisip na ito ay walang kahihiyan? Panipik. Sa ring, si Son Leng Chan ay biglang umiwas, ngunit siya ay nasugatan pa rin sa kabuuan ng Hundred Insect Demon King. Gusto niyang tumalon mula sa ring, ngunit ang kalaban ay napilitang bumalik ng direkta. Malinaw, gusto ng Hundred Insect Lord na mamatay siya. Sa oras na ito, binaliwala ni Xuan Ming ang mga alituntunin, at sa halip ay nagsabi ng isang talata ng mataas na tunog na walang kaparirikan. Hahaha, nakikita ko kung sino pa ang makakaligtas sa iyo. Mamatay ka, mamatay ka na. Tila sa paghihikayat ni Xuan Ming, ang Hundred Insects Devil ay naging mas baliw. Napabuntong hininga si Sun Leng Chan. Sa ilalim ng banta ni Xuan Ming, walang dapat manggawhas na iligtas siya. Kung mamatay ka, mamatay ka. Kung hindi ka kasing kasanayan ng mga tao, at hindi siya pinuprotektahan ng mga patakaran, ano ang magagawa niya? Ano ang mamatay? Sinabi ko ba na ito ang nagpakamatay sa iyo? Biglang may boses na umalingaungaw sa tenga ni Sun Leng Chan. Nagulat ang mga tao nang makita ang isang figure na sumugod sa ring, nang hindi man lang nakita kung sino ang taong iyon. Nakita lamang ang nakakatakot na liwanag ng espada na nagniningning sa singsing, -sing, at pagkatapos ay marahas na umatras ang katawan ng hundred insects. Sa singsing, -sing, ang liwanag ng espada ay masyadong nakasisilaw, na parabang isang bilog na dugo ang nasa langit. Ano ang sitwasyon? Sino ang nakialam? Nagulat ang mga tao sa singsing. -sing. Sa ilalim ng liwanag ng dugong araw, ang isang matatag at wala pang gulang na figure ay parang isang Diyos. Patay, ang Hundred Insect King sa galit ay hindi man lang nakita kung sino ang gumawa ng pagbaril. Sa oras na ito, gusto lang niyang patayin si Sun Leng Chan. Tinusok ng nakakatakot na alakda ng buntot nito at sinaksak patungo kay Sun Leng Chan. Tungkol naman sa taong nakatayo sa harap ni Sun Leng Chan, binalak din niya itong patayin. Gayunpaman, ang liwanag ng dugong araw ay naging mas nagniningning, at isang dugong pulang liwanag ng espada ang tumagos sa hangin. Sa sandaling iyon, ang Hundred Insect Demon ay nakaramdam ng takot, na parabang diretsyong matusok ang kanyang katawan. Dahil sa pagtataka ay nagmadali siyang nagtago. Ang dugong pulang sword light ay direktang tumusok sa buntot ng alakdan. Asul na dugo ang lumabas sa buntot. Ah! ang mga hiyawan ay nanggaling sa kakaibang mukha na iyon. Habang natatakot, ang Hundred Insect Demon King ay umatras sa gilid ng ring. At hindi ito itinuloy ng lalaki. Bahagyang nabawasan ang liwanag ng dugong araw, at nagkaroon ng oras ang mga tao upang makita kung sino ang mandirigma na biglang namagitan. Ang mga itim na damit ay parang tinta, ang itim na balabal ng buhok, at ang pulang dugo na mahabang espada sa kanyang kamay ay kitang kita. May dominante at walang pakialam na tingin sa kanyang mga mata. Puno ng pagpatay ang buong katawan. Ling Xiao. Si Ling Xiao talaga. Baliw ba ang taong ito, nang ahas siyang makialam sa mga laban ng ibang tao nang walang pahintulot, handa ba siyang isuko ang kanyang mga kwalifikasyon? Sa wakas ay nakita ng mga tao ang pagkakakilanla ng taong iyon, ito pala ay si Ling Xiao, si Ling Xiao na hinamak nila. Nakakakilabot ang swordsman ng lalaking ito. Sa sobrang nakakatakot na lakas ng Hundred Insect Demon King, ang buntot ay direktang tinusok ng espadang iyon, at hanggang ngayon, ang asol na dugo ay patuloy na umaagos palabas. Ganoon ba kalakas ang kanyang pagiging espada? Hindi ba bumuti ang lakas niya? Nakakatakot kaya siya? Ang biglaang aksidenteng ito ay nagbigay daan sa mga tao na makita kung gaano kakilakilabot ang espada sa kamay ni Ling Xiao. Napakatapang at kamanghamangha ang lalaking ito, ang istilo ng espadang iyon ay parang totoong demonyo sa espada. Hindi dapat nag-improve ang cultivation level niya. Posible bang talunin ng ikalabing limang antas ng kaharian ng yin yang ang kaunting bahagi ng ikalabing walong antas ng kaharian ng yin yang? Hindi alam ng audience ang pagkakakilanla ng hundred insect demon, inisip lang nila na ito ang tunay na katawan ni Xiao Bao Tinitigan ng hundred insect demon King Siling Xiao, medyo hindi siya makapaniwala, nasaktan niya ang kamay ng taong ito noong nakaraan. Ngayon na ang kanyang lakas ay tumaas ng husto, siya ay sumipsep ng maraming enerhiya sa pamamagitan ng hindi tamang paraan, at sa pilitang ibinalik ang kanyang paglilinang sa ikalabing walong antas ng yinyang nakaharian. Bakit mo na naman sinasakta ng lalaking ito? Walang hiya, ito ang panginginig namin ni Son Leng Chan. Inatake mo ako ng hindi inaasahan. May isip lamang ng Hundred Insect King na ang kanyang pinsala ay dahil sa palihim na pag-atake ni Ling Xiao, hindi dahil siya ay masyadong mahina. Ling Xiao, nilabag mo ang mga patakaran, ayaw mo bang sumali sa White Tiger Meeting? Malamig na sabi ni Zuan Ming. Tumahimik ka. Biglang tumingin si Ling Xiao sa bench ng referee, nakaharap kay Zuan Ming, at hindi siya binigyan ng mukha. Talagang sinabi niya kay Sect Master Zuan Ming na tumahimik. Baliw ang lalaking ito, hindi niya alam na kaya siyang patayin ni Sect Master Zuan Ming sa isang daliri lang. Xuan Ming matandang aso, nalaman ko na talaga. Ikaw na walang hiyang matandang aso, sa templo ng Xuan Wu, ay pinagkaaitan ako ng pagkakataong pumunta sa unang lugar ng pagsubok ng walang dahilan, at pinasara pa ako. Pumasok sa kulungan. Buti na lang at dahil sa blessing in the skies, natulungan ako ng isang eksperto, kung hindi, natatakot akong naging inutil akong tao ngayon. Ngayon mo lang sinabi na sa profound realm, kapag nasaktan mo ang kalaban kapag umamin ka sa pagkatalo, hindi titigil ang kalaban, kaya hindi mo na baliwalain ang mga patakaran. Pagkatapos ay sinasabi ko rin sa iyo, sa malalim na kaharian, kung ang aking kaibigan ay nasaktan ng iba, mas hindi posible na ako ay tumayo ng walang ginagawa, at maaari ko ring baliwalain ang mga patakaran. Yung utot na pinakawalan mo, ngayon mo na ba nakalimutan? Panipi. Siyempre, takot din si Ling Xiao kay Zuan Ming. Ngunit siya at si Zuan Ming ay naging mortal na magkaaway, kahit na hindi nila sabihin ang mga salitang ito, gusto pa rin siyang patayin ni Zuan Ming. Gusto ko pang pumatay. Kung gayon ay maaari rin kunin ito upang magbulalas, sampelan ang matandang aso, at hayaan ang taong ito na mawala ng mukha sa harap ng lahat. Hindi ka ba nagpapanggap na patas? Hindi mo ba paulit-ulit na sinasabi na ang Xuanwu Temple ay ganap na patas? Pagkatapos ay ipapakita ko sa mundo ang tunay mong mukha. Ang pagsasalita ay hindi kasing galing ng umutot, karapat dapat ka ring maging master ng White Tiger Continent. Bilang karagdagan sa paglilinang, ano pa ang mayroon ka? Malakas na tanong ni Ling Xiao. Mapangahas. Nakakainis talaga si Zuan Ming. Wala pang nang ahas na tanungin siya ng ganito, o tanungin siya sa harap ng napakaraming tao. Bakit? Gusto mo akong patayin? Ako ay galit na galit. Ngumisi si Ling Xiao at sinabing, kaya mo ito, ngunit masisiguro kung bago mo ako patayin, gagawin ko ang iyong Xuanwu Temple na magdusa ng matinding pinsala at mawala pa sa mundong ito. Napatingin ang lahat kay Zhu Ming. Nakatingin kay Ling Xiao. Kahit napakiramdam ko ay medyo namamatay na si Ling Xiao, ngunit kung totoo ang sinabi ni Ling Xiao, kung gayon ang Xuanmu Temple na ito ay talagang napakawalan jia, at ang ginawa niya ay hindi naman tao. Hindi ba may hawak kang hostage sa kamay mo? Pinatay kita, may lakas ng loob ka bang patayin siya? Nakipaglaban si Xuanming, at napuno ng nakakatakot na nakamamatay na aura ang buong shock Thunder City. Maraming tao ang nakadama ng kanyang galit at malakas na hangarin sa pagpatay maaari mo itong subukan. Panipi. Ngumisi si Ling Xiao, na iimbestigahan ko na. Ang Xuan Feng na iyon ay anak ni Sect Master Hoto, bagamat isa lamang siyang basura, isang basurang itinapon ng kanyang ama. Pero kahit sayang, kung papatayin mo siya, ano sa tingin mo ang mangyayari? At saka, hindi lang hostage ang hawak ko, may iba pa akong gamit. Kung gusto mong maglaro, pwede kitang laruin. Ako ay isang kapalaran lamang. Maglakas loob ka bang magbago sa akin? Panipi. Lubhang madilim ang mukha ni Xuan Ming, ngunit wala siyang magawa. Siya ay nagpadala ng ilang mga alon ng mga tao upang subukang iligtas si Xuan Feng, ngunit sa tuwing ang mga taong iyon ay papatayin lamang. Malakas talaga ang Wine Demon Sword. Kahit na siguradong papatayin niya ang lalaking iyon, Tiyak nakakailanganin ito ng maraming pagsisikap. Anong gagawin ko? Paano niya may ang kanyang ulo sa harap ng isang maliit na mandirigma at aminin ang kanyang mga pagkakamali? Well, Ling Xiao, ang dahilan kung bakit mo inalis ang iyong mga kwalifikasyon para sa paglilitis ay walang kinalaman kay Sect Master Zuan Ming. Ito ay aking ideya. Naglakas loob kang pumatay ng napakaraming gwardya sa aking templo. Hindi ako galit, kaya ipinagkate ko ang sarili ko. Ang iyong pagkakataon. Sa oras na ito, tumayo ang Venerable Rubik's Cube, halatang paparating upang harangan ang sibat ni Zuan Ming. Karapat dapat ka ba? Ang mahiwagang sandata ng tadhana, makukuha mo, Zuan Ming matandang aso, talagang tanga ka, hindi ka man lang manggahas na aminin ang iyong ginawa, at kailangan mong hayaan ang iyong mga nasasakupan na ipagtapat ang iyong mga kasalanan para sa iyo, ito ay walang kahihiyan. Panipi. Sarkastikong sabi ni Ling Xiao. Talagang kailangan niyang iligtas ito ngayong araw. Kung binabaliwala ni Zuan Ming ang mga alituntunin at ipinipilit na ituwid siya, kung gayon kahit na lumahok siya sa White Tiger Meeting na ito, hindi ito makatuwiran. Mas mabuting gumawa ng malaking kaguluhan para walang gustong makakuha nito ang una sa White Tiger Meeting. Kung ano ang hindi niya makuha, walang ibang makakaasa na makukuha ito. Kung ang laro ay patas, hindi siya magiging gayon, ngunit kung ano ang orihinal na hindi patas, bakit mo ito gusto? Anak, kahit nakatutuhanan iyon. Ang White Tiger Wind at Cloud ang magiging responsibilidad ng ating Xuanwu Temple, ako ang panuntunan. Hindi maipaliwanag ni Zuan Ming kung ano ang kanyang ginawa, dahil alam niyang dapat maging ganap na handa si Ling Xiao, at kung gusto niyang umiwas, tiyak na ipapakita ni Ling Xiao ang ebidensya. Sa ganoong paraan ay lalo siyang mapapahiya. Kaya umamin na lang siya. Anyway, paano kung makilala niya ito? Dito, walang maglalakas loob na magbigay ng irresponsibleng pananalita sa kanya, dahil siya si Zuan Ming ang pinakamalakas. Sa wakas ay sinabi mo na ito, hindi mo ba kailangan ng isang mapagkunwari na maskara? Mahina hong tanong ni Ling Xiao. Ano naman? Kaya kitang patayin, pero anong magagawa mo sa akin? Si Zuan Ming ay ganap na walang kahihiyan. Ayaw niyang mapilitan siyang mawala ng mukha dahil sa malakas na hangin. Hanggat papatayin niya si Ling Xiao, kung gayon ito ay isang desperado na sitwasyon, talagang hindi siya papayag na si Ling Xiao ay nasa awa niya at hindi niya akalain na papatayin ni Ling Xiao si Xuan Feng. Bilang nag-iisang bihag sa kanyang kamay, kung pinatay ni Ling Xiao si Xuan Feng ngayon, wala na siyang pag-asa dito. Anak, mamatay ka na lang para sa akin, sa mundong ito, hindi mo kailangan ng napakalakas na basurang tulad mo. Sa wakas nagawa ito ni Zuan Ming, at sa paningin ng lahat, ginawa niya talaga ito. Narito si Jiu Shanling, ang mga tao ng Juchangong, Huwag pumunta rito para tumulong. Nang makita si Zuan Ming na nagmamadaling lumapit sa kanya, halos gumawa ng tatlong pagpipilian si Ling Xiao ng sabay. Una, lumabas ang Nine Days Ling. Ito ay nakuha mula sa lumang palasyo na may-ari ng Jiushan Palace. Ayon sa mga tuntunin ng Jiushan Temple, tingnan ang Jiushan Order. Kung personal na dumating ang may-ari ng palasyo, dapat kang maligtas. Pangalawa, bitawan ang teleportation array na matagal na niyang inihanda. Ito ang nalaman niya matapos makibahagi sa asterisk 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 purgatory battle at sa sementeryo ng 10,000 demons, gamit ang teleportation array ng Xuanwu Temple. Pangatlo, sinenyasan niya si na Geo Devil Sword at Hong Chi na ihatid ang kanyang mga kaibigan para umalis. Kung ang sham na araw na order ay hindi gagana, ang pangalawa at pangatlo ay isa aktibo. Ito rin ay kung sakali. Buti na lang, kaso hindi nangyari. Sa isang iglap ay dumating si Jiu Lo sa kanyang harapan, magkaharap ang kanyang mga palad at mga kamao ni Xuanming. Nagkatali pa ang dalawa. Anak, wala akong pakialam kung sino ka. Dahil mayroon kang siyam na araw na order, ililigtas kita minsan, ngunit kailangan mong ipaliwanag sa akin ang lahat pagkatapos. Palihim na ikinalat ng siyam na Lo ang boses. Huwag kang mag-alala, Senior, malalaman mo lahat ng gusto mong malaman. Sumagot si Ling Xiao. Okay, ihahatid na kita. Malinaw na ayaw ni Jiu Shanlo na labanan si Xuan Ming sa mahabang panahon, at pagkatapos itulak pabalik si Xuan Ming, dadalhin niya si Ling Xiao. Gusto mong pumunta, hindi yun madali. Ang lahat sa Xuan Wu Temple ay sumunod sa mga utos na harangan ang lahat ng mga kalsada na umaalis sa Wanlei Jedi. Huwag hayaang may lamok na pumasok. Nang makita ni Zuan Ming na ipinakita ni Jiusian ng kanyang kamay, alam niyang medyo hindi na kokontrol ang sitwasyon. Sa sandaling ito, ang tanging iniisip niya ay linisin si Ling Xiao at Jiusian Lu bago pa mabawi ang kapangyarihan ng Jiusian Palace. Mga kagalang-galang ng labintatlong bulwagan, lahat ay ipinadala. Labintatlong makapangyarihang lalaki sa Reincarnation Realm ang bumuunang pinaka nakakatakot na linya ng depensa sa White Tiger Continent. Gayunpaman, kahit na may Jiu Shanlo, imposibleng makatakas kasama si Ling Xiao. Ang Nine Heavens Order, na hindi nang ahas sumunod. Nandito na ang Lord of the Nine Heavens Palace. Biglang isang malinaw na sigaw ang nagmula sa malayo. Malayo na nang tumunog ang tunog, ngunit nang tumama ang tunog sa lupa, dumating na ang lahat ng tao. Ang kasalukuyang Lord of the Nine Heavens Palace, Nine Heavens Dream. At lahat ng siyam na makapangyarihang reincarnation sa ilalim ng kanyang account ay dumating sa eksena. Ang linya ng depensa na imposibleng makalusot ay madaling naputol. Hindi inaasahan, hindi mapigilan ni Ling Xiao na matigilan. Na plano na niyang gamitin ang lihim na paglipat niya sa Xuanwu Temple. Ngunit hindi ko inaasahan na ang Nine Heavens Dream of the Nine Heavens Palace Lord ay talagang darating, at nagdala din ng napakaraming makapangyarihang tao. Ang kabuuang lakas ay hindi mas mababa sa Xuanwu Temple, at mas malakas pa. Gayun din, ang madilim na paglipat na iyon ay maaaring pansamantalang itago para magamit sa ibang pagkakataon. Lihim na tumanggaw si Ling Xiao, naghahanda na obserbahan ang pagunlad ng sitwasyon. Xuan Ming, wala ka pa rin kahihiyan gaya ng dati. Nakipagsabuatan ka noon sa ating matandang Panginoon ng Palasyo, ngayon gusto mo bang gumamit ng parehong paraan para harapin ang mga ina ng ating matandang Panginoon ng Palasyo? Mabagal na dumating ang Dream of Nine Heavens, ngunit walang nang ahas na pigilan siya. Walang nang ahas. Xiao bakit ka nandito? Napahiya si Zuan Ming. Malinaw, pagkatapos makita ang babaeng ito, ang buong tao ay medyo hindi natural. May mukha ka pa para tawagin ako ng ganyan. Kung hindi mo pinakinggan ang iyong retorika at ibinigay ang tinatawag na banal na gamot na ipinadala mo sa matandang Panginoon ng palasyo, tiyak na hindi mo mabibihag ang kanyang matanda. Ang aking Nine Heavens Dream ay nagkasala, at kailangan kong gugulin ang aking buhay upang bayaran ito, at ikaw Xuan Ming ay nagkasala rin, paano mo ito ibabalik? Panipi. Malamig na tanong ni Ju Ming. Noong panahong iyon, siya at si Xuan Ming ay dalawang munting magkaibigan at magkasintahan, at lubos silang nagtiwala kay Zuanming sa isang pagkakataon. Ngunit paano niya may isip na ginamit talaga siya ni Zuanming para saktan ang matandang panginoon ng palasyo? Sa kabutihang palad, ang matandang panginoon ng palasyo ay mabait. Hindi lang siya nito sinisi, bagkus ay hinayaan niyang manahin niya ang posisyon ng panginoon ng palasyo. Tatlong daang taon na ang nakalilipas, nang marinig niyang lumitaw ang kahalili ng matandang master ng palasyo, hindi na siya makapaghintay na pumunta rito. Anak, huwag kang matakot. Ikaw ay alagad ng matandang Panginoon ng palasyo, at ikaw ay mula sa aking Nine Heavens Palace. Walang gustong hawakan ka ngayon. Nanaginip si Jiushan sa gilid ni Ling Xiao at marahang hinawakan ang kamay ni Ling Xiao na napakabait na sabi. Dahil dito, Medyo napahiya si Ling Xiao. Halos hindi siya maituturing na tagapagmana ng matandang Panginoon ng palasyo, ngunit hindi siya isang tunay. Nang makita ang eksenang ito, parehong nakahinga ng maluwag sina Geo Demon Sword at Hong Chi. Tila nagbago ang estado ng mga pangyayari, at ang hitsura ng Nine Heavens Palace ay naging dahilan upang ang Xuanwu Temple ay hindi na makakilos ng basta-basta. Ang mga mukha ni Haring Tianhai at Reina Qingqiu ay hindi masyadong maganda. Ang hitsura nitong makapangyarihang Nine Heavens Dream ay nawalan sila ng pag-asa na makapaghiganti sa isang iglap. Anong gagawin ko? Hehe, dahil nandito ang Lord of the Nine Heavens Palace, isa itong natatanging panauhin. Hindi mo na kailangang magbigay ng upuan. Hindi mo kailangang magalit. Banibiro ko lang ang bata. Ang ugali ni Zhu Ming ay ganap na nagbago sa isang iglap, at mahirap paniwalaan na siya lang ang nagsalita. Joke lang talaga, nakangiting tanong ni Jiu Chan Ming. Siyempre joke lang, anong ginagawa mo pa? Magpapatuloy si Baihu Fengyan. Ang maliit na bagay ay lumalabag muna sa mga patakaran. Iniligtas ni Ling Xiao si Sun Lengchan sa pamamagitan ng katwiran. Wala namang masama dun. Si Zuan Ming ay parang isang tao na biglang nawala ng alaala, lubusang nakakalimutan ang sinabi niya ngayon. Ito ay nakalilito sa mga manunood. Gayunpaman, walang pakialam ang madla tungkol dito. Hanggat ang White Tigers ay maaaring patuloy na panuuri ng kaguluhan, iyon ang susi. Tutal, pumunta sila dito, at ayaw nilang masira ang magandang conference. Senior Master of the Nine Heavens, ang labanang ito sa ring ay hindi may iwasang magresulta sa kamatayan at pinsala. Kung papatayin mo siya sa ring, pakialam mo rin ba? Biglang tanong ni Feng Fei. Ang kahalili ng matandang Panginoon ng Palasyo, paano ito magiging walang silbi, hanggat nasa loob ng mga patakaran, ang palasyong ito ay hindi mahalaga, ngunit kung sino man ang nais na atakihin siya sa labas ng mga patakaran, dapat niyang sisihin ang palasyo sa pagiging hindi mabait. Taas. Sumulyap si Zhuo Ming kay Ling Xiao, pagkatapos ay sinabi, "Sa totoo lang, hindi masyadong sigurado si Nine Heavens Ming na si Ling Xiao ang tagapagmana ng matandang panginoon ng palasyo. Kunin lang itong Baihu Fengyan Society para subukan ito. Ang kailangan niyang gawin ngayon ay pigilan si Ling Xiao na mapatay ni Zuan Ming. Hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa iba pang mga bagay. Bueno, dahil ang Panginoon ng Palasyo ay mayroong pangungusap na ito, kung gayon ay makatitiyak ako. Bahagyang mumiti si Feng Fei, at pagkatapos ay tumigil sa pagsasalita. Sa totoo lang, ang tanong na ito tungkol sa kanya ang gustong itanong ng marami pang tao, dahil maraming henyo ang gustong pumatay kay Ling Xiao sa ring. Kasama si Xiao Bod Ian, ang Hundred Insect Demon King na pinalayas lang ni Sun Leng Chan sa prototype. Anak, ang swerte mo talaga! May napakalakas na tao na magpuprotekta sa iyo, ngunit nangangahas ka bang labanan ako ng tuwid sa ring? Medyo ngumisi. Bakit hindi ka maglakas loob? Patayin ka na parang aso pero manok. Malamig na sabi ni Ling Xiao. Sige, ito ang sinabi mo, sana ay hamanin mo ako sa susunod na round, kung hindi, ikaw Ling Xiao ay palaging isang basurang nagtatago sa likod ng isang babae. Nagsimulang gumaling ang katawan ng Hundred Insect Demon King, at unti-unting naging kaunting anyo. Parang shell lang niya ang maliit na katawan na iyon. You don't need to irritate me, I will not bully people. Ngayon nasaktan ka na. Kung matalo kita, natatakot akong hindi ka makumbinsi. Kapag gumaling na ang iyong sugat, muli kitang lalabanan. Sooner or later magkakaaway tayong lahat. Kukumbinsihin kitang mamatay. Panipi, Bahagyang tumingin si Ling Xiao kay Xiao Isa lang siyang tao na alam lang ang sideline. Paano siya matatakot? Bueno, mayroon kang isang mabait, at sa lalong madaling panahon malalaman mo kung gaano katanga ang iyong desisyon. Tumalikod si Xiao Bad Ian at bumalik sa kanyang upuan, at nagsimulang gumaling ng may kapayapaan ng isip. I'm sorry, Leng Chan, sa pag ng iyong kabaitan. Nang magsimula ang pahinga, Humingi ng tawad si Ling Xiao kay Sun Leng Chan. Paano masasabing basura, naniniwala ako na ang iyong pagpili ay natural na may sariling mga dahilan. Napangiti si Sun Leng Chan at sinabing, nakakalungkot na hindi ako makakasali sa susunod na round ng mga hamon. Ipaubaya ko sa iyo ang tagumpay na ito. Walang problema. Kaya sa ikatlong round, pinili ni Ling Xiao si Sun Leng Chan at nanalo ng walang laban. Pinili ni Leng Mi si Dan Feng at nanalo ng walang laban. Nakipaglaban si Long Chen kay Jun Moking, at sa wakas ay nanalo sa isang malakas na depensa. Ang pag-ikot na ito ay nagkakahalaga ng pagbibigay pansin sa maliit na bagay. Mukhang pinili ng taong ito na iwasan ang labanan at aminin ang pagkatalo para labanan si Ling Xiao. Mukhang wala siyang planong makipagkumpetensya para sa unang pwesto sa White Tiger Meeting. Hanggat kaya niyang patayin si Ling Xiao, masisiyahan siya. Pagkatapos ng lahat, si Feng Fei, Tianhai Tyranny, at Lei Lai ay napakalakas sa harap niya. Bagamat sobrang tiwala niya, hindi niya pa rin makita ang lakas ng tatlong taong ito. Kaya sumuko siya sa unang hakbangin. Sa pagtatapos ng ikatlong round, mayroong walong tao na napanatili ang record ng tagumpay. Sila pala ang nangungunang walong tao sa treasure hunt. Ngunit pagkatapos ng round na ito, ang mga mahihina na maaaring mapili ay karaniwang napili, at natatakot ako na paunti-unti ang mga tao na mapanatili ang isang kompletong tagumpay. Sa simula ng ikaapat na round, pipili na sana si Ling Xiao, at biglang narinig ang isang malamig na boses, nakabawi na ako, nang ahas ka bang makipaglaban sa akin. Sa oras na ito, tila nakabawi na siya sa kanyang kapanahunan. Tila naalis na ang lahat ng lason sa kanyang katawan, at ganap na gumaling ang kanyang mga sugat. Ang ganitong uri ng kakayahan sa pagbawi ay talagang nakakagulat. Hindi inisip ni Xiao Bod iyan na hindi siya ang kalaban ni Ling Xiao. Ang cultivation base ni Ling Xiao ay hindi limitado sa 15th level ng Yin Yang Realm, ngunit siya isang 18th level warrior ng Yin Yang Realm. May tatlong antas ng pagkakaiba sa isa't isa at hindi siya naniniwala na si Ling Xiao ay maaaring maging kalaban niya. Bilang karagdagan, mula noong huling pakikipag-ugnayan kay Ling Xiao, inilaan niya ang kanyang sarili sa pag-aaral ng mga paraan upang labanan ang Primordial Golden Crow at ang Primordial Demons. Ngayon, siya ay ganap na hindi natatakot sa dalawang espiritong ito. Hindi siya naniniwala kung anong mga bagong trick ang magagamit ni Ling Xiao para harapin siya. Upang labanan si Ling Xiao sa lalong madaling panahon, uminom pa siya ng espesyal na tableta na ininom niya noong haharapin niya si Feng Fei, Tianhai Tierney, at Lei Lai. Ito ay upang mabawi sa lalong madaling panahon. Hindi mo kailangang maging sabik na sabik na mamatay. Tumingin si Ling Xiao kay Xiao Bod Ian. Sa totoo lang, sa ikaapat na round, handa siyang pumili ng isang malakas na magpapainit. Kahit na hindi mo piliin ang Xiao Dian Dian, pipiliin mo pa rin si Natching Kulawo, Princess Silverwolf, at Lord Sirius. Ngayong tumalon si Xiao Bad Ian, nailigtas siya nito sa problema sa pagpili. Siyempre ikaw ang mamamatay. Ang kaunti ay tumingin kay Ling Xiao nang walang pakialam, na may malamig na hangarin sa pagpatay sa kanyang mga mata, dahil alam mo na ang aking tunay na pagkatao, alam mo na isa lamang sa atin ang mabubuhay. Ang labanan na ito ay ang iyong araw ng katapusan. Kung mayroon kang anumang bagay, dapat mong sabihin ito sa lalong madaling panahon, kung hindi, walang pagkakataon. Mayroon pa akong ilang mabubuting pag-iisip, upang bigyan ka ng pagkakataong ito. Panipi. Bahagyang umiti si Ling Xiao, at pagkatapos ay naglakad papunta sa ring. Kung ang laban na ito ay ilalagay sa harap niya, talagang hindi siya maglalakas loob na sabihin na siya ay nanalo, tutal, sa panahong iyon, maging ito ay antas ng paglilinang o iba pang mga aspeto, mayroong isang puwang sa maliit na ito. Ang puwang ay hindi masyadong malaki, ngunit ang mga masters ay naglalaro ng mga trick, at ang isang maliit na puwang ay maaaring matukoy ang kinalabasan. Not to mention na hindi malaki ang gap, hindi maliit. Nasaan ang cultivation base? Ngunit pagkatapos ng isang paglalakbay sa templo ng langit, wala na siyang takot sa kalaban na ito. Bago ang laban pwede ba akong humiling sa bench ng referee? Tumayu si Ling Xiao sa ring, ngunit hindi direktang hinamon si Xiao Badian, ngunit tumingin kay Zuan Ming daw. Sabihin, malamig na sabi ni Zuan Ming. Hinihiling sa bench ng referee na suriin ang pisikal na kondisyon ng Xiao Do. Kung talagang tuluyang gumaling ang injury niya, hamanin ko siya, kung hindi, makakapaghintay ako ng isa pang round. Nakangiting sabi ni Ling Xiao. Ano? Iniisip ng lahat na mali ang kanilang mga tainga. Walang mali sa utak ni Ling Xiao, o sobra ba siyang kumpiyansa? May ganoong kakaibang kahilingan. Oo, walang batas, pumunta ka at suriin. Tumango si Zuan Ming. Dahil maaari siyang magdulot ng gulo kay Ling Xiao, bakit hindi ito gawin? Oo, dumating ang kawalan ng batas sa tabi ni Xiao Budian at itinaas ang kanyang kamay. Bagamat sinadya ni Xiao Budian na lumaban, wala itong silbi. Sa kanyang lakas, ang pagnanais na labanan ng kawalan ng batas ay walang kulang sa mga hanggal na pangarap. Pagkaraan ng ilang sandali, lumingon si Lawlessness at tumingin kay Zuan Ming at sinabing, Sect Master Chi, talagang gumaling na ang taong ito. Pwede ba tayong mag-away ngayon? Ang bahagyang malamig na tumingin kay Ling Xiao at sinabing, sana ay hindi ka na makahanap ng iba pang dahilan para mangibabaw. Huwag kang mag-alala, dahil ganap ka ng gumaling, makatitiyak akong aaksyon ako sa labanang ito. Dapat patayin ni Ling Xiao ang kaunti ng buo, upang makuha ang integridad. Kung hindi, hindi ko alam kung gaano karaming mga kontrabida ang naninira sa kanya ng pribado. Higit pa rito, kung papatayin mo si Xiao Bad Ian ng ganito, naniniwala ako na si Xiao Bad Ian ay dapat sumuko ng buo, at mas madali para sa kanya na lunukan ito sa oras na iyon ang pagsasanay ng nine demon techniques ay nangyayari. Bagamat walang gaanong pagkakataon na maipakita ito sa mga karaniwang araw, kapag ito ay nakamit, tiyak na magiging malaking tulong ito sa kalsada ng Ling Xiao Martial Arts sa hinaharap. Sa hinaharap, ang nine demon art ay tiyak na magiging isang malaking tulong sa kalsada ng Ling Xiao Martial Arts. Kaya hindi siya susuko. Flag Demon King, Evil Beast Demon King, Electric Light Demon King, yinyang Demon King, kung idaragdag mo ang Hundred Insect Demon King. Mayroong limang mga hari ng demonyo, at apat lamang sa kanila ang maaaring gawin sa tunay na, sining ng demonyo. Bagamat ang bagay na ito ay talagang mahirap linangin, at maaari lamang itong ituring na tadyang ng manok sa yugtong ito, alam niya sa kanyang puso na hanggat hindi siya sumusuko ngayon, ang tadyang ng manok ay magiging tunay na masarap sa hinaharap. Halika, maliit. Sa wakas ay nagbigay ng hamon si Ling Xiao. Bigla na namang natuwa ang mga tao. Mula noong labanan ng mga hari, sunod-sunod na pinatay ni Ling Xiao ang tatlong nangungunang henyo ng Hundred Eyes Demon Lord Wu Long, ang Crown Princess, at ang Fairy Qingqiu. Ang maliit ay isang henyo na mas malakas kaysa sa tatlong iyon. Kahit sa labintatlong nangungunang talento, siya ay nasa top 6. Ang pakikitungo sa kanya ay hindi madaling makitungo sa tatlong iyon. Ling Xiao, matatalo mo ba talaga ang taong ito? Hinihiling ko sa iyo na isulat ang iyong mga huling salita, hindi mo ba isulat ito? Dahan daw ang humakbang si Xiao Bodian sa ring, at ang nakakatakot na aura ng ikalabing walong rekonstruksyon ng yin at yang realm ay kumalat sa buong ring, galit na galit na gamulong patungo kay Ling Xiao, kung hindi ka magsulat, walang pagkakataon. Wala akong pakialam kung anong makapangyarihang martial arts ang nalinang mo, ngunit ang antas ng paglilinang ay ang pinakapangunahing bagay. May tatlong kaharian sa pagitan mo at ako, at naglakas loob kang hamanin ako. Ito talaga ang nagbigay sa akin ng pumatay sa iyo. Pinakamahusay na pagkakataon. Salamat sa akin, hindi ko sisirain ang iyong katawan, dahil ito ay pag-aari ko sa hinaharap. Ang iyong babae, ang iyong bansa, ay ganap na pag-aari ko. Panipi. Nakatayo sa ring, hindi nagmadali si Shaobad iyan na maglunsad ng opens iba. Sa halip, gumamit siya ng malakas na aura para pigilan si Ling Xiao. Gusto niyang mawalan muna ng gana si Ling Xiao na lumaban. Ito ay magiging mas madali upang labanan sa ganitong paraan. Huwag mo siyang tingnan na mayabang, ngunit sa katunayan ay hindi siya ng ahas na pakialaman ito. Kung tutusin, hindi naman siya tanga. Maaaring patayin ni Ling Xiao ang tatlong nangungunang henyo. Hindi man kasing husay niya ang tatlong taong iyon, magingat ka, walang mali palagi. Ang pagiging maingat ay hindi nangangahulugan ng takot. Tama ka, ang cultivation base ay talagang ang pinaka-basic. Gayunpaman, kung kilala mo ako, dapat mong malaman na papatayin ko ang mga mandirigma ng ikalabing anim na recultivation base ng Yin Yang State kasama ang Yin Yang State na labing tatlong recultivation base. Ginamit ko ang ikalabing apat na muling pagtatayo ng kaharian ng Yin Yang bilang isang martial artist. Ngayon ang aking cultivation base ay ang ikalabing limang antas ng Yin Yang Realm, at ikaw ang ikalabing walo na level ng Yin Yang Realm. Sa tingin mo kaya kitang patayin? Walang nagsabi sa iyo na maraming mga henyo sa mundong ito na kayang tumalon sa kanilang mga kalaban. Panipi. Nakangiting tanong ni Ling Xiao. Kamangmangan. Ngumisi si Xiao Bod iyan, maaari kang tumalon at humamon, ngunit pumapatay ka ng mga pangkaraniwan. Sa harap ko, wala kang pagkakataon. Kung gayon, paano kung ang aking paglilinang ay umabot sa ikalabing-anem na antas ng yinyang realm? Biglang ngumisi si Ling Xiao, at ang parehong makapangyarihang aura ay bumungad sa kanyang katawan, at ang pamimilit ng kaunti ay sumabog, at hindi nito pinababayaan ang hangin. Ang ikalabing-anim na antas ng Yin at Yang Realm. Ano ang sitwasyon? Nagulat ang lahat, kabilang sina Zuan Ming at Jiu Tian Meng. Wala alinman sa dalawang pinakamalakas na martial artist sa eksena ang nakakita na itinago ni Ling Xiao ang cultivation base. Kailangang sabihin ito, na ikinagulat nila ng kaunti. Magic Mirror Martial Soul. Isang ngiti ang umapaw sa gilid ng bibig ni Jiu Tian Ming, at ang sorpresa ay napalitan ng saya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ipinasa ng matandang master ng palasyo ang Magic Mirror Martial Arts Spirit Killing Shao, para maitago ng batang ito ang kanyang cultivation base. Kahit kami ni Zuan Ming ay hindi ito nakikita. Ang galing. Sa mga manunood, tanging ang Nine Heavens Meng si Meng ang nakahula nito, at ang iba ay nasa dilim pa rin. Wala silang ideya kung anong uri ng makapangyarihang lihim na pamamaraan ang ginawa ni Ling Xiao, at kaya niyang itago ang kanyang cultivation ng napakatalino. Sa ikalabing limang antas, kaya kong patayin ang martial artist ng ikalabing walong antas. Ngayon ito ay ikalabing anim na antas. Kahit henyo ka, hindi mo pa rin ako pwedeng maging kalaban, tama ba? Tumingin si Ling Xiao kay Xiao Liu, at bahagyang ngumiti. Medyo nagulat nga ang mukha ni Didian. Talagang hindi niya inaasahan na si Ling Xiao ay malinaw na pinagkaaita ng pagkakataon na lumahok sa unang lugar ng pagsubok, paano makakalusot ang kanyang cultivation level? Isa itong multo. Talagang ginulat mo ako, ang ikalabing anam na antas ng kaharian ng Yin Yang, na talagang mahusay, napakahusay, at napakahusay na nakatago. Pumalakpak si Did Ian. Kaagad, ang kanyang mukha ay naging mapanghamak, at malamig na sinabi niya, pero kahit na, Paano naman? Alam ng lahat na sa estadong yin at yang, labing pitu, labing walo, at labing siyam ang pinakamahirap na masira. Bukod dito, ang agwat sa pagitan ng bawat layer ay mas malaki kaysa sa nakaraang dalawa o kahit na tatlo. Ito ay totoo lalo na sa mga henyo. Kahit na kaya mong talunin ang isang ordinaryong mandirigma na may ikalabing walong re-cultivation base ng yin-yang state, hindi ka pa rin maaaring maging kalaban ko. Panipi. Pagkatapos sabihin ito, ang kanyang hininga ay naging mas malakas, at ang kanyang sigla ng hininga ay naging mas mabangis, na para bang siya ay magpapakita kay Ling Xiao. Parang hindi ka talaga may iyak nang hindi mo nakikita ang kabaong. Siguro hindi ko matatalo si Feng Fei, Tianhai Tyranny, Lei Lai, at Mu Wan Shuang sa ikalabing-anim na antas ng Yin at Yang realm. Pero sa tingin ko hindi naman problema na matalo ka. Tingnan natin ang tutuong kabanata sa ilalim ng ating mga kamay, kaya hindi na kailangang magsalita ng walang kaparirikan. Panipi. Sa tingin mo ba mas mababa ako sa kanila? Kung may tiwala ka, hindi mo bibitawan ang pagkakataong makipagkumpetensya para sa unang lugar sa katunayan, hindi mo iniisip na ikaw ay kasing nila, di ba? Ngumisi si Ling Xiao. Masyadong kalokohan, patayin mo, malalaman mo kung gaano ako kalakas. Sa likod ni Shaobad iyan anim na inheritance effect ang biglang lumitaw sa parehong oras. Black Wind, Giant, Green Light, War Dragon, Millipede. Sa Black Wind Canyon, ikaw ang sinira ang aking mabubuting gawa at hindi ako pinayagang makuha ang lahat ng anim na mana. Ngayon, gusto kong makuha ang katawan mo at mabawi ang mana ng General Red Sword. Kapag nagsama-sama ang anim na pamana, lalakas ako. Kaya, ikaw ay magiging aking lakas ng masunurin. Panipi. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Tulad ng kamay ni Ling Xiao, ang Furry of Ice ay lumitaw, at pagkatapos ay agad na nagbago sa isang espada ng liwanag. Ang nagliliyab na liwanag ng espada ay ganap na bumalot sa arena, at pinigilan ng lahat ng masamang hininga ng kaunti. Ang nakapangangilabot na pulang espada na layunin sa pakikipaglaban, ay samilong at sumugod sa kaunti hindi ni Layon ni Ling Xiao na ilantad ang lahat ng kanyang lakas. Pakiramdam niya ay hindi karapat dapat si Xiao Xiao Dayan, at least hindi siya karapat dapat ngayon, dahil hindi ginamit ni Xiao Xiao Dayan ang lahat ng kanyang lakas. Dahil ang kabilang partido ay gustong makipaglaro sa kanya, magsaya, at siya nga pala, magsanay ng Chiang Sword Art. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang Chiang Sword Art ay isang maliit na tagumpay lamang ngayon, at hindi man lang niya maabot ang kahusayan, lalo pa ang mas mataas na antas. Ang hangin ng espada ay umuungal, at ang liwanag ay kumikinang ng maliwanag. Sa Ling Xiao bilang sentro, ang lahat ng liwanag ay naging sword light, direktang napunit ang espasyo. Ang proteksyon na pader sa itaas ng singsing ay gumawa ng isang dumadagendong na ingay, na tila nasa ilalim ng napakalaking presyon. Patayin! Nanginginig ang kamay ni Ling Xiao gamit ang espada ng liwanag, at isang galaw ang lumabas sa bukang liwayway ng langit. Kapag ginamit ang sword move, parang napakabagal, ngunit sa isang iglap lang ito nagbago mula sa mabagal tungo sa mabilis, kasing bilis ng kidlat. Bigla siyang nasa harap ni Little Dot. Monarch King, pigilan mo siya. Sa likod ni Xiao iyan, Ian, iwinagayway ng higanting bundok ang kanyang malaking braso sa kanyang harapan, sinusubukang harangan ang matalas na espada ni Ling Xiao para sa kanya. Boom! Napakatalim ng aura ng espada na tuwirang nabasag nito ang malalaking braso ng higanting bundok at pinatay ang kalaban sa hindi mapigil ang kabaliwan. Maaari mo bang harangan ng isang espada, harangan mo ba ang pangalawang espada? Ang pulang araw ay sumisikat, halos walang agwat ng oras, at ang nakakatakot na liwanag ng espada ay agad na kumikinang, at ang kakilakilabot na layunin ng pagpatay ay bumabalot sa buong katawan. At hinahabol ang dating hamina na aura ng espada, na ginagawang mas malakas ang aura ng espada na ito. Hindi sigurado ang mukha ni Xiao Budian, halatang hindi niya inaasahan na magiging ganoon kalakas ang mga galaw ni Ling Xiao. Noong una ay gusto niya munang umatake, ngunit ngayon ay halos hindi na siya pumapatol, nakakairita. Black Wind, Green Mansions Patayin. Binalot ng itim na hangin ang mga berdeng mansyon at pumanaw patungo sa ikalawang liwanag ng espada, at hindi ako nang ahas na magpakita ng kahit katiting na kapabayaan. Gusto man niyang umatake ngayon, ang pinakamahalagang bagay sa ngayon ay ang depensa. Naniniwala siya na hanggat nilalabanan niya ang tuloy-tuloy na pag-atake na ito, tiyak na titigil ang mga pag-atake ni Ling Xiao. Sa oras na iyon, ito ang kanyang pagkakataon. Binalot ng itim na hangin si Ching Mang, na bumubuo ng kakaibang buhawi sa ring, nabasag ang liwanag ng espada ni Ling Xiao at naitaboy ito. Gayunpaman, kalmado pa rin ang ekspresyon ni Ling Xiao. Hindi man lang siya kumikibo, pinagmamasdan lang ang kanyang sword light na tumama sa itim na hangin at berdeng ilaw. Basag, basag, ito ay halos kung ang isang matalim na talam ay tumama sa isang karton, ang matalas na layunin ng espada ay masyadong malakas, ito ay katawa-tawa na makapangyarihan. Ang kombinasyon ng itim na hangin ng itim na hangin hari at ang asul na liwanag ng asul namang ay talagang walang tugma. Ang mana ba ni General Chijan ang pinakamalakas? Nataranta ang karamihan. Gayunpaman, tanging si Liu Lian, na nakatanggap din ng mana ni General Chijan, ang nakakaalam nito. Hindi naman ganoon. Ang mana ay pareho. Ang pagkakaiba lang ay iba ang pagkakaintindi ng lahat ng bagay. Mahalaga talaga ang sabi. Sa parehong mana, naramdaman ni Liu na ang napagtanto niya ay kaunting balahibo lamang, at ito ay ganap na hindi maihahambing sa kailing Ling Xiao. Ngunit sa panunood ng labanang ito, bigla siyang nagkaroon ng mga bagong kaisipan sa kanyang isipan. Mula sa labanan ni Ling Xiao, natutunan din niya ang isang bagay, isang bagay na nagparamdam sa kanya ng labis na kapakipakinabang. Digma ang Dragon Nakita ng kaunti na ang itim na hangin at asol na liwanag ay hindi napigilan ang liwanag ng espada ni Ling Xiao, at sa isang marahas na dagendong, isang battle dragon ang tumusok sa hangin sa likuran niya, na naghalo sa itim na hangin at asol na liwanag, na lubhang nagpapataas ng lakas ng pag-atake. Nakaharap sa dagendong ng laban ng dragon, na natiling hindi natinag si Ling Xiao. Sa isang malamig ng itik, ang maliwanag na espada sa kanyang kamay ay biglang nagbago ng kulay, na naging isang espada ng iskarlata na dugo. Ang espada ng iskarlata na dugo ay isang espada ng liwanag na binago mula sa kapangyarihan ng iskarlata na dugo tungo sa espada ng liwanag. Ito ay hindi lamang may epekto ng light sword, ngunit mayroon ding epekto ng scarlet blood sword upang sumipsip ng enerhiya ng dugo. Ang kapangyarihan ay hindi nababawasan at ang banta ay lubhang nadagdagan. Ang laban ng dragon ay umungal sa sakit, na parabang ang dugo ay patuloy na hinihigop sa pulang dugo na mahabang espada. Ang eksenang ito ay nagdulot ng paulit-ulit na pagsigaw ng maraming tao. Hiwalayan mo ako. Ang espada ng Scarlotta na dugo ay patuloy na tumusok sa ilang mga espada, at ang kakilakilabot na aura ng espada ay patuloy na sumabog. Ang dragon, ang itim na hangin at ang berdeng ilaw ay napunit sa bawat pulgada, at tuluyang bumagsak. Hindi, imposible ito. Medyo hindi makapaniwala sa mga pangyayari sa harap niya, umungal siya, nahati muli ang kanyang katawan, at sa wakas ay nalantad ang pangit na prototype. Sovereign of Thousand Feet, Fusion. Sumanib ang malaking milipid sa kanyang katawan. Ang kanyang katawan ang naging sentro ng milipid na ito, na ikinakaway muli ang libo-libong worm fit patungo kay Ling Xiao upang pumatay. Itim na hangin meteorite, mga green mansion, digma ang dragon. Sa sandaling ito, ang apat na dakilang mana ay ganap na isinama sa asterisk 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 ng libu-libong talampakan. Ang limang dakilang pamana ay sumabog na may kahangahangang kapangyarihan at bumagsak patungo kay Ling Xiao. Crimson Sun Sword U Third Form, Red Sun Vortex. Gamit ang espada ng Scarlotta na dugo upang ihagis ang Red Sun Vortex, Lumitaw ang isang dugo red vortex sa paligid ng Ling Xiao. Umiikot ang whirlpool, at hindi na control ng millipede ang sarili nitong kapangyarihan, at patuloy na napunit at naaakit ng nakakatakot na whirlpool, na hinihila ito papasok. Hindi lang iyon, ngunit sa whirlpool, patuloy na umaagos ang matalas na aura ng espada. Ang Hundred Insect Lord ay napasigaw sa takot. Maaring parusahan ni Ling Xiao ang ikalabing walong martial artist sa Yin Yang Realm na may ikalabing limang fold cultivation base ng Yin Yang Realm. Ngayong ang Yin Yang Realm na ikalabing anim na peak cultivation base ay pumutok na, ang Qiang Sword Art sa kanyang kamay ay natural na naging mas malakas. Bilang karagdagan sa patuloy na paggamit, ang mga kasanayan sa espada ay naging mas at higit na sanay. Ang kapangyarihan sa oras na ito, syempre, ay mas mabangis kaysa dati. Ang pugad ng daang insekto. Ang pag-abandona sa millipede, ang hundred insect demon lord ay umatras, at sa wakas ay ginamit ang kanyang huling hole card. Sa likuran niya, isang malaking pugad ng insekto ang lumitaw. Mula sa pugad, gumapang palabas ang mga mabangis na halimaw. Ang mga bug na ito ay malinaw na kontaminado ng demonyong enerhiya at nagiging lubhang mabisyo. Ang mga insekto ay dumagsa patungo kay Ling Xiao, nanunumpa na kagatin si Ling Xiao ng magkapira-piraso. Di ba sabi mo ayaw mong masira ang katawan ko? Dahil ba may ekstra akong puso at hindi sapat ang lakas ko? Walang pakialam si Ling Xiao nang kaharap ang napakaraming halimaw. Damn you! Hindi nagpaliwanag si Xiao Bad Ian, at inilabas ang kakilakilabot na mga bog. Ang mga bug na ito ay hindi lamang maaaring pumatay ng mga tao, ngunit protektahan din ang kanyang sarili. Ito ay isang perpektong galaw ay maaaring umatake, umatras at ipagtanggol. Ilang beses na niyang ginamit ang hakbang na ito para pumatay ng mas malalakas na mga kaaway kaysa sa kanya. Ngayon, hindi niya akalain na si Ling Xiao ay mas malakas kaysa sa kanya, ngunit kung gusto niyang patayin si Ling Xiao ng mas ligtas, ang trick na ito ay dapat gamitin. Paano ito haharapin ni Ling Xiao? Lahat ng tao ay tumingin kay Ling Xiao. Sa pagharap sa halos walang talo na hakbang ni Xiao Bod Ian, gusto ni Ling Xiao na harapin ito ng malaya. Ito ay talagang hindi masyadong madali. Mabilis na sinabi sa kanila ni Ling Xiao ang sagot. Sword of the Blood Son Zhu Yang Change. Ang espada ng Iskarlota na dugo sa kanyang kamay ay agad na naging isang espada ng dugo at araw. Ang kapangyarihan ay mas malakas, at ang kabagsikan ay muling tumaas. Kasabay ng sunburst of the nine changes of Chiang, ang buong arena ay pinaliliwanagan ng pulang dugong sikat ng araw. Dahan ang ipinikit ni Ling Xiao ang kanyang mga mata, kinokontrol ang mundo at lahat ng nasa paligid niya. Ang mga aura ng espada, sa itaas ng patayo at paalang na espasyo, sa ilalim ng bawat aura ng espada, ay papatay ng isa o ilang demonyong insekto. Ang demonyong uod ay namatay sa labanan, at ang dugo ng masamang espiritu ay lumipad palabas, at ito ay sumanib sa espada ng dugo at araw. Ginagawang mas malakas ang espada ng dugong araw. Grabeng galaw, kakaibang taktika, napakalamig na layunin ng espada. Iniangat ng mga tao ang kanilang mga leeg at lumunok at nabulunan, ngunit nag-aatubili na kumurap ang kanilang mga mata, na parabang natatakot sila na baka makaligtaan nila ang pinakamagagandang detalye. Sa oras na ito, ang pulang dugong sikat ng araw ay ganap na naging dugo sword energy. Nakatayo si Ling Xiao sa ring, talagang katulad ng pangkalahatang chijan ng taon, pinapatay ang lahat ng direksyon. Hindi lamang pinapatay ni Jiang Wang ang mga halimaw, ngunit patuloy din itong lumalapit sa mga maliliit. Bukod dito, kapag mas maraming namamatay ang mga uod, mas lumalakas ang liwanag ng espada. Ito ay halos naging isang hindi na maibabalik na sitwasyon, at nakita ng mga tao ang pagtatapos ng napipintong pagkatalo ni Xiaobad Ian. Ginamit na ng maliit na ito si Wan, gamit ang lahat ng sarili niyang kapangyarihan. Gayunpaman, malinaw na magagawa ni Ling Xiao ng maayos. Hindi maisip ng lahat, ngunit malinaw na ipinadala si Ling Xiao sa kulungan, ano ba ang kanyang inaasahan upang mapahusay ang ganoong kalakas na lakas? Malinaw, ang Chiang Sword Art na ito ay nakuha lamang matapos lumahok si Ling Xiao sa White Tiger Wind and Cloud Meeting. Siguradong hindi ito ang ginawa niya noon. Ano ang ginawa mo sa loob ng sampung araw? Paano ito magiging napakalakas? Ang mga mandirigma na orihinal na may paghamak kay Ling Xiao, ngayon lahat ay nabawasan ng kanilang mga iniisip. Ang taong ito ay kakilakilabot, ito ay hindi maarap, ganap na hindi nakikita, hindi nakikita. Wala ka pa rin bang talo? Walang pakialam na ngumiti si Ling Xiao, pagkatapos ay magdadagdag ako ng isa pang apoy sa iyo ang maapoy na pagbabago ng araw ng siyam na pagbabago ng pulang araw. Ang Lai Change, na mas malakas kaysa sa Zhu Change, ay nagpapalakas muli sa espada ng dugong araw. Ang mga sword on na iyon ay tila naging mas makapal sa isang iglap, at bawat isa sa kanila ay maaaring pumatay ng ilang demonyong insekto. Nang makita ang mga demonyong uod na isa-isang pinapatay, si Xiaobo ay nabalisa. Ito ba talaga ang sword technique na natutunan ko sa pamana ni General Chijan? Bakit ba napakadali kong durugan ang limang mana? Ito ay ganap na hindi makaagham. Ang mga tao ay ganap na natigilan. Ang pamana ng parehong antas ay naging sobrang nakakatakot sa mga kamay ni Ling Xiao. Tumingin sa maliit na bahagi sa kabaligtaran. Nagamit na ang huling hole card, at ang nakakatakot na puwersa ng Yin-Yang Yuan ay patuloy na bumubuhos sa kanyang katawan. Halatang wala siyang likod, tuloy-tuloy lang ang paglabas niya ng kanyang mga elemento ng Yin at Yang. Bagamat alam niyang maaari pa rin siyang talunin sa ganitong paraan, magagawa lamang niya ito, at walang ibang pagpipilian. Ang hari ng limang nakakalaso na insekto, patayin siya. Sa isang dagendong, umakyat si Xiaoboad Ian mula sa pugad ng insekto at limang malalaking hari ng insekto. Sa sandaling lumabas ang limang hari ng insekto, si Xiaoboad Ian ay tila agad na lumiit. Tila sobrang lakas ang naubos ng katawan, at hindi na ito makakalipad at mahulog na lang sa ring. Itinaya niya ang lahat sa huling hakbang na ito. Walang kwenta, lahat ng ginagawa mo ngayon ay walang kabuluhan. Alam mo naman na may kapangyarihan pa akong magpakawala. Ang siyam na pagbabago ng Chiang, ang bagyong pagbabago. Boom! Sa sandaling lumabas ang Five Poisonous Insect King, isang sword chi na pinasabog ni Ling Xiao ang direktang tumagos at namatay sa labasan ng insect nest. Hindi pa tapos, Nine Changes of True Yang Changes ni Chi Yang. Isang mas nakakatakot na puwersa ang pinakawalan, at isa pang hari ng insekto ang napatay. Kinikilala ko ang lakas ng iyong hundred insect demon king, kahit na anong kasuklam-suklam at maruming pakulo ang gamitin mo, sa madaling salita, maaari mong dagdagan ang iyong lakas sa antas na ito sa maikling panahon. Kinikilig talaga ako. Pero ngayon, hindi na kita kayang hayaang mabuhay, kahit anong paghagis mo, mamamatay ka rin sa huli. Ang purong yang pagbabago ng Chiang Nine Changes. Panipi. Ang sword intent ni Ling Xiao ay muling lumakas, ang kanyang sword aura ay naging mas mabangis, at isa sa limang makamandag na hari ng insekto ay binomba sa mga piraso. Ang natitira na lang ay ang Insect King Centipede at ang Insect King Scorpion. Tapos na, tapos na si Xiao Bod Ian. Masyadong malakas ang swordsmanship ni Ling Xiao. Ang espadang ito ay mas makapangyarihan kaysa sa espada. Ang Kaayla hilakbot na lakas ng taong ito, hindi ka panipaniwala. Tinitigan ng mga tao ang espada ng dugo at araw sa kamay ni Ling Xiao. Ang isang teybak ay mas malakas kaysa sa isang teybak, na parang walang pinakamataas na limitasyon. Ito ang higit na ikinagulat nila. Ang ganitong uri ng galaw na matatawag na pamatay para sa iba ay isang ordinaryong galaw lamang sa mga kamay ni Ling Xiao. Mayroon bang anumang dahilan para dito? Ang huling espada, siyang Nine Transformations, yung transformation, ikaw at ang iyong mga bag, mamatay. Ang espada ng dugong araw sa kamay ni Ling Xiao ay biglang bumulaga ng malaking pulang sword light na may diameter na apat o limang metro. Binalot ng liwanag ng espada ang espada ng araw ng dugo, na ginawang parang isang malaking espada ang espada ng araw ng dugo. Ikanaway ni Ling Xiao ang malaking espadang ito ng dugo at araw, at direktang hinampas si Xiao Bad Ian, at kasabay nito, hinampos niya ang natitirang dalawang hari ng insekto. Grabe, nakakatakot ang kapangyarihang ito. Maraming mandirigma ang nadama na ang kanilang mga puso ay nanginginig ng hindi nakakumbinsi. Malinaw na hindi nila inaasahan na maitataas ni Ling Xiao ang swordsmanship ng General Red Sword sa isang nakakatakot na antas. Malamang hindi pa nila alam, ang talino lang ni Xiao Cheng. Kung alam nila ito, hindi na sila mga ngahas na hamaki ng anim na pamana ng Blackwind Gorge. Ah! Ang nakakatakot na sword intent ay pinigilan ang Hundred Insect Lord na tuluyang nalagutan ng hininga. Ang Insect King Centipede ay naging isang tumpok ng dugo sa lugar, na naghalo sa espada ng araw ng dugo. Ang Insect King Scorpion ay nabasag sa mga latak sa lugar, at ang dugong masamang espiritu ay ganap na hinihigup ng dugong sun sword. Ang natitira na lang ay si Xiao Bodian na nakahiga doon na kaawa-awa, halos hindi makagalaw, gumagawa lamang ng masayang maingay na hiyawan. Hindi niya siguro akalain na mapipigilan siya sa ganoong antas. Ito ay simpleng hindi maisip, ngunit ito ay tunay. Maliit, sumuko ka na. Nang malapit ng patayin ni Ling Xiao ang maliit na bagay na ito, biglang kumulimlam ang kalangitan. Unti-unting lumapag ang isang figure. Isang tunog na parang spring thunder ang lumabas sa kanyang bibig. Bagamat ang boses na ito ay nagsasalita kay Xiao Bad Ian, malinaw na nakatutok ito kay Ling Xiao. Ang nakakatakot na boses ay nagbunga ng matinding pag-atake at direktang pinatay si Ling Xiao. Boom! Napaatras si Ling Xiao at muntik ng mahulog sa ring. Ang Blood Sun Sword sa kanyang kamay ay tuluyan ding bumagsak. Mamatay! Biglang nadiskubre ang pinakamagandang pagkakataon para patayin si Ling Xiao si Xiao Bod Ian ay hindi umamin ng pagkatalo, bagkus ay sumugod siya ng marahas. Wala ng espada si Ling Xiao sa kanyang kamay. Isa pa, umiikot ang dugo niya, namumutla ang mukha, at halatang na trauma siya. Sa isang maliit na antas ng kalupitan, paano mapalampas ang gayong magandang pagkakataon? Naghahanap ng kamatayan. Kung walang espada, maaari pa ring patayin ni Ling Xiao si Xiao Bod Ian. Lalo na ngayon ang maliliit na bagay ay halos maubos. Paano kung natroma siya, hindi naman serious injury. Sa isang iglap lang, natahimik ang singsing. -sing. Ang kanang kamay ni Ling Xiao ay naging isang malaking kuko, hinawakan si Xiao Bod Ian sa kanyang kamay. Ang asul na dugo ay patuloy na tumutulo, na malinaw na maaari lamang maging kaunti, o ang dugo ng daang insekto. Malamig na tinitigan ni Ling Xiao ang mandirigma sa kalangitan. Sobrang sama ng loob niya. Ang taong ito ay dapat na isang mandirigma ng Celestial Demon Cult. Kung hindi lang dahil sa biglaang pag-atake niya ngayon, dapat ay patay na si Xiao Shidian. O tuluyan na itong hinigup sa kanya. Ang taong ito ay napakalakas, ngunit napakakasuklam-suklam din. Kung ikukumpara kay Zuan Ming, magaling talaga siya. Si Ju Ming ay tumingin sa lalaki na walang pakialam, isang pagpatay na layunin ang lumitaw sa kanyang mukha. Sinabi niya kamakaila na gusto niyang protektahan si Ling Xiao mula sa kamatayan, at si Ling Xiao ay inatake ng taong ito, na malinaw na hindi siya sineseryoso. Sino ang inyong kamahalan? Malamig na tanong ni Ling Xiao. Anyway, kinurot niya si Xiao Badian Ian, at maaari niyang patayin ang basurang ito anumang oras. Ngunit bago iyon, kailangan niyang alamin ang pagkakakilanlan ng taong ito. Ang maliit na pulubi noon ay lumaki hanggang sa punto kung saan ito ngayon, ngunit kahit na ikaw ay malakas, walang utang na loob, at ang kasalanan ng pagpatay sa pamilya ni Ling hindi ka malilimutan. Isang malamig na boses ng babae ang narinig, ngunit nakasimangot si Ling Xiao. Bahagyang kumunat ang nuu ni Ling Xiao, pakiramdam na ang mga bagay ay tila hindi kasing simple ng kanyang inaakala. Binanggit talaga ng babae ang nangyari noong nasa bahay siya ni Ling sa Tianfeng City. Noong panahong iyon, pinatay nga niya ang pamilya Ling, ngunit iyon ay dahil pinili ng ilan sa pamilyang Ling na magtaksil. Hindi niya naramdaman na siya ang may kasalanan. At ngayon, ang bagay na ito ay talagang nabanggit muli. May kapangyarihan pa kaya sa labas ang munting pamilyang Ling. Ako Ling Xiao na gumagawa ng mga bagay, kailangan ba kitang akusahan na parang isang walang hiyang tao na nagtatago ng kanyang ulo at nagpapakita ng kanyang buntot? Malamig na sabi ni Ling Xiao. Ang kabilang partido ay napakalakas, ngunit siya ay malinaw na isang kaaway, at nakakasakit sa kanya. Sa oras na ito, kahit na magpanggap siya bilang isang apo, ang kabilang partido ay hindi magkakaroon ng anumang magandang damdamin sa kanya. Mas maganda kung magmukhang lalaki. Hehe, I will settle accounts with you slowly for the past things, but now, Shao Bodian has considered, you can let him go. This is a matter of the rules, and you have argued for reasons before, I are you right? Nakangiting sabi ng babae, siya sumuko. Sino sa inyo ang nakarinig na sumuko siya? Tumingin si Ling Xiao sa paligid at malamig na nagtanong, gusto kong tanungin ang referee? Ngayon may mga tagalabas na nakikialam sa labanan ng White Tiger Fengyan Association, hindi mo ba ito papansinin? Diretso niyang itinapon ang bagahe kay zuan Ming. Ang White Tiger meeting na ito, gayon paman, ay nilikha ng Xuanwu Temple at ng limang pangunahing puwersa. Ngayon may mga tagalabas na dumarating para manggulo. Kung hindi man lang nagsalita si Zuan Ming, siya ay magiging ganap na walang mukha at patuloy na mananatili sa White Tiger Continent. Natatakot ako na kahit ang How to Sect ay magdududa kung siya ay kwalipikado na maging master ng Xuanwu Temple na ito. Ginawa niya ang kaunting pagsuko at hindi ito isang panghihimasok. Sumimangot si Zuan Ming. Sa oras na ito, iniisip pa rin niya ang pagtatago sa mga umatake kay Ling Xiao. Sect Master Zuan Ming ang Pur Dao ay talagang hindi marunong makinig. Kahit na si Ling Xiao ay mayabang, ang kanyang mga salita ay napakamakatwiran. Ang pinuno ng Zengi Church, na hindi nagpakita, sa wakas ay nagpakita. Dahan-dahan lang siyang humakbang sa hangin at naglakad patungo sa gilid na ito, habang naglalakad, ay nagsabi, malamang na ang taong ito ay isang malakas na tao sa reincarnation realm, at hindi siya mas mahina kaysa sa iyo o sa akin. Ang boses kanina ay malinaw na may halong soul power. Atake. Kung hindi sapat ang lakas ng kaluluwa ni Ling Xiao, natatakot ako na napatay na siya. Hindi gusto ni Pandao ang batang ito, ngunit ayaw niyang maging laro ng bata ang White Tiger Storm. Kahit sino ay maaaring makialam ng basta-basta. Grand event pa ba yun? Panipi. Napakalinaw ng mga salita ng pinuno ng Zengi Church. Ang babae ay isa ng makapangyarihang tao sa reincarnation realm, at nasa level pa rin siya ng sect master Xuan Ming. Kahit na umungol lang siya, hindi iyon kayang pigilan ni Ling Xiao. Tiyak na hindi lang ito nagsasalita, nakikialam lang sa White Tiger Meeting. Isang kilay daos, hindi sigurado ang mukha ni Xuan Ming. Sa limang kapangyarihan, ang tanging hindi nakakakita sa lakas ng kilay na ito ay ang pinaka-invisible. Hindi ba niya inaasahan na ang taong ito ay tatayo at magsasalita para kay Ling Xiao? Hindi ba pinatay ni Ling Xiao ang Hundred Ice Demon Lord na si Wulong? Makatuwiran na ang Daos na si Yaime ay dapat na labis na galit kay Ling Xiao. Actually, nabulag lang siya ng puot. Hindi si Ling Xiao ang tumulong sa mga tao ng may kilay, ngunit ang utos ng Bai Hufeng ang nangungunang limang kapangyarihan at ang nangungunang kaganapan na itinayo ng Xuanwu Temple, kung sila ay random na istorbohin ng isang tagalabas, paano sila haharap? Kung naisip mo ito, hindi iyon iisipin ni Zuan Ming. Salamat sa pinunong tao na ito sa pagtataguyod ng hustisya. Naniniwala ako na ang limang pangunahing puwersa sa White Tiger Continent ay hindi magiging kasing disappointment ng Xuanwu Temple. Tinaasa ni Ling Xiao ng isang kilay ang daos na lalaki at gumiti, at ang random at nakakatakot na mga kuko ng jablo ay hinampas ito pababa. Umabot na sa puntong ito, paano niya mapapanatiling buhay ang hundred insect lord? Hindi mo ba naisip na ito ay hindi sapat na problema? Ang gulo na kayang lutesin ngayon, talagang ayaw niyang itago ito para bukas. Anak, umatras ka, napakabisyo mo, hindi ka ba natatakot na maging malupit ang iba sa iyong mga kaibigan? Halatang balisa ang babae, dahil nakita rin niya ang lakas ng daos na si Yaimi. Bilang karagdagan, si Jiu Meng ay tila hindi nasisiyahan sa kanya. With her alone, imposible talaga na magkalaban ang dalawa. Natatakot, nakakatawa talaga yung sinabi mo. Hindi ba siya maawa sa kaibigan ko kung hindi ko siya pinatay? Isa kang senior expert, kailangan mo pa ba akong magturo nito? Hindi napigilan ni Ling Xiao ang sarkastikong sinabi. Noong sinubukang patayin ng binata si Sun Leng Chan, kung hindi pa siya nakabaril sa oras, natakot ako na baka matagal nang namatay si Sun Leng Chan. Sa oras na iyon, sumigaw na si Sun Leng Chan ng salitang, aminin ang pagkatalo. Sa pagkakataong ito, hindi pa pumayag si Xiao Bad Ian, at naglunsad pa ng palihim na pag-atake habang inaatake siya ng babae. Kung ito ay iingatan, si Ling Xiao ay talagang magiging isang santo. Ling Xiao, gusto mo talagang sakalin si Xiao Bod Ian. Makikita na hindi masama ang background ni Xiao Bod Ian. Si Ling Xiao ay nakasakit ng napakaraming tao at nakakasakit pa nga ng napakalakas na kaaway. Hindi ko talaga siya maintindihan. Ano ang gagawin mo? Bobo ka! Anyway, nakasakit ka ng napakaraming makapangyarihang tao. Hindi mahalaga kung makasakit ka pa ng isa. Tsaka kung hindi niya papatayin yung mga yun, gusto siyang patayin ng mga yun. Anong choice niya? Polyhis na guhit. Oo, gusto kong makita kung paano mabubuhay ng maayos si Ling Xiao sa ilalim ng pinagnanasan ng napakaraming makapangyarihang tao. Maraming pinag-uusapan ng mga tao, at sinabi ng ilan na gustong mamatay ni Ling Xiao at hindi niya dapat masaktan ang napakaraming tao. Iniisip ng ilang tao na walang pagpipilian si Ling Xiao kundi gawin iyon, kung hindi ay pinatay siya ng iba. Ngunit anuman ang pananaw, mayroon pa rin karaniwang ideya, iyon ay, delikado si Ling Xiao. Kapag natapos na ang White Tiger Storm, maaaring ito na ang katapusan ni Ling Xiao. Kilala mo ba kung sino ako? Ang babae ay hindi maaaring takutin si Ling Xiao mula sa kanyang sariling lakas, at sa wakas ay umalis sa kanyang backstage. Sino ka? Bahagyang tumingin si Ling Xiao sa babae, talagang interesado siya sa sagot sa tanong na ito. Naaalala mo ba si Ling Feng at Ling Yun ng Ling Family? Tanong ng babae. Siyempre natatandaan ko, itong dalawang taong nang iinsulto sa akin ay galing sa isang pulubi at kung saan saan ako pinipressure. Sa huli, nakipagsabuatan sila sa Nin Clan at nagtaksil sa Pamilya Ling, kaya pinatay ko sila ng mga kaibigan ko. Dalawang baboy at aso ay hindi kasing galing, patayin at patayin, posible bang kamag-anak ka ng dalawang hayop na ito? Malamig na tanong ni Ling Xiao. Ang lakas ng loob mong maging laganap. Nagawa ka ng pamilyang Ling sa simula, kaya napakabuti mo sa iyo. Hindi ka lang nagpasalamat, kundi pinatay mo ang young master ng master. Ngayon sinisiraan mo pa sila dyan. Sino ang mas walang hiya, sino ang mas masahol pa sa baboy? Tanong ng babae, nakakatawa, sumali ako sa pamilya Ling. Ito ay ang aking kakayahan na pumasok. Kung hindi dahil sa akin, nawasak ang pamilya Ling. Nasaan ang kaunlaran ngayon? Hindi ko alam kung aling basura ang narinig mong binanggit tungkol sa bagay na ito, ngunit ngayon sa kontinente ng Tianlong, ang pamilyang Ling na ang unang pamilya at ang pinakamakapangyarihang pamilya. Si Ling Wuan, ang pinuno ng pamilya Ling, ay higit pa sa aking matalik na kaibigan. Ikaw ay isang tagalabas. Pagkatapos makarinig ng ilang paninirang puri, maglalakas loob ka bang sir on ako ng ganito? Panipi. Tanong pabalik ni Ling Xiao. Matalim ang mga ngipin, pero walang silbi ang mga palusot mo. Kahit na tretuhin kanila na parang isang hayop, dapat kang magpasalamat sa halip na patayin sila. Patayin mo sila, alam mo kung ano ang kanilang ina. Tanong ulit ng babae, anong pagkakakilanlan? Malinaw na naalala ni Ling Xiao na sa tagal ng pananatili niya sa bahay ni Ling, tila hindi nagpakita si Ling Feng at ang ina ni Ling yun. To tell you the truth, dumaan ang kanilang ina sa Tianfeng City noong nakaraan, at isang aksidente ang nagsilang ng dalawang lalaki at isang babae. Ang dalawang anak na lalaki ay nanatili sa bahay ng mga ling, habang ang anak na babae ay kinuha at itinago sa linglong palas. Ang kanilang ina ay ang santo ng aking linglong palas. Panipi. Sa wakas ay sinabi ng babae ang kanyang pinanggalingan. Hindi ka ba miyembro ng demon sect? Natigilan si Ling Xiao saglit. Wala pa siyang narinig na anumang linglong palas noon, at naisip na ang babaeng ito ay nagmula sa demon sect. Xian Jiao, hindi ko pa ito narinig, ngunit kung tatanungin mo si Zuan Ming, mauunawaan mo kung ano ang kinakatawa ng linglong palas sa Xuanwu continent. Tumingin ang babae kay Zuan Ming at sinabi, napakapangit ng mukha ni Zuan Ming. Kung ang Xuanwu Temple ay isang sangay ng Houtu sect, Kaya't ang makapal na sekta ng lupa ay maaari lamang ituring na isang basalyo ng Linglong Palace. Ang Linglong Palace ay nasa Xuanwu Continent, nasa ilalim ng jurisdiction ng daan-daang sekta gaya ng Huto Sect, at sinasabing ang Linglong Palace ay puno ng kababaihan. Bukod dito, ang mga babaeng ito, lahat sila ay napakalakas, naglalakad sa mga ilog at lawa, at ang mga ordinaryong disipulo ng Linglong Palace ay tinatawag na Linglong Envoys. Nakikita ng mga subordinate si Envoy Linglong, hindi ko alam kung dumating si Envoy Linglong, patawarin mo ako. Talagang yumukod si Zuan Ming sa babae at humingi ng tawad sa harap ng napakaraming tao. Sa wakas, hayaan mong isantebi si Ling Xiao, ang taong ito ay may espesyal na kahulugan sa ating Linglong Palace. Wika ni Linglong, Ling Xiao, huwag hayaan ng sinuman. Malakas na sigaw ni Zhu Ming. Kung aaminin niya ang pagkatalo niya, hahayaan ko siya. Ngumisi si Ling Xiao at sinabing, "Kung hindi, hindi mabibilang kung sinabi mo ito." Sinabi ito ng tinatawag na Linglong Envoy, hindi rin ito mabibilang. Anyway, kahit na malakas ang Linglong Palace, ngunit may mga batas na naghihigpit dito, hindi nila agresibong lusubin ang White Tiger Continent. Kung magpapadala ka lang ng napakagandang messenger, tinatayang malakas ang lakas, at hindi mo ito maipapakita. Ano ang kinakatakutan niya? Noong siya ay nasa Divine Phoenix Continent, nahaharap din siya sa mga banta mula sa maraming eksperto sa White Tiger Continent. Iba ang lakad niya pababa, walang dapat ikatakot. Anyway, ngayong araw na ito ay hindi niya kayang bitawan ng kaunti. Galit na galit si Linglong nakikilos na sana siya nang makitang may babaeng sumulpot sa harapan niya, malamig ang mga mata at walang pakialam. Ito ay ang Nine Heavens Dream. Tumingin siya kay Linglong at sinabing, ang iyong Linglong Palace ay maaaring maging ligaw sa Xuanwu Continent, ngunit pagdating mo sa White Tiger Continent, ito ang lugar ng aking Nine Heavens Palace. Kung gusto mong mamatay, maaari mong gawin ito ng direkta. Kung lalabagan ni Ling Xiao ang mga patakaran, natural na hindi ko siya paprotektahan, ngunit ngayon ay ikaw na ang lumalabag sa mga patakaran, kaya huwag mong sisihin ang aking Nine Heavens Dream sa pagiging magalang. Kung gaano karaming tao ang pumupunta sa Linglong Palace, papatayin ko ang maraming tao dahil hindi ako katulad ng uri ng basura ni Zuan Ming. Panipi. Ilan ang dumating at pumatay. Ito ay talagang nangingibabaw. Ito ba ang katangian ng Panginoon ng Palasyo ng Nine Heavens Palace? Kung ikukumpara sa babaeng ito, si Xuan Ming ay masyadong kumbinsido, ito ay talagang hindi makapagsalita. Ang daming nag-uusap, at halatang dismayado sila sa Xuan Ming at Xuan Wu Temple. Narito rin ako ngayon para magsabi ng patas na salita, White Tiger Continent, hindi ang White Tiger Continent ng Linglong Palace, duminahin mo ang Xuan Wu Continent, ngunit huwag kalimutan, hindi kayang talunin ng malakas na dragon ang lokal na ahas, kahit na hindi kami kasing galing mo, pero hindi iiwan sayo. Ang pinuno ng Zengi Church ay talagang isang matalinong tao, higit na mas mahusay kaysa sa zuanming na iyon, at alam niya kung paano gamitin ang kasalukuyang sitwasyon para palaganapan ang kanyang sarili. Ang mga salitang ito na sinabi niya ay nagpapataas ng imahinya niya at ng Zengi Church sa isang iglap. Bagaman ang imperyo ng Tianhai ay may mga kaaway kay Ling Xiao, mayroon silang paghihiganti at walang mga tagalabas na pinapayagang makialam. Tumayo din si Emperor Tianhai na malinaw na ibig sabihin ay pumila. Ang White Tiger Empire ay handang ibahagi ang parehong puot sa Jiushan Palace. Umungol din ang Haring Tigre. Oo, ang kailangan ni Bai Fengyan ay hustisya, hindi dapat makialam ang mga tagalabas. Sinusuportahan din ng Sirius sect ko ang Jiushan Temple. Tumayo din ang Skywolf sect master. Sinusuportahan din ng Silver Fox Empire ang Jiushan Temple. Sinabi rin ni Queen Qingqiu. Malinaw, walang handang ibigay ang kanilang mga karapatan ng madali. Ang Xuanwu Temple ay makapangyarihan, ngunit ito ay masyadong nakakatakot sa harap ng Linglong. Sa ganitong amo, paano magkakaroon ng kinabukasan? Sa kabaligtaran, si Zhu Chanming, ang Panginoon ng Jiushan Palace, ay nagpakita ng isang pambihirang pangangibabaw. Sa gayong tao, posibleng talunin ng White Tiger Continent ang Xuanwu Continent sa hinaharap. Ang panloob na labanan ay bumalik sa panloob na labanan, ngunit pagdating sa mga panlabas na partido, ang mga puwersa sa White Tiger Continent ay medyo nagkakaisa pa rin. Napakapangit ng mukha ni Ming. Sa oras na ito, kinasusuklaman niya si Ling Xiao. Kung hindi dahil kay Ling Xiao, wala sa mga ito ang mangyayari. Kung hindi dahil kay Ling Xiao, imposibleng hamakin siya ng napakaraming tao. Kung hindi dahil kay Ling Xiao, siya pa rin si Zuan Ming, ang respetadong master ng Xuanwu Temple. Anong asterisk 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 brat? Ang marangal na reincarnation realm powerhouse, ang linglong envoy ng marangal na linglong palas ay pinagbantaan at ang kanyang puso ay labis na nagalit. Ngunit sa sandaling ito, wala siyang magawa. Sa harap ng mga taong ito, nagkaroon pa siya ng panik sa kanyang kalmadong mukha alam niyang nabigo siya ngayon. Ito ay ganap na nabigo. Linglong, alis na tayo. Bombontong hininga si Zuan Ming at sinabing, "Pagkatapos ng White Tiger Wind and Cloud meeting, ako mismo ang pupunta sa Xuanwu continent para humingi ng tawad." Malinaw na gusto niyang palayain si Linglong. Siyempre, hindi si na Johnny Nine Heavens Meng na kumilos, napakalakas ng sariling cultivation ni Linglong. Hindi madaling pumatay, at kapag napatay na ito, magiging apoy at tubig talaga sa Linglong Palace, hindi tulad ngayon, may puwang pa para sa pamamagitan. Emf, hindi ako pupunta, gusto kong makita kung anong klaseng fairness ang magiging White Tiger fan yan mo. Ang Linglong Envoy ay isa ring mayabang na tao. Bagamat may kaunting takot sa kanyang puso, pakiramdam niya ay hindi pa rin siya makaalis. Sa sandaling umalis ako ngayon, mawawala sa kanya ang lahat ng mukha ng Linglong Palace. Kahit na bumalik ako sa hinaharap, mapaparusahan ako. Walang pakialam si Ling Xiao kung umalis siya o hindi, ngunit tumingin sa maliit na piraso sa kanyang kamay at malamig na sinabi, noong maaga sa Saint Immortal Island, dahil nagkataon kang tumakas, dapat mong itago ang iyong pangalan mula ngayon, at maging ikaw. Ang Hundred Insect Demon Lord, huwag pumunta para patayin ako. Nung pinagplanuhan mo ako, naisip mo ba na magkakaroon ng sitwasyong tulad ngayon? Noong inatake mo ako, naisip mo ba na magkakaroon ng ganitong trahedya? Panipi. Masungit ang mukha ni Small, pero hindi lang siya makapagsalita. Dahil kontrolado siya ni Ling Xiao, imposibleng hayaan siya ni Ling Xiao na sumuko. Kapag sumuko ka, hindi mo ito mapapatay. Pagkatapos ng lahat, si Ling Xiao ay isang taong masunurin sa panuntunan. Sobrang sama ng loob ng Hundred Insect Lord, hindi niya talaga inaasahan. Panaginip man, hindi ko naisip kung paano lumaki ang mahinang langgam. Ang sarili kong buhay ay talagang naipit sa kamay ng kabilang partido. Hanggat payag ang kabilang partido, maaari niya itong pisilin sa isang tapik. Hindi mabilang na mga tao ang nanood sa eksena ni Ling Xiao na nagtatanong tungkol sa pagdurog kay Xiao Dayan, at ang takot nila kay Ling Xiao ay halatang lumakas. Ang kakayahan ni Ling Xiao na itaas ang kanyang cultivation sa ikalabing-anem na antas ng Yin at Yang realm, at ang pagiging madaling durugan ng kaunti, ay isang bagay na hindi nila inaasahan. Kung may walang pakialam, apat lang ang tao. Feng Fei, Tianhai Tyranny, Lei Lai, at Mo Wan Shuang. Ang iba sa mga kalahok na martial artist na nakatingin kay Ling Xiao, naging seryoso ang kanilang mga ekspresyon. Tiyak na itinago ng taong ito ang kanyang lakas. Mara hanabam antong hininga si Jiu Mojian, Old Hong, ikaw at ako ay tila hindi pa rin nakikita sa batang ito. Napangitibi ng mapait si Hong Chi, oo, talagang kamangha-mangha talagang karapat dapat na maging supling ng dalawang iyon. Sa dami ng tao, mas marami ang nagulat sa kanila. Hanggang ngayon, si Ling Xiao ay hindi man lang tumutulo ng patak ng pawi sa kanyang nuo. Ano ang ibig sabihin nito? Ipinaliwanag nito na nakaya niyang harapin ang maliit na problema ng madali, at hindi gaanong naubos ang pisikal at panloob na enerhiya. Imposible, paano naging malakas ang taong ito, hindi ba mali ang nabasa ko sa lahat ng oras? Ang dahilan kung bakit may kumpiyansa na hiniling ng Hundred Insects Demon King na kalabanan si Ling Xiao ay dahil sa palagay niya ay hindi sapat ang lakas ni Ling Xiao ngayon. Ngunit ngayon, siya ay ganap na magulo, at siya ay natatakot, ngunit wala siyang posibilidad na ibuka ang kanyang bibig upang aminin ang pagkatalo. Ano ang nakuha ng taong ito sa Xuanwu Temple? Ipinasaba ng matandang bagay na iyon ang lahat ng kanyang kakayahan sa taong ito tumingin si Zuan Ming kay Ling Xiao, na mas lalo pang natakot. Bukod dito, wala talaga siyang maisip na iba pang posibilidad. Gayunpaman, paano kayang tanggapin ng isang mandirigma na may yin at yang realm cultivation level ang panloob na kapangyarihan ng isang mandirigma sa reincarnation realm? Ito ay hindi makatutuhanan. Nakakabaliw. Nakakabaliw, hindi ko talaga maisip. Noong una ay naramdaman ni Zuan Ming na ang lahat ay nasa ilalim ng kanyang kontrol, Ngunit ngayon, ang lahat ay tila wala sa kanyang kontrol, na naging dahilan ng kanyang labis na kaba at labis na galit. Ang mga kamay ni Ling Xiao ay patuloy na nagpapalakas, ang katawan ni Xiao Dudian ay nakompres sa isang bola. Ngayon ay intindihin mo na, sa harap ko, ikaw ang tunay na langgam. Ang dahilan kung bakit matagal na inaaway ay hindi dahil hindi kita kayang patayin, kundi dahil hiniram kita para magsanay ng boxing. Sayang at mahina pa ang sparring partner mo para payagan akong gamitin ang mga natutunan ko. Panipi. Sparring. Talagang sinabi ng lalaking iyon na ginagamit lang niya ang kaunti bilang sparring partner. Masyadong mataas ang sparring level na ito, ito ang nangungunang anim sa labintatlong nangungunang talento. Sa wakas, sasabihin ko sa iyo, hindi kita papatayin, bubunutin ko lamang ang iyong kaluluwa para sanayin ang aking, sining ng demonyo, gusto mo ang aking katawan, at ngayon ang aking kaluluwa ay ginagamit ko, hindi ko hindi ko alam kung ano ang iniisip ko. Nang sabihin niya ito, nakita ni Ling Xiao ang gulat at galit sa pangit na mukha ng Hundred Insect Demon King. Tama iyan. Kamatayan na may galit at gulat ang dapat nakatapusan ng bagay na ito. Bitek. Sa wakas, isang malinaw na tunog ang narinig sa ring. Sa kuko ng Diablo, ang katawan ni Xiao Bad Ian ay ganap na nadoroj, at sa wakas ay nasunog ng apoy, na walang iniwang latak ng bangkay. Tanging si Ling Xiao lamang ang nakakaalam na ang kaluluwa ng lingkod na ito ay nakakulong sa mundo ng mga bundok at ilog, at sa lalong madaling panahon siya ay sasanayin bilang isang bahagi ng Nine Demon Art. Gusto kitang patayin, pero isang suntok lang sapat na. Patayin si Xiao Bad Ian, walang pakialam na sabi ni Ling Xiao. Hindi malakas ang tunog, ngunit ikinagulat ng mga manunood. Kung sinabi niya ito noon, iisipin ng iba na siya ay ignoranti at mayabang at magyayabang lamang. Ngunit ngayong sinabi niya ito, walang sino man ang nagdududa sa katotohanan ng pangungusap na ito. Mula sa simula hanggang sa wakas, ganap na dinurog ni Ling Xiao si Xiao Budaien, at sa wakas ay dinurog ng buhay si Xiao Budaien. Pag-isipang mabuti ang prosesong ito, ito ay talagang sapat na simple, tulad ng pangaapi sa isang kaaway na wala sa parehong antas. Ang mga tao ay tumingin kay Ling Xiao ng may takot, napakasamang tao. Napaka-misteryosong bata, mahirap talagang alamin. Gaano karaming ka mga sorpresa ang maibibigay ng taong ito sa lahat? Pinanood din ni Emissary Linglong ang eksenang ito, na may galit at malamig na hangarin sa pagpatay sa kanyang mga mata. Si Ling Xiao ay hindi nagbigay sa kanya ng anumang mukha o mukha ng Linglong Palas. Bago siya umalis sa eksena, Pinatay niya talaga si Xiao Bod iyan sa harap niya. Kahit ang bangkay ay hindi na iwan. Not to mention the bangkay, even the clothes are completely burned. Itinaas ni Ling Xiao ang kanyang ulo at sumulyap kay Linglong Envoy at nagsabi, "Mas mabuting huwag mo akong kamuhian para sa ganoong basura, kung hindi, ang Linglong Palace ay hindi kailanman magiging mapayapa." Pagkatapos magsalita, dahan-dahan siyang bumalik sa kanyang upuan sa kapumikit at sinimulang suriin ang mga eksena ng nakaraang labanan. Ang training partner ni Xiaobod iyan ay talagang qualified. At least, malaking tulong ito sa improvement ng kanyang Red Sun Sword Art. Pakiramdam niya ay parang nag-improve na naman ang mga galaw niya. Bastos, sa tingin mo ba ay maaari mong hamunin ang buong palasyo ng Linglong, maliban kung magtatago ka sa kontinente ng White Tiger sa natitirang bahagi ng iyong buhay, kung hindi, Hanggat nang ahas kang tumungo sa kontinente ng Xuanwu, papatayin ka para sa unang beses. Galit na galit ang Linglong Messenger. Hindi lamang si Ling Xiao ay hindi natakot sa kanyang mga banta, ngunit sa halip ay binyantaan siya. Xuanwu Continent, tiyak na pupunta ako sa kung tutuusin, mayroon lamang daan patungo sa Heavenly Selection Giant Gate. Kung ang palasyo ng Linglong ay nagpipilit na pumunta sa sarili nitong paraan, maghintay ka lang. Hindi iminulat ni Ling Xiao ang kanyang mga mata, ngunit bigla na lang nagsalita, at pagkatapos ay tumigil sa pagbibigay pansin sa mensahero ng Linglong. Biglang tumahimik ang eksena, ang mga tao ay tumingin kay Ling Xiao nang walang laman. Dati, akala nila ay binata lang si Ling Xiao, at hindi kayang pantayan ng kanyang lakas ang kanyang pagmamataas at pagiging dominante. Pero ngayon, nagbago na ang pag-iisip ng karamihan. Napakadali para kay Ling Xiao na patayin si Xiao Bod Ian. Bilang karagdagan sa mga nakaraang laban, hindi naman dapat exaggeration ang marang sa top 5 contenders, di ba? Ang unang apat ay dapat nasa pagitan ni Feng Fei, Tian Hai Tierney, Lei Lai, at Mu Wan Shuang. Ang lakas ni Ling Xiao ay tiyak na kwalipikadong gumawa ng ikalima. Oo, kaya niyang patayin ang pang-anim na ranggo ng kaunti sa labintatlong nangungunang talento. Kahit na hindi siya ikalima, dapat siyang ikaanim na ranggo. Talagang minaliit namin ang mandirigmang ito mula sa kontinente ng Tianlong. Ang kanyang lakas ay talagang karapat dapat sa mga nangungunang henyo na iyon. Sa mata ng mga tao, hanggat kayang talunin ni Ling Xiao na Prince Sirius at Sui Linglong sa mga kasalukuyang mandirigma, halos walang suspense sa rangkang sa top 5. Itong lalaking ito, aksidente talaga. Akala ko sayang lang ang pagiging malakas sa labas at ginagawa ito. Hindi ko inaasahan na magiging malakas sa labas at mas malakas sa loob. Marahil kahit ang mga kaibigan ni Ling Xiao ay hindi inaasahan na makakalaban ni Ling Xiao para sa nangungunang limang. Noong una ay naisip nila na sapat na ito upang matulungan si Ling Xiao na makapasok sa nangungunang sampong. Ngunit ang mga aksidente ay hindi lahat ng masamang bagay. Para sa mga manunood na walang pakialam sa kanilang mga sarili, mas hindi sila inaasahan, mas lumalabas ang gayong dark horse, mas magiging masaya sila. Sabi nga sa kasabihan, hindi masyadong malaking problema ang panunood ng excitement, they are trying to stimulate. Ate It, namatay si Shao sa labanan, nagbago ang bilang mula 18 hanggang 17. Para maging patas, ang mga mandirigma na orihinal na nirerango sa harap ng Shabudian ay nagdagdag ng tatlong puntos. Maiintindihan ng lahat ang katutuhanang ito. Ang mga taong nakarank sa harap ni Shaobod Ian ay malamang natalunin si Shaobod Ian. Ngayon si Shaobod Ian ay pinatay na ni Ling Shao. Wala silang kalaban. Ito ay natural na hindi patas, kaya ang pagdaragdag ng tatlong puntos ay normal. Hindi ako kumbinsido. Sabi ni Ching Kyu Liuo, bagamat nasa likod siya ni Xiaoboad Ian, sa tingin niya ay kaya niyang talunin si Xiaoboad Ian. Kung gusto mo ring magdagdag ng tatlong puntos, napakasimple lang, talunin mo lang ang sinumang mandirigma na nakarank sa harap ng maliit na punto. Pagkatapos, magdagdag ka ng tatlong puntos, at ang taong iyon ay natalo ng tatlong puntos. Walang batas na sinabi. Ang kaayusan na ito ay napakamakatwiran, at walang sino man ang tumututol dito. Sa susunod na labanan ng round na ito, lahat ng unang walo ay nanalo, at si Chinkyo ay wala sa firewheel. Ang isang bay sa qualifying station ay binibilang bilang isang tagumpay. Kung tutusin, kung hindi ka pipiliin ng iba, panalo ka na. Kaya lang, hindi masyadong masaya si Chinkyo Lewo. Gusto niyang talunin ang nangungunang walong martial artist. Kahit sino pa, basta matalo, makakakuha pa siya ng tatlong puntos. Ngayong wala ng laban, natural siyang naiinis. Sa ikalimang round, walang mga sorpresa. Ang unang walo ay isang kumpletong tagumpay, at si Ching ay palem muli. Ang ikaanim na round ay halos kapareho ng ikalimang round, maliban na ang kalaban ay binago. Sa ikapitong round, sa wakas ay nagsimulang magbago ang sitwasyon, dahil ang lahat ng mga martial artist na maaaring pumili upang magbigay ng mga puntos ay halos tapos na. Sa round na ito, pinili ni Ling Xiao si Sir Sirius, na marahil ang pinakamahina sa labintatlong nangungunang talento na natitira. Sa isang suntok lang, napatunayan ni Ling Xiao ang kanyang lakas. Wala siyang awa yan kay Sir Sirius, kaya hindi siya masyadong nakisawsaw. Pinatalsik niya ang kalaban sa ring at nagdeklara ng tagumpay. Nakatagpo ng problema si Long Chen sa round na ito, kaya maaari lang niyang piliin si Ching Kiuluo o ang nangungunang walong mandirigma. Bagamat nagsumikap siya ng husto, kalaunan ay natalo siya kay Ching Kiuluo dahil sa malaking pagkakaiba sa antas ng kanyang cultivation. Gayunpaman, hindi nawala ng kabuluhan si Long Chen. Tulad ni Sun Leng Chan, nasugatan din niya si Ching Kyu Luo, at sa wakas ay sumuko. Gusto talaga siyang patayin ni Ching Kyu Lewo, ngunit wala itong silbi. Napakalakas talaga ng depensa ni Long Chen. Kung hindi dahil sa pagkakaiba sa antas ng paglilinang, maaaring talagang kayang gilangin ng buhay si Ching Kyu mula sa apoy. Sa pagtatapos ng round na ito, ang natitirang pitong tao ay nagpapanatili ng kompletong record ng tagumpay. Sempre, walang sorpresa si Nafeng Fei, Tianhai Tyranny, at Lei Lai. Isa rin si Zui Linglong sa labing tatlong nangungunang talento na hindi rin nakakagulat. Ang pinakanakakagulat ay ang tatlong maitim na kabayo Ling Xiao, Leng Mei, at Muan Shuang. Sa simula, ito ay itim hanggang sa ikapitong round na talagang sapat na mabuti. Sa ikawalong round, sa wakas ay nakaharap ni Ling Xiao si Qingqiu Lewou. Alam na alam ng mga tao na sa labanang ito, kung matatalo ni Ling Xiao si Qing Qiluo, tiyak na siya ay nasa top 6. Pagisipan itong mabuti, noong una akong dumating sa One Lee Jedi, kung gaano nakakasilaw ang labintatlong nangungunang mga henyo ng White Tiger Empire. Bilang resulta, iilan ang napatay ni Ling Xiao at dalawa ang napatay ni Mo Wan Shuang, at ngayon ay maaari pa rin siyang manatili sa King's Rankang Tournament. May pitong tao na natitira. Sa pitong taong ito, si Sir Sirius at Princess Silverwolf ay walang posibilidad na makipagkumpetensya sa nangungunang anim. Hinahamon ng tatlong maitim na kabayo ang orihinal na hegemonya. Mukhang maganda ang eksenang ito. Ngayon ay kaharap na ni Ling Xiao si Shangqing Qing kung kaya niyang talunin ito, hindi lang niya maiuulat ang kanyang pagkamuhi na maalis sa paglilitis, ngunit matatag din siyang ranggo sa nangungunang anim. Kaya sa laban na ito, dapat siyang manalo. Ang Ching Kiu Luo ay walang pagbubukod. Kinuha niya ang pagkakataon sa pagsubok ni Ling Xiao, at ang pinakakinatakutan niya ay ang matalo kay Ling Xiao. Sa ganoong paraan, siya ay talagang mababa sa pag-aaksaya. Huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin, ngunit tiyak na hahayaan kitang mabaygo at ipahiya ka. Tumayo si Ling Xiao sa entablado, kinabit si Ching Kiu Luo, at malamig na sinabi. Gusto niyang lumaban para hindi na makalaban ang babaeng ito, at pagkatapos ay maging isang kumpletong point-sending machine. Para sa isang henyo, ito ay talagang hindi katanggap-tanggap. Ngunit kung mas hindi ito katanggap-tanggap, mas kailangan itong gawin ni Ling Xiao, hindi niya magawang paginhawahin ang kanyang kalaban. Dahan-daang tumayo si Ching Qiluwo at maingat na tumingin kay Ling Xiao. Bagamat siya ay lubos na nagtitiwala, si Ling Xiao ay nagpakita na ng nakakatakot na lakas sa labanan upang talunin si Xiao Budian. Dapat siyang maging mas maingat, dahil kapag natalo ka, kahit hindi ka mamatay, hindi ka na magkakaroon ng pagkakataong lumaban muli. Si Ling Xiao, ang taong ito, imposibleng bigyan siya ng pagkakataon. Huwag kailanman maliitin ang kaaway, kung hindi, ito ay hindi lamang isang pagkawala, Ngunit isang mas mabigat na suntok. Sa wakas ay tumalon siya sa singsing -sing, at ang dugo ng Chinkyu Silver Fox ay sumambulat sa isang iglap. Sa likod niya, may sham na mahabang buntot na humihila at may nakakatakot na Sky Fox na apoy sa likod niya. Wala siyang martial spirit, ngunit mayroon siyang dugo ng Silver Fox at Demon Fire ng Sky Fox na sapat na. Higit pa rito, nagtataglay din siya ng isang pares ng kaakit-akit na mga mag-aaral na sapat na upang mabigani ang mga lalaki sa mundo. Hindi siya naniniwala na kayang labanan siya ng lalaking ito na si Ling Xiao. Bunot mo ang iyong espada, gusto kong makita kung gaano kalakas ang iyong Ling Xiao swordsmanship. Tinitigan ni Ching Qiu si Ling Xiao ng mariin, hindi man lang kumukurap. Dahil nakatuntong na siya sa ring, marahil ang pagpikit ng mata na ito ay nawalan na ng buhay. Swordsmanship. Hindi naman kailangan itch hindi ka ba magaling sa pag-atake ng sunog. Ang iyong pinakamahusay na mga galaw ay higit sa lahat ay apoy, pagkatapos ay matatalo kita sa ibabaw ng apoy. Gamit ang pinakamayabang na paraan ng pakikipaglaban ng kalaban para talunin ang kalaban, gusto ni Ling Xiao na imaximize ang suntok kay Ching Qiluo. Hehe, he, hinahanap mo lang si kamatayan. Ngumisi si Ching Qiulewu at sinabing, "Kung gagamit ka ng espada, baka may pagkakataon ka pang talunin ako gamit ang apoy. Hindi ka maaaring magkaroon ng anumang pagkakataon. Parang may tiwala ka sa sarili mo, pero hindi mo ba naisip na masyadong katangahan ang isuko mo ang galing mo at atakihin ang hindi mo magaling." Panipi. Sa kasamaang palad, ang swordsmanship ay palaging paborito kong paraan ng pag-atake ngunit hindi ito ang pinakamalakas kung paraan ng pag-atake. Bahagyang ngumiti si Ling Xiao, ang multo ng Primordial Golden Crow ay lumitaw sa kanyang likuran, at ang nagniningas na liwanag ay pinakawalan sa kanyang katawan. Ang apoy ng kakila kilabot ay nagmamadali. Ito pala ang tunay na apoy ng Samadhi. Biglang naging pangit ang mukha ni Ching Kiu ang tunay na apoy ni Samadhi ay isang sagradong apoy, at ang kanyang Sky Fox Demon Fire ay isang fairy fire lamang. Si Shenwu ay natural na walang tsansa na manalo laban sa Shenwu. Sa kabutihang palad, nasa kanya pa rin ang dugo ng Silver Fox, at sa Sky Fox Demon Fire, sapat na upang ipakita sa Demon Fire ang kapangyarihan ng Divine Fire, kung hindi, ito ay talagang pangit ngayon. Itong lalaking ito. Ang mga tao ay tumingin kay Ling Xiao nang may pagtataka. Ang makapangyarihang depensa at nakakatakot na eskrimidor ay nagdulot ng kakilakilabot na apoy, kaya ano ang kinalaman sa taong ito? Kung alam nila na hindi lahat ito ay kay Ling Xiao, malamang na mas magugulat sila. Napakabuti, ang apoy ay patas sa apoy. Tingnan ko kung totoo ang iyong simadi na apoy. Ang katawan ni Ching lewo, ang mainit na hininga ay naging mas matindi, at ang kanyang katawan ay unti-unting naging isang kompletong nine-tailed demon fox, sa buong katawan niya, na naliligo sa kakaibang dugong pulang demonyong apoy. Ang apoy ay tumaas, at ang buong sing-sing ay naging sobrang init. Biglang ibinuko ng demonyong fox ang kanyang bibig, at isang pulang dugong bola ng apoy ang lumipad patungo kay Ling Xiao sa hindi matukoy na bilis. Ho! Nagkaroon ng hindi-conice na na nakakapasong amoy sa hangin sa isang iglap. Magaling! Ngumiti si Ling Xiao nang walang pakialam, at pagkatapos ay naglabas ng pulang sun cone. Kaya lang ang Iscarlotta na sun cone ay napapalibutan ng nakakatakot na semadi si na tunay na apoy. Boom! Nabangga ng red sun cone ang flame ball sa walang laman ng ring, at ang nakakatakot na pagsabog ay umalingaw sa buong Thunder City. Ang suntok na ito ay talagang pantay-pantay. Mukhang ito ang tunay na apoy ni Semadi, si kung hindi, imposibleng harapin ang Silver Fox Bloodline at ang Sky Fox Demon Fire. Ito ay talagang nakakagulat. Marami pang ang tuwang-tuwa ang tumayo, dahil sa sobrang kapana panabik ang labanan na ayaw man lang kumurap. Nang makitang hindi makakamit ang isang suntok, ang pangalawang formula ni Ching Kiyo ay naihanda na. Isang kakaibang singsing ang lumitaw sa itaas ng kanyang ulo. Sa pagluwa ng sing -sing, ang hindi mabilang na apoy ay naging matalim na arrow at bumaril patungo sa langit. Makapal na siksik, sinisira ang pagkatuyo at kabulukan. Sun my true fire fire dragon burning heaven and wind and cloud furry. Umatras si Ling Xiao, pagkatapos ay sumulong, biglang itinulak palabas ang kanyang mga kamay, at umungal ang isang nakakatakot na dragon na apoy na nabuo sa pamamagitan ng pagsunog ni smadi at pagkatapos ay pumatay patungo sa hindi mabilang na apoy at mga palaso. Lunok! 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 Nilamon ng nakakatakot na fire dragon ang lahat ng lumilipad na arrow na binubuo ng apoy. Sa huli, lahat sila ay nabibilang sa langit. Tila ito ay muling nakatali, ngunit napansin ng lahat na may matalinong mata na malinaw na pinaglalaroan ni Ling Xiao si Qingqiu kung gaano kalakas ang atake ni Ching Kiu ang kanyang pag-atake ay tila kasing lakas din. Patayin. Nang makitang walang bunga ang pag-atake, labis na nagalit si Ching Kiu at ang dagandong na halos magbago ang tono nito ay tumunog, ganap na wala sa estado ng isang babae, at ito ay tila isang hayop. Sa sandaling iyon, sinunog ng apoy ang kalangitan, at ang walang katapusang sky fox na apoy ng demonyo ay pinakawalan mula sa siyam na buntot ng siyam na buntot na demonyong fox, naganap na sumasakop sa buong sing-sing. Ang apoy ay gamulong at naging fire fox, isa-isa patungo kay Ling Xiao. Ito ang mundo ng apoy ng demonyo, ang mundo ng apoy. Naniniwala ako na ang sinumang mahawakan ng demonyong apoy na ito ay hindi may iwasang maging abu sa isang iglap. Demon Fire Realm Domain ito ang specialty ng Dongtian Realm Warriors. Maraming mandirigma ang aabandonahin ito pagkatapos tumuntong sa yinyang realm. Ngunit minana ito ng ilang tao at ginawang mas makapangyarihan ang domain. Ang Demon Fire Domain ni Qingyu Lewo ay ganito. Ang nakakatakot na apoy ay hindi lamang nasusunog, naglalaman din ito ng malakas na layunin ng pakikipaglaban ni Qingyu Lewo. Sa mga mata ni Ling Xiao Parang hindi mabilang na mga fox ang napalitan ng apoy na nakapalibot sa kanya, walang katapusang pinapatay siya. Ang larangan ay nakikipagtulungan sa espiritu ng pakikipaglaban, ito ay talagang isang nakakatakot na pag-iral. Ang fighting spirit, bagamat lahat ay mayroon nito, kakaunti ang mga tao na talagang kayang gawing fighting power. Ito ay walang kinalaman sa cultivation base, ito ay puro nauugnay sa pangunawa at kapangyarihan ng kaluluwa ng isang tao. At malinaw naman, ginawa ito ni Ching-yulewo. Ang mga Firefox na ito ay kumakatawan sa layunin ng pakikipaglaban ni Ching-yulewo na siyang kagustuhan ng Chan Ho Demon Fire. Sa apoy, si Ailing Xiao ay hindi magpapatalo sa iyo. Nasusunog ang langit. Lumingon ang mga mata ng Tai Chi at isang malaking mata ang lumitaw sa tuktok ng ulo ni Ling Xiao. Pagkatapos ay napuno ng tunay na apoy ni Samadhi ang sing-sing at naging isang nakakatakot na apoy na dragon. Ang nakakatakot na dragon na apoy ay umungal at nakipaglaban para sa hari sa gitna ng mga apoy na apoy. Ito ang lihim na pamamaraan ng paghatol ng kaluluwa, na isinama sa mapangwasak na pakikidigma ni Ling Xiao. Ang espiritu ng pakikipaglaban ay sumabog, at ang tunay na apoy ng Samadhi ay sisirain ang lahat at papatayin ang lahat. Ang pakikipagtulungan sa kapangyarihan ng Shenwo mismo, ito ay talagang nakakatakot. Ang taong ito, ang kapangyarihan ng kaluluwa ay napakalakas, nagseselos na makipagtulungan sa sagradong apoy, bakit gusto niyang magsanay ng espada? Hindi ko maintindihan. Tiningnan ni Chinkyu Luo ang lahat ng ito, naninibugho sa kanyang puso. Hindi ko alam kung nagseselos ba ito sa pagiging makapangyarihan ni Ling Xiao o nagseselos sa pag-aari ni Ling Xiao ng napakaraming kayamanan. Hinarap ni Shen Wu si Demon Wu. Fire Dragon kumpara sa Firefox. Ang ultimong banggaan sa pagitan ng dalawang layuning mag-away ay nagbunga ng sunod-sunod na alo ng sigasig sa arena. Pagkaraan ng ilang sandali, ang Demon Fire Realm ay ganap na nasira, at ang fighting spirit ay naitaboy din. Kung kaya mo, dapat matapos na ang laban na ito. Sayang naman, ang Xuanwu Temple ay talagang nagbigay sa iyo ng unang trial site, ito ay katawa-tawa. Pagkatapos sabihin ito, ang anyo ni Ling Xiao ay kumikislap, at ang tunay na apoy ni Sumadi na mahigit sampung talampakan ng taas ay nabalot sa kanyang mga kamao, kaya hamampas siya kay Ching Kiliwo. Kung walang ibang kakayahan ng kalaban, dito na magtatapos ang laban na ito. Natalo niya ang pag-atake ni Qingqiu Luo ng sunod-sunod noon, ngunit ngayon ay gusto niyang simula ng sarili niyang plano sa pang-aabuso para tuluyang mawala si Qingqiu Luo sa kanyang pagiging epektibo sa pakikipaglaban. Umungol si Qingqiu mula sa apoy patungo sa langit, at ang kanyang figure ay gumalaw ng mas mabilis sa parehong oras. Hindi siya nang ahas na makipag head-to-head -to -head sa totoong apoy ni Ling Xiao kay Simadi, dahil nararamdaman niya na ang apoy ay masyadong nakakatakot, at talagang hindi ito maihahambing sa kanyang sariling Sky Fox Demon Fire. Maaari mo bang iwasan? Mabilis na liwanag. Sa isang iglap, lumitaw si Ling Xiao sa tabi ng siyam na buntot na demonyong fox, at ang kanyang mga kamau ay lumakas sa takot. Bagamat gumawa ng depensa si Ching Kiuliwo noong una, wala itong silbi. Ang malaking katawan ng demonyong fox ay direktang natamba, at ang demonyong fox ay sumigaw, at ang hangin ay napuno ng amoy ng pinaso na balahibo. Natalo tayo, si Ching ay natatakot na mahulog sa ilalim ng ring. Ang mga taong nakakita ng eksenang ito, indemtol.com, ay may parehong ideya. Gayunpaman, biglang lumitaw ang isang figure sa trajectory ng paglipad ng nine-tailed demon fox, pinalayas ito, at hinampas ito ng parehong nakakatakot na apoy. Boom! Ang katawan ng nine-tailed demon fox ay natamon muli, at siya na malapit ng mahulog sa ilalim ng sing-sing, ay sumigaw, at nahulog sa gitna ng sing-sing. Gusto mong tapusin ang labanan ng ganoon kadali. Paano ito posible? Bagamat hindi nilayo ni Ling Xiao na patayin si Ching Kiu gusto pa rin niyang maunawaan ng lahat na aabutin siya ng malaking halaga para samantalahin ang kanyang pagkakataon sa pagsubok. Ang kaakit-akit na mag-aaral. Ang nine-tailed demon fox na nahulog sa ring ay agad na nakabawi sa hitsura ni Chinkyo at pagkatapos ay dalawang kakaibang sinag ng liwanag ang lumitaw sa kanyang mga mata. Sa sandaling iyon, tila naging pink ang buong mundo. Marami sa mga mandirigma na malapit sa ring ay medyo mahirap, at ang mga martial artist na hindi sapat sa kapangyarihan ng kanilang kaluluwa ay lahat ay naging hugis puso ng mga mata sa isang iglap, at nagpakita pa sila ng isang ngiti na parang kapatid na baboy, bobo, na parang bumagsak sa nakakabighaning titig na ito. Among! Sa sandaling iyon, agad na huminto ang unang pag-atake ni Ling Xiao. Naninigas ang mga galaw ng buong katawan, at pati ang tunay na apoy ni Simadi ay tila naapula. Ang balintataw ng alindog, kakaiba at kakaiba. Mapangakit ang lahat, kabilang ang apoy. Maging si Shen Wo ay tila hindi makatakas sa kontrol nito. Ang init talaga ni Samadi, tulungan mo akong sunugin siya hanggang mamatay. Bumagsak si Ching sa lupa, halatang dumaranas ng matinding suntok, ngunit sa oras na ito, isang ngiti ng nanalo ang lumitaw sa kanyang mukha. Kapag ang tunay na apoy ng semadi ay naakit ng kaakit-akit na mag-aaral, pagkatapos ay ganap na matatalo si Ling Xiao. Dahil si Ling Xiao ay tila naapektuhan ng kaakit-akit na mag-aaral sa oras na ito, bagaman hindi siya tuluyang mawawala sa katinuan, and like Garnet kailangan lang niyang mawala ang kanyang estado ng kaunti. Tapos walang takas, napakalakas ng pupil technique, nakakaakit ito sa sagradong apoy, nakakamangha talaga. Sa sandaling ito, ang boses mula sa bibig ni Ling Xiao ay agad na nagpatigas ng ngiti sa mukha ni Ching Qiluo. Imposible, kahit hindi ka mo sa akin, siguradong maaapektuhan ka. Bulalas ni Ching Kyu anong hanggal na tao, hindi man lang ako natatakot sa kapalaran ng Diyos, paano ako matatakot sa iyong kaakit-akit na mga mata? Susunod, hayaan mong sabihin ko sa iyo kung ano ang tinatawag na real pupil surgery. Panipi, ang sulok ng bibig ni Ling Xiao ay tumaas ng isang panunuya bumukas ang three-leaf magic pupil ng kanang mata. Ang malamig, madilim, at nakasusuklam na magic light ay kumikislap, bumangga sa mga mata ni Ching Kiliwo sa kawalan. Nang makita ang three-leaf magic pupil ni Ling Xiao, si Ching Kiliwo ay natakot kaya napapikit siya sa pagmamadali. Ang nakakatakot na magic light ay nagparamdam sa kanya ng isang malaking banta. May pupil technique din siya, kaya alam niya kung gaano katekot ang pupil technique ng kalaban. Ipikit mo ang iyong mga mata at isipin na ito ay maiiwasan. Mitsuba Magic ay Soul desire. Panipi, ang kanang mata ni Ling Xiao, ang kakaibang magic light ay mas nakakatakot, ang malakas na kapangyarihan ng kaluluwa ay isinama sa magic light na ito, at ito ay agad na iniksyon sa katawan ni Ching Hindi, sa sandaling iyon, sumigaw si Ching Kiliwo sa masayang sigaw. Dahil alam na alam niya, kapag na-control na siya ng magic pupil, kung ano ang susunod na mangyayari. Hindi niya kayang aminin ang pagkatalo. Hindi makatalon sa ring. Kahit na hilingin sa kanya ng kabilang partido na gawin ang anumang bagay, kailangan niyang gawin ito. Hindi niya alam kung gaano kasama at kakilabot kakil ang kapwa na ito, ngunit sa sandaling bago siya makontrol, talagang nakaramdam siya ng walang katulad na takot at nakita ang kanyang malungkot na hinaharap. Lumuhod. Umalangaw-ngaw ang boses ni Ling Xiao mula sa ring. Ang mga manunood sa labas ng ring ay medyo natigilan, dahil kahit na nakita nila ang mga mata ni Ling Xiao na bahagyang nagbago, hindi nila maramdaman ang kapangyarihan ng magic light. Hindi ko alam na ang Ching Luo ay kontrolado ni Ling Xiao sa oras na ito, kaya hindi ko maintindihan kung bakit biglang sinabi ni Ling Xiao ang pangungusap na ito. Maaaring patayin ang mga iskolar at hindi maaaring ipahiya. Si Ching Kyo ay isa rin sa labintatlong nangungunang mga henyo. Paano siya lumuhad para sa kanya? Nakakatawa. Oo, maaaring patayin siya ni Ling Xiao, ngunit imposibleng mapaluhod siya. Pero agad na sinampal ang mukha nilang dalawa nang matapos silang magsalita. Nakatingin sa tuktok ng singsing na tulala. Lumuhod si Ching Kyu sa magkabilang tuhod, nakaharap kay Ling Xiao ng may kabanalan, ng walang kaunting pagmamataas at espirito ng pakikipaglaban. Sabihin ang iyong pagkakakilanlan, mahinang sabi ni Ling Xiao. Pagkarinig nito, ang unang nag-react ay ang Venerable Rubux Cube. Ibinuka niya ang kanyang bibig at umungol, nagpakawala ng nakakatakot na pamimilit para iligtas si Ching Kiliwo mula sa kontrol ng Magic Pupil. Gayunpaman, ang kanyang dagandong ay napigilan ng isang lalaking may isang kilay sa gitna. Anong ginagawa mo? Ang Dawis na may isang kilay ay hindi nagbigay ng anumang mukha sa Rubik's Cube, at direktang hinampas ito. Isa rin siyang mandirigma sa Reincarnation Realm. Seryoso niyang hinampas ng isang palad ang Rubik's Cube. Sinabi ni Pan daw na walang sinuman ang pinapayagang lumabag sa mga patakaran ng Baihu Fengyan Wei. Gusto ba ninyong mga tao sa Xuanwu Temple na hamanin ang pasensya ni Pang daw? sa susunod na maglakas loob akong gawin ito muli, pumatay ng walang awa. Ang kagalang-galang na Rubik's Cube ay puno ng kawalan ng kakayahan at inis. Alam kong mangyayari ito ngayon, kaya dapat ay pinatay ko na si Ling Xiao ng mas maaga, at hindi dapat iwanan ang taong ito. Kami ni Ferry Chingkyo ay parehong mga especially iya na ipinadala ng Xuanwu Temple sa Silver Fox Empire. Sa ibabaw, kami ay mga disipulo ni Queen Chingkyo ngunit kami ay nangongolekta lamang ng impormasyon para sa Xuanwu Temple, at kami ay handa na para sa plano ng Xuanwu Temple na duminahin ang White Tiger Continent. Ang mga salita ni Ching Kiu ay talagang nagdulot ng kaguluhan. Ang pinakanabigla ay natural na ang reyna ng Ching Kyo. Palagi niyang tinatrato ang dalawang taong ito bilang kanyang sariling mga anak na babae, at tinatrato silang mabuti. Siya pa nga ang personal na pumunta rito para ipaghiganti si Ferry Chinkyo pero sinampal siya ng mahigpit ng realidad. Ang dalawang alagad na minahal niya noon pa man ay mga especially iya. Hindi, imposible, boy, anong klaseng magic ang ginamit mo? Hindi makapaniwala si Queen Chinkyo sa ng ito, naramdaman niyang sadyang ginugulo ni Ling Xiao ang kanyang isipan. Hehe, Demon Method, ikaw ang reyna ng marangal na Silver Fox Empire. Hindi dapat mahirap imbestigahan ito mismo. Kung ano ang ginawa nilang dalawa noong Silver Fox Empire, I think you better know than me. Ngumisi si Ling Xiao, bukod dito, sa pagkakaalam ko, ang Xuanwu Temple ay nagpapadala ng mga especially ia sa limang pangunahing puwersa. Hindi ko alam kung sino sila. Sa palagay ko ay hindi alam ni Ching Kiyo Pero naniniwala akong matalino kayong lahat. Suriin mo lang at malalaman mo. Panipit. Anak, huwag kang pumunta doon para lokohin ang mga tao. Galit na umungol si Haring Tianhai. Dahil walang emperador ang gustong asarin na parang tanga, nakakahiya. Kahit na may mga especially iya, hindi sila umamin, at pinakamahusay na maaari nilang alisin ang mga ito ng palihim. Sa tingin mo bakit ako inatake ng Rubik's Cube? Tinuya ni Ling Xiao, marangal na Haring Tianhai, natatakot ako na ang iyong manugang na babae, iyon ay, ang koro ng prinsesa, ay isa sa mga especially iya. Siyempre, hula ko lang. Kung ito ay tiyak, maaari mong suriin ito sa iyong sarili. Ha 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 ang binata ay talagang kamangha-mangha, at ang kawawang daw ay talagang gustong makita siyang may paghanga. Biglang tumawa ang dawas na si Yaimi at nagsabi, sa totoo lang, nalaman na ng kawawang daw ang mga especially iya sa Zengi Church buti na lang may magandang buhay ang Diyos, at lagi akong umaasa na magsisi sila. Ang tatlong ito ay ang Hundred Eyes Demon Lord na si Wu Long, ang ikalimang anak na lalaki at ang ikaanim na anak na lalaki. Panipi. Talagang inamin niya na may mga especially iya sa Zengi sect, at tila ngayon ay talagang balak niyang gumawa ng kumpletong desisyon sa Xuanwu Temple. Hindi nakakagulat na ang Yai Mei Daoist ay hindi napupuot sa Ling Xiao na ito, at ang taong pinatay ni Ling Xiao ay talagang isang especially iya. Biglang natauhan ang karamihan. Akala ko ayaw ng Dawos na si Yaime na masaktan si Ling Xiao. Matapos itong gawin sa mahabang panahon, hindi lamang niloko ni Ling Xiao ang Zengi sect, ngunit tinulungan din niya ang Zengi sect, na kawili-wili. Nalaman ko lang ang tungkol sa mga especially iyan ang hindi sinasadya. Mangyaring suriin ang mga detalye sa iyong sarili, hindi ako nagabala upang alagaan ito. Ngayon, Xingqiu Luo, maaari mong gamitin ang iyong sariling paglilinang. Biglang tumingin si Ling Xiao kay Xingqiu Luo. Matapos matagumpay na pukawin ang relasyon sa pagitan ng limang pangunahing puwersa at ng Xuanwu Temple, tatapusin din niya ang kanyang labanan. Oo, si Xingqiu Luo ay nagpakawala ng isang malungkot na sigaw, at pagkatapos ay bumagsak sa sing-sing. Ang tao ay hindi patay, ngunit ang cultivation base ay naubos na. Natural, hindi ako makakasali sa susunod na laban. Nangangahulugan ito na ang lahat ng mga martial artist na hindi humamon sa kanya ay nakakuha ng tatlong puntos na walang kabuluhan. Ngunit walang pakialam si Ling Xiao. Bagamat makapangyarihan ang Qing Luwo na ito, hindi ito maaaring si Feng Fei, Tianhai Tyranny, Lei Lai, Mu Wan Shuang, o maging ang kalaban ni Drunken Linglong. Bagamat nakatabla noon sina Zui Linglong at Qing Luwo. Malinaw na hindi ipinakita ni Zui Linglong ang lahat ng kanyang lakas, at halatang ginawa ito ng malapitang laban. Todo touch ang mga kaibigan niya. Sa puntong ito, hindi lamang umiskor si Ling Xiao ng isa pang tatlong puntos at nakakuha ng magandang record na walong panalo, ngunit kinaladkad din ng Xuanwu Temple sa kailaliman. Gaano man kahusay ang Xuanwu Temple, walang pagkakataong manalo laban sa limang pangunahing puwersa ng sabay-sabay. Kung talagang kaya nitong talunin ang limang pangunahing puwersa ng ganoon kadali, matagal na sana itong ginawa ng Xuanwu Temple, at hindi na kailangang magpadala ng anumang mga especially iya. Higit pa rito, ngayong ang limang pangunahing puwersa ay may isa pang kaalyado, si Zhu Changong, ang Xuanwu Temple na ito ay mas pasibo. Tinitigan ni Zuan Ming si Ling Xiao, bukod pa sa galit at puot, may bakas ng takot sa kanyang mga mata. Ang takot na ito ay syempre hindi nakatuon sa lakas ng kalaban, ngunit dahil sa nakakatakot na karunungan ni Ling Xiao. Masyadong tuso. Ang batang ito ay hindi mamamatay sa loob ng isang araw, at imposible para sa kanila na magkaroon ng magandang buhay sa Xuan Wu Temple, maging ang How To Sect. Teka, patayin kita sooner or later, kahit sino pa ang masaktan mo, basta may pagkakataon, siguradong hindi ka bibitawan ng suzerain na ito. Si Feng Fei, Tianhai Tyranny, Lei Lai, Mu Wan Shuang, Zui Linglong, Ling Xiao ang dapat na susunod. Nakakagulat talaga, ang maitim na kabayong ito, kasama si Mu Wan Shuang, ay malamang na magdidilim hanggang sa dulo. Si Long Chen at Leng Mei, na dapat na unti-unting magpakita ng pagkapagod, ay hindi kayang makipaglaban sa anim na taong ito. Panipit. Ang martial artist na may napakatalino na paningin ay tila nakita ang nangungunang anim na kandidato. Ngunit ang pagkakasunod-sunod ng nangungunang anim ay mahirap pa ring hulaan. Ang susi ay mayroong dalawang maitim na kabayo, sinamuan Shuang at Ling Xiao. Hindi mo maiisip kung gaano sila kalakas, kaya walang paraan para husgahan. Sino ang nakakaalam, sino ba talaga si Ling Xiao? Sa wakas ay may nagtanong nito. Bagamat kakaunti lang ang nakakaalam na si Ling Xiao ang emperador ng Heavenly Empire. Ngunit ang gayong mga bagay ay malinaw na hindi malinaw sa karamihan ng mga tao. Sa mga mandirigma na nanood ng labanan, karamihan sa mga tao, kahit hanggang ngayon, ay alam lang ang pangalan ni Ling Xiao. Wala na akong ibang alam. Hindi makasagot sa tanong niya ang mga tao sa paligid niya. Nakakatawa, nasa top 6 ang lalaking ito, hindi man lang natin alam ang pagkatao niya. Ito ang kaso sa eksena, ngunit sa malayong Dragon Phoenix Continent, ang sitwasyon ay ganap na naiiba. Doon, isang maringgal na seremonya ng pagdiriwang ay malapit ng magsimula sa ilalim ng kapangyarihan ni Emperor Wu Xiang. Kahit na dito magtatapos si Ling Xiao, hanggat hindi siya mamamatay, siya ang magiging nangungunang anim na henyo ng White Tiger Meeting. Sa loob ng maraming taon, hindi mahalaga sa Heavenly Dragon Continent o sa Divine Phoenix Continent, hindi kailanman nagkaroon ng ganoong eksena. Ngunit ginawa ito ni Ling Xiao. Ama, gusto ko ring magsanay ng gusto, at magsikap na maging higit sa lahat ng aking mga kapantay tulad ng kanyang kamahalan na emperador. Tuwang-tuwang sabi ng isang maliit na batang lalaki na may hawak na espadang kahoy sa kanyang ama. Hahaha, -ha -ha, ang kanyang kamahalan na emperador ng langit ay isang talento ng makalangit na pagmamataas. Ang isa ay may lamang sa daan-daang libong taon. Hindi mo ito mapapantayan, ngunit ang maliit na lalaki ay kailangang magtrabaho ng gusto upang maging isang maliit na henyo at manalo ng kaluwalhatian para sa bansa. Magiliw na hinawakan ng ama ang ulo ng batang lalaki at nakangiting sinabi. Well, daddy, alam ko, ang parehong eksena ay nangyayari sa iba't ibang lugar sa Dragon Phoenix Continent, ang pagkakaiba ay babae o lalaki lamang. Ang pagganap ni Ling Xiao ay na-broadcast ng live sa buong Dragon Phoenix Continent sa pamamagitan ng Law Tower, na talagang nakaka-inspire. Para sa mga tao ng Celestial Empire, kahit na si Ling Xiao ay bihirang magpakita sa mga karaniwang araw, tiyak na siya ang espiritual na simbolo ng buong Celestial Empire. Sa abot ng kanyang makakaya, ang Celestial Empire ay makakarating sa abot ng kanyang makakaya. Tianfeng City ng orihinal na Tianlong Continent. Dito naging teritoryo ng pamilya Ling, ang teritoryong ipinagkaloob ng kanyang kamahalan Ling Xiao, ang Emperador ng Langit. Umupo si Ling Wu'an sa upuan ng Padre de Familia, tinitingnan ang siksikan ng mga bata na pinangalan ng Ling sa ibaba, at pagkatapos ay tame time na sinabi, narinig mo ngayon ang sinabi ng tinatawag na Linglong Envoy, tama ba? Nagkaroon ng katahimikan sa audience. Okay lang na marinig ito, ngunit gusto kong sabihin sa inyong mga tao, kahit kailan, kailan man at saan, ang kanyang kamahalan na Emperador Ling Xiao ay ang tanging backstage ng aming pamilya Ling, at ang tanging patriarch ng aming pamilyang Ling, kahit na ako ay walang iba kundi si Daili. Sa hinaharap, kapag lumabas ka, anuman ang iyong marinig o makita, basta't mayroon kang ganitong uri ng paniniwala sa iyong puso. Ang aking pamilyang Ling ay maaaring magkaroon ng kaunlaran ngayon at nabigyan ng Tianfeng City upang ipagkaloob ng kanyang kamahalan. Sino ang maglakas loob na pagdudahan siya, iyon ay ang paghihimagsik ng pamilya Ling. Narinig mo ba yun? Panipi. Narinig ko. Ang tunog ay hindi sapat na malakas. Narinig ko. Isang malakas na ingay na parang kulog ang pumutok sa bagong gawang patio ng pamilya ni Ling, na humahanggo sa kalangitan. Okay, tama na, then continue to watch this white tiger meeting, yung nasa stage, once was just a little guy na walang alam. Noong labing limang taong gulang siya, siya ang una sa Wu My Realm. Ang reconstruction, ngayon ay wala pang labing walong taong gulang, ay nakatapak na sa naturang yugto. Kapag nakita mo siya, isipin kung ano ang dapat mong gawin sa hinaharap. Panipi. Oo, tahimik na naman ang plaza. Tumalikod si Ling Wuan at bumalik sa bulwagan. Patriarch, napakalakas talaga ni Ling Xiao. Magkasama yata kaming dalawa sa paglilinang dito. Ngayon ako ay isa lamang mahinang cultivation base ng Heavenly Caverns. Ang mga tao ay nasa ikalabing-anim na antas ng Yin at Yang. Masyadong malaki ang gap. Nagsalita si Ling Yi Hang, isa sa dalawang matalik na kaibigan ni Ling Xiao sa pamilya ni Ling. Talento ito, wala talagang paraan, pero kahit gaano pa siya kalakas, magkaibigan kayong dalawa, di ba? Ngumiti si Ling Wuhan. Totoo yan. Dalawang araw na ang nakalipas, ang taong ito ay humiling din sa isang tao na magdala sa akin ng isang set ng nangungunang martial arts ng gold grade na pinakaangkop para sa paglilinang ng caveman realm, endemple.com, mayroon ding isang malaking bilang ng mga cultivation na gamot, ako ay isang bobo ibon, kailangan nating magmadali. Bagamat maaaring hindi niya ito maabutan sa buong buhay niya, hindi siya dapat mabigo. Panipi. Kinagat ni Ling Yihang ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Patriarch, huwag mo akong pag-usapan. Kung makakasama natin ang pamilya Ling ngayon, hindi ba lahat ay nakikinabang sa kanyang tulong? Wala talagang masabi ang taong ito sa mga kaibigan niya." Ibig sabihin, ngayon ang aming pamilyang Ling ang pinaka-iginagalang na posisyon sa buong Dragon Phoenix continent. Kahit na ang malalaking kapangyarihan ay hindi nang ahas na maliitin sila, at parami ng parami ang mga talento, na lahat ay kanyang kredito. Sinabi rin ni Ling Wu'an ng may damdamin. Ang mga tao ay hindi maaaring magkaroon ng konsensya, si Ling Xiao ay nagdala sa kanila ng napakaraming benepisyo, paano nila ipagkanulo si Ling Xiao? Nang ang pamilya Ling ay nahaharap sa isang malaking krisis, hindi sila nagtaksil, ngunit nakipaglaban sa tabi ni Ling Xiao. Mas imposible na ngayon. Okay, let's continue watching the game. Kung gayon dapat ay si Leng Mi na iyon. Iyon ang babaeng nakilala ni Ling Xiao noong nasa Yunkong City siya. Hindi ko inaasahan na magiging ganito kalakas. Ngumiti si Ling Wuan at itinuon ang kanyang mga mata sa malaking kristal na screen. Ang zao na inilabas ng Tower of Law ay maaaring direktang makuha ng naturang screen. Ngayon, unti-unting tinanggap ng Dragon at Phoenix Continent ang teknolohiyang dala ng Tianlong Trading Company mula sa Shenji Continent. Sa sumunod na laban, pinili ni Leng Mei si Sir Sirius. Ang mga naunang kalaban ay hindi talaga sumasalamin sa pagiging epektibo ng labanan ni Leng Mei. Sa pagkakataong ito ay pinili niya si Sir Sirius, marahil para lang patunayan ang sarili. Anyway, walang paraan para maiwasan ito. Maaga o huli ay magkakaroon ng labanan, at hindi makatuwirang iwasan ito. At saka, hindi niya ito maiiwasan sa round na ito. Higit pa rito, kung gusto mong makasabay sa takbo ni Ling Xiao, imposibleng maiwasan ang malalakas na taong ito sa lahat ng oras.